Lumabas kayo kahapon, Ray? No? Lumabas kayo? Oo, malapit na.
sa'yo eh. Ako, palitin natin yung CD. Ano mo ulit sila sa Ako. Pero nakabukas siya, nakabukas siya. Nakabukas. Opo. Kaya dito po sa may Solana, yung may daan po din. Ah, wala na. Wala na si Sacred. Dati po sa Sacred. Right. Nag-text na yung pwede na daw kung di natin dokumento. Mga ilang beses ko na-delay yun. So, wala mo magpapatuloy tayo kayo. Ayun lang ako po. Ayun lang ako po. Oo, pero kailangan daw mismo doon sa tapo ko. Ilan kasi yung pera? Ilan kasi yun? Ilan kasi yun? Yung pera sa mga. Isa. Isa lang? Hindi, sa hindi naman LRT. Oo, wala sa akin. Pero isa LRT.
sir. Good morning. Morning po, morning. Ay, nagkis. Sorry sir. Hindi, okay ako. Ang pa mo. Hindi ko mo bisita. Bumuli kasi dyan, okay hindi pa sa lana. Salamat sir, pero shortcut kayo ni Sinju. Huwag ni ate. Ay, pwede mo yan sir. Hindi, okay yan. Kahit pa na. Isa. Gawa sir. Wala ko gusto wala. Pwede ang panggas sir. Okay. Oo. Kaya nagkaya pa yung mami mo, Victor Lover nagkakagay ko sa American Jet. Wow. Ang president din na yan yung faculty, na-retire. Ikaw pong incoming ka niya, no? Outgoing. Incoming mo. Di mami mo ilang Outgoing. trace wheel na rin mami mo eh. Wow. Ano yung tindita ka fans. General Lover din lang kami. Kaya naging Sterling Kenneth, yun lang bangko din. Malapit mo. Okay, distance. Wala yung dahil yung ginasagad ng bangko, doon na. Walang organization yung dito. Nakalpa mo na yung constitution and bylaws. Diyos ko. Kaya na lang po rin. Wala personal na lang ako. Kain na kanya. Kaya na kanya ng punong abala. Oo nga, dali yung cooperative. Again, sabi nga dali mo naman yung cooperative yung mami mo. Opo. Kaya servisyo. Tatandaan ko kanita. Kaya Sa Marso, tinyang kaya. dividend eh. Dividendo. Ano mo na rin pera ni mami mo. Baka board na pidali mo, hindi magulong dali mo. Kaya. Mga 10 years na yan. May gaming formal nila. Siya niya rin kayo. Mag-gardening niya kanya yan. Kasi stable na kayo eh. Kaya may mag-retire na lang. Kaya mag-enjoy na ako ng engineer eh. Enjoy na ako. Hindi kayo mabuti sa kanya. Ay, pa pwede mag-relax sir. Oo ba? Tagal pa mga alas eh. Kailangan mo lang yung kids mo. 4. Apat na ka? Panganay ko 13, bunso ko 3. Bakang na ka niya. Itang 3 ganyan, naliya pa. Nanong may pira man ito ng mga 13. So, magkaya na lang. Grade 8 siya o? Grade 7. 7. Pag 13 niya pa, jogi pa na hindi. O mismo normal ba bago bro? Yung misis ko naman, ikaya, mag-real-real. So, yung sa ating buy and sell, usually house and lot. Ano nga itong broker tayo? Kami kasi sir, kaya kami, surveying and realty kami talaga. Oh, wow. So, although ako makafocus ko king surveying, yan naman, kaya tayo sa ng realty. Maka-jemping mo bro, kaya mo bro, patang tayo last day. Metong namin kasabi. Hinaka maglambat na rin na patang kayo, pasama pa si Pioneer niya. Wala problema sir, thank you very much. Salamat sir. Ay, sige, salamat. Thank you po. Thank you. Nag-message ako sa taas. Pwede din ako property ka. Ngayon? Yes, sir. Ah, Bigyan na rin po ng Right. control number. pwede bang samahan siya man? Kunin niyo yung kotse. Punta kayo ng kaap ngayon. Pero before kayo punta ng kaap, bili muna kayo ng Betis. SM. Yung masarap na kasama cake. Siguro yung isa full, yung isa half, yung half para sa kanya, yung full para i-share niya. No? Sabihin ko na delivery. Sabihin ko na delivery. Dala niyo sila. Yeah. Kasi ito lang ang government agency, hindi naghihingi ng galing. Yes, sir. So, kunin niyo ngayon. Okay, sobra. Sobra. Kaya nga, siguro 9:30 mag-ready na kayo. Pag bukas ng SF, talikod kasi banda yun.
set up na muna yun. Set up mo muna yan. Ano yun? So, hindi ka kayabi. Makita lang sa aking balik. Tugtugit ang sa nasa minute yan. Ino ba? Ito tama. Kailangan ako. Kami mo rin Brian. Kasi wala na yung kotse. Gusto buhay ko yung height na nito kaya ang kabila. Same na nito ang height na kaya. Tapos gusto mo yung cost figure ko yun, wala kalali. Kasi makapapot yung dinanan din niya ito. Ha? So na lang kung ganun, pati nga akong madya kayo man ako, dahil kumagin ko. Wala kalali ako ito rin, ha? Magkamat kayo kung kailangan eh. Sige, mako na kayo para makapagbalik kayo agad. Ano ka rin eh? Ito ba yung gulo ko? Gilid ko. Ang ganun ta. Babaon natin yung ano, ganun kalalim mo. Ano din? Yung bato. Nang gawin ang dahil na? Hindi. Pag magawin. Saan sa bahay na? Ano, ang gawin. Tanong natin. Focus bigger, boy. Oo, yung posterior, nandun pa din eh. Pero ikaw siguro po yung magmotor ka, para pag ibalik mo yung kotse, may service ka pa balik. Ganyan. Sana mag-retso mo lang. Balik ay bigger. Go, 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 go! Wow. Ikaw, net. Kailangan kumuha niyan. Watch mo itang bonsai, babae eh. Tapos tugtog eh. Kailangan mo may tugtog kayo muna. Okay? Brian, sus, patay kang bata ka. Webis na yan? Yes, sir. Thursday po. Ayun, pala yung kotse. Hindi, dahil basta dali mo yung kotse rito. Okay. Kasi pupunta rin si ate mo rito. Hindi ako, supportin niya na. Sumayad yan! Sumayad yan! Nagbago ba? Lower na ulit, may lower dyan mo. Ay, mas bagay kayo na itong tayo, itong netong. Ano yung ayun? Sir, yung mga nagawa ko kahapon, dito sa tax net. Yung isa po sir, updated naman po siya. Recommended din. So, hindi natin kailangan. Alata, hindi pwede yan. Pero ito sir, actually po, ito sa mga date, kaya po binago ko rin po talaga itong date. Kasi sir, yung iba po, pumapatak ng Sunday o Saturday. Yung up. Hindi na lang makikita yan. Recommend Hindi na makikita yan. Gusto gawin mo yung 2020 yan. Alata, hindi pwede ito. Mahuhuli tayo dito. Okay po sir. Scan mo ulit yung dalawa. Scan mo ang JPEG ha. Yes sir, actually po, connected naman pala po ito sa scanner po. Nasa na yung mga files mo, yung unedited. I- Di ba tatlo to? Yes sir. Yung dalawa lang yung ini-edit natin. Yes sir. Ito good na to. Ano po, good na po siya. Ito yung dalawa. Ito halata. Server. Sa PDF mo ba in-edit o sa Word ba? Ay, actually po sir, sa ano po, MSP, sa scan.
lang yung ginagamit ko eh. Pero hindi ako nag-input ng new text. Ginakapot ko yung in-scan ko siya. Naka-JPEG siya. Opo, sir. Naka-JPEG naman po agad dito. Scan po. Dumating ba yung ano to? Yung tao ni Ano Presi? Kinuha ba yung mga location lang? Wala po na sir. O pa rin ba yan? Sa sabi ko lang. Sa akin mo ha? Paload na lang ako ng bad paper na malinis. Magkano? Sus, 8,200 na naman. Lock and load, sir. Ready, sir. Sir. Ano pa? Nagkumali para sa isang kliyente sa account mo na. Ano ba sa case mo? Yung kaya sa Villa Victoria, yung lock lang. Yung sa ano, nakuha na ba yung certified true copy ng mga yan? Hindi pa. Title, gusto ko makita yung annotation ng ano yung RPA. Sa NGCP. Hindi, yung original, yung kasi sa certified true copy, doon makikita yun. Oo. Wala ba dyan? Eh, Wala ba tayo certified true copy? Wala po, sir. Kailangan ng certification sa Villa Victoria, no? Hindi na. Oo. Nakakuha ba kahapon po yan sa ano? Sa Ligas? Kay Presi, ano? Garcia? Ayaw ko yun ang kaya atin. Hmm? Ano, kinuha? May kumuha kasi. Ano ko may napunta dito eh. Ano? Hindi, wala ka? Umalis ka? Kasi nandito ako pero ano, busy ako eh. Sinabi na may kausap. May nakausap sinabi eh. Busy. Kung may kinakausap sinabi, hindi naman sinasabi sa akin eh. May dumating dito yung
Meron naman si Plessy Engineer sa Mexico. Paparesearch na ito mamaya. Meron naman siya sinad sa Mexico si Plessy. Automatic na survey ito, di ba? Hindi, automatic yan. Location to Location yan. yan. Google yan. Google. Kasi Google system.
tanong lang bag paper yan eh. Hindi. Sige, magkwento. Pwede ba yung jowa ka na sir? Hmm? Yung sa buwan. Saan ba? Saan ba? Broken yan? Kaya yung jowa ko. Tawa ko nga rin yan. Sige, ganda yan yung ano. Oh. Eman, pasok mo sa mga nilagay. Yes, sir.
morning. Okay. Eman, Sir. yung bang sa kay... Ano yun? Yung kay JBN, ito mo sa inyo. Wala pa tayong mga title no? Hindi pa na-request. Anong cancel yun? Pero request to ata na kayo. Ay, So bago na yung mga pangalan yan, no? sa mga isang babagay ko. I-update mo lahat yung pangalan ng plano natin. Para mapareprint natin. Tapos ipapirma natin ulit. No? Pag-pag-gawin mo. Pag-PCP number yata. Mas na sir? Abalik mo isa yan? Alipa, sa bukas ay Sabado ano? Saturday. Half day mo malyaria. Pabilis siya mo, itong metong itong bumper. Malatiya mo eh. Okay. Saguliya ito. Kaya sir, may sabi ko yung Alfred. Wow. May sabi kami ng Alfred. Pero itapin na, na ako rin ang original documents. So, kailangan na rin original document. Na ako, masakit ka na ako. Ang dasma yan. Ano yan? Pero, kaya, kala ko na ako. Hindi po masyal si Alfred kahapon dito? Kuya? No. Hindi po masyal si Alfred dito? Masal. Nakuha nga ano eh. Hapon? Napit ako. Wow, overpriced na Nemo. Alfred? Makakadaan ka ba sa opisina ngayon? Mamaya after lunch, puntahan mo ako. Okay? Sige. Sounds good. Tricycle pa nila. Kuya, certification. Dito Victoria. Sa printer na. Nandun. Lalo pa rin natin. Alala pa. Check. Pasa ito lang ang gamit. Nag-survey mo. Santa Rita. Hihinin na yun. I-ready mo na ang gamit. Inwalate ang riser eh. Answer. Back-up. Ay, kaapo. So, Kaya Rieman, Wow. kailangan yan. Napalo. Alala talaga ninyan. Alala ninyan. Alala. Sa Rotary lang. Eh, sabi ko, sa limo lang tayo eh. Oo. So, Kasama kay Gambong. oo. Ay ba? Wala magbayo na. Makakabilib. Makakabilib din. Dati ba, sir? Matas na siguro sweldo ko rin eh. Mapalyari, Yan nga kahit PTR-PRC sa Sorolyo na. Parang nga yung PTR-PRC ganun, lalo pa try sila. Yung ginawag sa itong nandun. Marano? Oo, sir. Pag-DNR yun. Ba't ka kami isang baris? Pero parang balo mo man ng DNR. Wow. Ring contact na ka rin, kadalasan, rin kaya, koloro mo. Wow. O siguro magka-problema lang. Contact yun. Kaya gano'n. Isa lang license na lang gamitan na, uling Problema yan. Wow. So at least ma-angkayda na. Galing tayo pa, sir. Oo. Kung namin yung klaseng problema na lang gawin mo. Abon sabihan atining asabi o ning kaya ring ginamit na.
Tapos ngayon yung mga problema, hindi na lang ako konta. Agita na lang. Siyempre, galing na yung ka rin. Oo. So, pa-survey niya pa si Bayo kanyan o pota mo ba? Kaya mo, siyempre. Oo. Kailangan. Hindi naman pwedeng tamang bayaran. Oo. Gusto yan sa'yo. Di siya kanya na solong-solong ulit ang asyenda mo ka rin. Kung akala kayo mga karit, pati na may basketball court ay ring, hingarap. Ako para may practice guy. Kung may turag yun, nakita ka rin mga Shooting mo. Retap mo ba ball? Pwede naman. May bigla akong pin eh. Yaws mo ngayon, deliver din ngayon eh. Baka yan. Ay pa. Siguro kaya nila mo dito. Ako mo sa amin guy. King basketball. Mag-training niya kanyan. Continuously. May stop na eh. Kasi kaya ito 7 days eh. 7 days. naman kanya in July. Oo. At least sa ating training makanyan. Mas masating ma-training na talaga eh. Sa talagang basic rules, 10 basic pamagdalang bola, pamag-dribble, makaila. Kita mo kasi, magbola tayo, basta dribble tayo, okay na eh. Yes. Saan ba ito? Para magdire-diretso yun kasi tok na niya eh. Tsaka ako siyang dagol ka niyan, sir. Patsing anak, lulundag yan eh. Itang edad yan. Ay, lawin mo yan kanya, pilang mong kay. Ano yan kuya? Saan ang barangay neto? Ano yan? Yung Pressing. Saan barangay ito? Bumubukas ng Nakasa sa type ng barangay eh. Saan yan? Ito yung loto nila. Wala akong barangay eh. Sa type eh. Sa lock plan eh. Tangle yata yan. Ha? Tangle. Tangle? Ayos ko rin yung mga siguro. Hindi pa sakay. Ang dating opisina king St. Jude. Wow. Kanyang pala niya, kailangan talaga balak mo, pati may stop ng company mo rin. Ati mo, yung nakamamahid kayo, automatic na yun. Yung bago ko naman, ulit, wala mo, tandaan na ako, ang bay natin si BIR. Sira mo BIR. Ano ba? Pero, guys, pagdating na papalating ng Oo. Kasi nung, ati mo, kami mahid this year, ating ang business, dapat di nagda-notice. Ilan man mami yung makanya siya? O wala man. Kabira-bira. After 10 years. So, ay, makaing gusto ito. Ay, makaing gay. Basta din, ba't 10 years naka-mag-apply, automatic kayo itang naka-mag-operate. Ay, kaya Sir Ma'am Mel, kumusta itang din energy? Possible ya, sir? Possible yung kahit ako? Message siya na ako kay ikihakit na naman datang listahan, hindi ko mo listahan datang ako nang kay kapilan itang ito ano eh. Ikihakit eh.
mag-send na lang bills ang ginagawa. Sunod-sunod ang mga gastos ko. Salo na buo. Oo, bills na naman kanya. Yung Mitas na naman yung kuryente ni wapin yan. Bitas na naman eh. Asa, ngiling June kayo, magbabayad ano, 10 centavos per Oh. kilowatt. Ano po ano yung Nakakuha. Pilang tamang kilowatt? 200? O 100. 100. Puli ang pesos, panta. Nahiya pa sila. ang laman na Wapin. Nahiya pa sila. Bakit kahirap pa nila yung 10 centimes? Kaya pa mo kasi Ramo. Wali, kayo pa rin pakapit ang aircon niya. Wow. Alala mo ang karapat? Ilang mag-decision na eh. Oo, wala ako nung kakarapat. Eh, may kabit na eh. Kaya kabit niya. Ilan niya yung horsepower? 2 horsepower niya. Hindi mapupapandan. Kasi mo na ako, speed time. Kinompute niya, June 12, kan tayo mag-start. June 12 yung mag-start niya. Yung cutting na, cut off, 16 natin cut off. Kaya 4 days siya niya. Mitas na yung 1,000 yung bill ko. Ako yung bakal to. Ayun naman siguro. Maraming matas dito. Hello? Sige ma'am, actually, ano na, naka-ready na rin kami ma'am. Papunta na rin kami ma'am. Okay. Thank you, thank you. Pagod na naman kami. Grabe lang pag grabe ni Sabi ko din sir, gawin tayo 10 o'clock ikay, pero alas 7 ing off. Hello? Ano ka rin na kayo? Ha? Siya rin pala. Sige, minsan yung bintang na tayo. Ano na rin yung notes ko? Ano na kaya? Kaya para pagkukitang stand na ng bonsai yung pala eh. Ay, itang stand. Matas po ta, tulak din. Hindi na pwede eh. Nakalala po ta, tulad dito ang hindi niya akong ganun, malaking ganun. Gari na? Wah, babae na. Ala kayo tira na Mindanao, ne? Okay, happy din stand eh. Ika, At may bukal naman, may bukal. Patuloy ka pa ang bilyan, ha? Kasi mabayad ka kasi kaya eh. Ang pati ko to, kaya. Magkera eh. O magbayad na kayo kasi kailangan ko yung kaya. Kailangan ko lang yung pick up. Mama ko na kami. Ne? Bilis na. Bilis na. Eh, kasi semento itong kaya mo. Sementado ito, di ba? Ayun na, sir. Itong kitang kaya na rin bonsai mo. Yung stand. Ay, na, makapatong na. Eh, wali, kaya ito itong Tapos mo! milay ini. Ate ko kasabi na yung 30. Sa talita. So, mag-ready na kayo. Wala ko na ako. Hindi pa balik talaga. Hindi mo pagpagawa ng balik. So, check na, ready mo na rin gamit. Siguro dalawang kompleto tao. Eh, wali sir, kaya ito. Itong artificial grass. Nakapatong na kasi kitang bala mo, ginawa kong kaya. Tingkan. Wow. Yung bato-bato yung kapapatong kayo mo karoon. Ito yung sementado ito na eh. Kasi
Zero base ang takal ka namin. Potang mo lang pala sir, itang danong ka rin. Ali, before kaya kasi binilitang grass, itang artificial Wow. grass. Kinlebe ko nitang lalam. Uwa. So, kinatong kitang grass. Mahal tayo naman eh. Lumalan na yung ilalam. So, mag-green naman. Mag-green naman, wawa. Nakuha ka niya ni Arvin. Kaya sumada ka niyan. Yung reference na ako naman yun. Pila sa sabihan, hindi ka ma-develop no. Ito na lang mga kasi may Hindi, kaya developing. wali kasi tambapa na kano, walo na yung gabuna. Tinukar ka na na. Sa tapos lang available dahil reference kayo. Kami ito ko pag yung game. Tapos ko, hindi kasi kang palagaw yata yung tamang bapa na. So, parang itang ilaw ka na yung bapa na. Ito mo siya nilito ko. Ha? Kasi live. Kaya nung sa live. Ito kaya nag-develop ko. So, yun yung bapa na ngayon. Yan naman kami may pakwari ka yung yung portion na para Maradam niya. ito naman yung lusungan na yung gaya ko. Nanya. Ano kayo? Matuwaya naman dapat. Ba't nagiging ni Matas yung game? Option ni Matas. Kaya hindi mapapalain. Pero scale, patrap ni pababa. Hindi ka nung may kwari, kaso kaya papantay mo. So wala mo kami, makapag-kayo. Makapag-tanong yung pali ba? O may... Pero natin po correct din. At di ba kayo po pa rin station ko natin. Wala pa kasi po correct din Dati. Ayun, sinukan daw. Gawin tayo. Parang may station ako ilan. Tanga kain na, nanay kasi lagyo. Ito may yung manok kaya kayo? Mambibigay kami. Biglan. Tanto ko sa... Biglan dito. Kaya lang. Mambibigay niya kayo tayo ba? Tininala kayo ka ng manok. Hindi kami. Bera yan niya, si Elie. Kukusahan yung bingi. Kaya umano wala. Pwede na kayo yaman ha. Yes, sir. 9 ano na kasi, 9:10, 9:15. So mga 9:30 na. Ito computer ko sir, may kaya naman. Tigat-tigat yan. May update ka. Pero okay naman ang kaya na. Civil 3D. Okay. yan. Muna sir. Patang on me. Hello, Vic. Ayun. Vic, gagamitin, pumunta Manila sila Brian, kailangan, hindi ko pwedeng ko pala gamitin yung Porsche dahil hindi Fortuner pala yung hindi ko. Padala ko yung Fortuner kay Brian. Nakalis na ba sila? Tawag ko na si Brian. May kain na sir? May update siya. Inyong mo kasi ginamit kene. O ba't potang inyong kinabukasan pasal ke. At niya mag-error. Kaya na ako kay na ako. Kanina ako kinake. Nakaya gamit may kita mga setting kita F2. Wow. Minanda niya. Wow. Kaya kasi malabat na siguro may... Alam niyo ba battery ka na sir? Nabing di ako mine. Oo palitan. Bray, Fortuner na yung dalhin mo. Fortuner na. Nakayat niya mag-error. Hmm. Nakayat nakitang nabing giwa niya. Mumuna, may kapag-update niya. Nakaya gamit kitang 2019. Wow. So, madali nakaya kay
kabun niya midday, yung pinawa ko mo, ni ating gewan eh. Oh. Midday yan, hindi bisa sumlag. Ano pa yung adapter sir? Di ba mag-use yung adapter na nila? Aliya, alini, okay dito. Okay na. Nakay, kaya lagan eh. Tingnan pe, mana, pe, yung datang yun, yung alam ko na, yung gewa. Nakay, yung, may cooking eh. May kapag-update na eh. Kaya ba na, itang 29, mamandali ah. Wow! Okay, yeah. Gagawin na kaya sila, watang bukla kita mo to, okay wifi. Okay. Airplane mode kaya, para sigurado ko. Watang, at kung gagawa, bigla yung mada. Nakay, hindi niya, okay na eh. Sabi na, lakotan yung ba? Kasi kaya mamakain gagamitan pin eh. Ano yung kung gawain yung nilabasan? Lakotan yung battery, in-order na niya. Palitan na niya. Kasi mag-cosyari pa lang kahit eh. Kaya pa pisa eh, mag-bulge siya pa, sipitan na pa rin yung 4 kilo. Oo. Manira yan. Manira pa ako. Magkaya, lolo yung pera. Tangking kaya mo, tangking ng battery. So wala pa siya kasi ngayon makasaksak. Basta lang yung charging battery. Itang BIOS na, mag-reset ang oras na eh. Kaya taon mo, mag-re-rate ang pin. Kaya dapat. Importante yan rin yung battery. Battery, wow. Check, ready mo na lang gamit yung pickup. May karuga ko pin eh. Sabi ano ba mo, format siya, ano ba mo? Tayo. Kailangan ko pick yung pinaka. Duli-duli na kaya. Bakit po So, hindi mamagay pa siya ng 2019. Ito yung importante. Wow. Pero kung kailangan may reset, i-set up tayo na naman. Wow. Mas may kaya dito. Kaya... Ipapin niya rin eh. Pakita ko dito na natin. Although, yun na naman gagamitan kasi dito. Nakaya ginamit ko naman na Beng eh. At least, 2019, makuha yung wifi ko, mamandali pa mo rin. Nakaya, before may kaya niya rin yung kaya ko niya. Ni kaya sir, ang kangalang yung wifi, ba't may kapagkaya? Wow! Update siya. Maka-off na yung kaya ko niya. At the time na may kakakulit kami wifi, automatic itan lang. Kinaman eh. Wow. May napigilan eh. Wow. Tapi yung problema eh. Oo, Tapos once na... Inoff me, iya mismo, wala maki-store niya, kaya niya. Wow. Hindi kaya niya mo. Kumusta yung iba pa mo? Marami. Muni nung bapa. Ano niya atake ya? Puso kami yung sakit na ba? Malot niya sakit. Atake yung puso. Close yata kaya pa eh. Wala mo close yata kaya kay papa mo? Wala, kahit na chikit eh. Ano? Okay sa Chiquito, pero Chiquito. Oo, ayaw na ko mga close mo. Hindi ka close si Chiquito. Kasi wala mo, Chiquito, masaya pa eh. Diyan po. Chicks! Anyway, kapsititated na. Muling kang bapa na. Chiquito. Nino mag-survey na pag Emilia Victoria? Ha? Nino? Harold? Harold, Brian, sige. Sige po ako yun. Ay, ako yun. Bakit naman? Kaputol na eh. Harold? Wala ka sa driver. Harold Twisteter? Ano kailangan tamang kaya? Ako yun. Chris? Chiquito? Sari, ikaw mag-drive ka kahit ang tete tapang ang Harold. Pero siya tagyan kayo nga. Oo, i-time mo na sa muli. Ano na ito? Kita sa salita. Tapos mo! Mini mo Sa ating pamangan, nilagay mo na. Sa ating pamangan, ano?
Ayan, wala naman. Oo, may bawas na. Ano, iwan ako pera. O may basa kayo, muli nga may nakabagdanong kita kayo. Bili kayo ng meeting ko ha. Yung kasama kayo. Siguro ano, parang simpit sa'yo. Bili kayo ng 3 half. Oo, 3 half. So parang 1.5 yun, no? Tapos bigay mo sa kanya yung 3 half. Yung isa, para sa kanya, man, So, yung kausap mo, bigyan mo isa. Tapos yung isa, parang share niya. Okay? Punta kayo ron maaga, alas 10 nagbubukas yung SM. Tapos, medyo pag-aabot mo, medyo kisapin mo yung mata mo. Konting tantalizing eyes. Pwede mo na yun. Thank you ka. ano ganyan ako? Ganyan! Tapos kapag may maling nangyari, ikaw yung kuya. Right. Kahit dalawa na yung ulit ang partner ha. Partners in crime kayo. Yun. Huwag niyong pakikinggan yung mga sinasabi ni Kuya Red na pupunta kay Quezon Lab ha. Hindi kailangan pumunta ron. O yan na, okay na ba yung credit card mo? Para masubok natin. Para masubukan natin. Hindi pa muna party after party ngayon ha. December pa yun. December. Nakaano na eh. Nakasulat na. Nakamark na, oh. Sa December pa yan, no? Kuya Red's credit. Kasi yung mga isasadana ko, magpapatag sila sa babae. Ano yung isasadana dapat sila? May sasakit. Yung credit card, pwede na yun. Oo, kaso di ba? Hindi, kuya, ikaw yung sasalan natin. Kabisado ng Kuya Red. Palagay ko yung, nung panahon ni Kuya Red, yung mga Reno, pagpupunta sila ng ano, isasakla mo sa tambunting. Cabaret brand. Tapos may cellphone mo. Oo. Para ka pang babae lang? Ako sasanlag mo lang kasi siyempre, di ba, ano ka, siyempre, babae ka talaga. Kapag nagbayad ka, hindi mo kukuha ng cellphone mo. Ganun pala. Uy, mga inside info yan. Wala tayong kailangan slip. Wala naman po sir. Nagbigay po siya ng control number yun daw. Yun lang daw po yung susulat ko. Tapos makukuha mo. Tapos okay na daw po. Ano yun 2,000 yun. So, kasi po na yung gastos. May gas naman yan, may kaya skyway na kayo. Yes sir. May ano naman kayo, no? Kung kailangan yung load, load na lang kayo diretso. Yes Uwi sir. na lang. Ay po sir. Kayong bahala ni Brian dyan, ha? Huwag kayong mag-chicks. Saan ngayon? Sa 25, sa ano ba yun? Sa ngayon. Sa ngayon, parang medyo, may paano na yan, Pwede na. Oo, ready na. Medyo, Ay, man, kailangan ko pala, yung mga kailangan nating i-request for certified true copy. Meron na po ito sir. Yung certified true copy meron. In case one po mo sa'yo, in case wala na lang, meron na lang. So wala na lang yun. So yung for printing natin dito, okay na lang ba? Yes sir. Nasaan na? Iutos ko kasi. Ari, Si 5 ilan niya and, pa yung Villa Victoria, tapos magpa-print ng plano ulit na. bali si 5 and 6 lang po sa yung ito po. O kaya papunta ka pa kaya ngayon. Alvin, makota na. Makakarinig kita kliyente at pa Manila. Tapos graduate yun. E20 nuts. Chris, tupi ka rin kami, Chris. Ikaw mag-drive min. Si Kito, Chris, 10 ang harapin ka na ako. yung name na bago na. Yes sir. Yan, oo. Yan, oo. Para sa mga pala po yun. Parehas lang yung owner, no? Chris, yung best kayo.
Sigurado gate kita, hindi kinisya mo. O tasilip kita. Sigurado ko itang hollow blocks na na manilagpas eh. Kita pa ka hollow blocks dulo, gate kailangan tamo. Tapos, sabihan na tayo itang may ibandika rin. Naman yung katamo mo pulotin. Wala mo po lulupin gate to gate. Ano ba na kayo? Ano ang hollow block, mga hollow blocks sa baita? Wala mo temporary yan ulit. Sabihan na yun eh. Huwag mo papasukan na yung mga ibandika. Hindi siguro yun. Nanong defense? Defense! Defense! Mga chigido! Mga chigido eh. Temporary fence. Chicks! Defense! Abi, Stephen Kelly. Wow. Ano ang daming defense hindi kawayan? Hindi ako nabenta na ako. Ay, Saan nakapag-ibig? yung mga DLS. Parang yata yung popular na pinalabas na. Pero yung sa inyo po wala. Yung sa inyo, kahit doon mo nilagay sa... Sir, good to go na po. Okay na to? Yes, sir. Yung DLS din na sir, na siguro pangalan niya sa Sa LSD. Hindi pa naman natin papasok. Pero papapag na. So, walang ibang file to kung hindi yun. yes, sir. Ilang USB to? Ay, ilang can file to? Dalawa. Okay. Okay, no, sir. Sige. Ingat kayo. Grabe, pagawin na tayo. Ingat po. Magkaya pa mo. Ted, ikang montag din eh. Obvious naman talaga hindi nagpasyetan defense. Sabihan lang din eh. Sabihan mo, kami po yung pema kung talaga rin ibandi. Hindi po susukdan mo yung lottery. Kailangan niya po kasi nga siya tinatang. Wala mo po kasi ino. Bigyan ko naman aminado no, kaya temporary pension gain. Pero kung masakit yung kasabi, dala tayong masakit na pag-ibon tayo ito. Ang bahala mo sabi ka ng given. Kuya, nag-abono ko kahapon. Hindi ko na Sige na sa akin. So, sarado na. Wala na. Ito na, 300 na lang ni Chris. Sige, hawa mo nga ito 1,000. No? Pag nabarihan niya, kunin mo yung 300. Ano ba ang mga may candidate na ano ito? Mas nandito ang kansi. Si Harry kasi magpapaprint. Magpapaprint si Harry mamaya ng plano. Tatanong mo rin dalawa. Una mo na yung tambali ka. Pero yun na mo na yung fine ka. Okay, yun na mo na yung paano kaya yan. Ay, pwede naman mag-reference ako. Tapos i-drop mo lang rotated ka, tapos magpa-print ka. Kasi kailangan na rin engineering kahit ang plano eh. Wala naman po ako pupunta dito. Ano presi? Ano yung sinasabi ko presi? Baka Dintang kaya ng ating pwede. Kinuha ano yung San Nicolas ang pong kaya. Napon. Kuya, wala po ako. Wow, sige. Hari, yung pa paling kaya ka. Ay, ang naman mo. Papaling ko na ang alcohol. Sir, mag-exit mo? Wow, sir. Importante yan mo yung... Wow, sir. Ano yung ayaw na mo rin yun. Pero papalit ko yung plano ni Kaya, sir. Para pasahin tayo ang ayaw.
may pangumuran. Wow. Wabin sir, wa. Pag sabihin mo sa lesetet, ha? Babot. Pang patent na. Ali, ano siya magsabi, boss? Magaling magsabi ako. Hindi patay. Hello. Sir, good morning. Was sir ating po sinend itang as-built na nitang field test? Uwa sir, tang amanong kaya kami dagdagan ng aircon ng pong water heater, ang pong kaya. Nakay itang sinend kong range kaya kane. Uwa. Yep. Uwa, ang pong ang 1 kilo. Mga dyan. Kebit kaya pa mong, kebit ko pa mong 5,500 isang ratings na. Uwa. Aliyaman eh. Uwa. Nakahit ng kebit ng sharing kain na, itang katamigit stall. Itang wire na wala mo plug yan kain. Pero special outlet siya pa mo rin. Wow, ano yung makanta karaguntang wire na. Wow. Ito sir. So, kaya pa mo 5,500. Wala mo. Mas safety mo. 30 ampere siya naman eh. Yung kebit ko. Kasi siyempre, cooker At yung load schedule na sir, nung pa-double check na mo, before kasi 200 ampere siya ngayon naging 250 Uwa na para sir, para nung isend ko ni Karela para asalida no ret ang cable na pong breaker. Kasi makahangla ka niya nuning sabi yung pinuhold je pa mo, recompute tayo para sigurado tamo. Diba? O ito. Ito mo pamungin eh. Update na kasi, kaya tametong muna, patsimig ko ito. At least, 4 printing niya ito eh. Wawa. Okay, sir. Thank you. Yes, ma'am. Good morning. Ma'am, tangkay, secretary certificate mo? Okay.
ang buds na lang kay retang plano ta okay at may kuha na kami ng certified true copy karetang title da retang title da okay na la pati names ne siguro po tang papirmata la mag-request na karela ketang owner tax de karela wa Sigurado atin lang tax decreta, uling kasi yearly mamayad lang eh. Itang atin niya sigurado ita. So, ita na mo ata. Uwa. Manyari uwa nga xerox mo. Ne, nangkay uwa. So, anytime pwede nang dumanang kinik for pick up. Sabihin na niya itang secretary certificate. Okay? Sige, thank you. Thank you. Bye-bye.
Hello? Wah, kumusta ni tangkay? Tang nagawan ta? Nanong balita? Kapila pa mo ayari ke. Yari ne pa mo. Na? Ay, ini nga ano ini. Ah. Pangkating nga po ito. Inyap sabi ko kayo, limang pangkating, limang pang normal weld mo. Oh. Oo. Ewan, binyan ulit yung, atin ulit yung specs na. Oo. Inyapin. Oo, kasi nung kaya mo, nung eskwela ya mo, ako mo rin sure na eh. Pero kailangan nyo waling kating kingkay. Sa bagay, oo, sa bagay, kaya ko, may balit eh. Pero sige, nung kaya follow up mo niya mo, para sabitan eh. Kaya, paninayaan niya naman. Oo, sabi ko eh. O, follow up me. Para nung kaya, iya pa gawa ta na lang. Ne. Naka-prepare niya kasi ito. Oo. Ngayon, nung palitan na da, sabihan niya mo, nung kalupad na lang tangkay, mas dating load na kanita. Mas mimura yun. Oo. Basta mamiyang specs, okay ta na kanta. Ne. Okay? Oo. At saka Mexico? Makanyan. So, overtime ito overtime niya ito. Makanyan. Oo. Makanyan. O, sige. Kasi, bye-bye.
Ano, Kuya Red? Palaging ikaw iniiwanan nila. Ha? Kaya, iiwan nila no? Iwanan mo na kita. Meron lang ako meron lang akong pupuntahan. Oo, pahinga ka muna. Mama si Eman. Ah, Mama si Eman. Pumunta na Maynila. Pinikap yata yung ano. yung taap. Bakit napunta na Maynila? Hindi ka marikaw yun ba? Hindi ka marikaw yun ba? Sila nakapay ko eh. Sila nakapay. Silang tapos na.
Sino yan? Sinitaw. Ako sinitaw. Sabay kapal sila. Ayun nga siya. Pwede yung sukles sa resibo.
Bakit? Oh. Ha? Ano, di narinig? Choppy. Neras. Ni Victor. Sino yan eh, si Joel Kayanan and Myra Kayanan. Oh, ha? Black and Black? Black 4, Black 22, and Black 25. Oo. 22 and 25.
lang? Oo. Easy lahat. Bakit? May meeting lang ako. Ah, Nandiyan dito? na sila. Galing pang Cavite. Ay, wait lang. Hindi ka talaga nagbago. Ay po, ay grabe naman yung mukha ko. Ay, grabe yung siya. Ay, sige po, ako na naman makakayan. Christy naman. Mas maganda. Ay, grabe yung mga ako. Yan ang gusto ko marinig. Si Miss Asi. Si Miss Cassie. Asi. Asi. Alvin. Pumuna kayo bilang Si Miss Jen. Ayan. Mukhang meron pa yung Parang version lang ako ni ate na nag-ano. Na mas sumeksi. Mas madadalhin pa si Mexi, mas gumanda. Yes, gano'n. Yung gano'n. Kuya kayo. Aba, kaninong project itong napakalaki na to? Ayun sila ng mga sinusurvey nila. Ano nga siya? Ano lang pa, ewan ko bakit ang kuya. Genetic engineer si husband. Yes, Okay. Kaya nag-planning sila dito. All around. Diba? Oo, kaya di ba? Yung survey pa lang, alam mo Yes. na yung next na project. Correct. Yes. Wala si... Kaya supported siya sa mga. Ay, kapatid siya ni asawa ko, Ito, pangalan. hindi ko naman dito. Sige. Ay po, yung mga tao kasi madalas sa site, kaya wala namang masyadong tao dito. Opo. Sabi ko, ate, wala namang masyadong tao dito. Sabi niya, ay, nagtatanong kasi Kailang siya. nag-ready. Yes, kailangan man nakamayayin sa inyo, di ba? Sige na gusto mo sa'yo, girl. Dapat nag-out. Si Abby, Diba? nasa Kunwari, si Abby. busy-busy yan. Oo nga eh. Mga ganun. Mga sa din yan. Every Parang hindi may- ka ba nag-gym? Di naman, di naman. Hindi na kailangan. Kahapon nag-gym yan, kausap ko na Uy, ano ka ba, ma'am? Yung laki ko, 168 pounds. Oo, kaya nga. Diyos ko, ano na ako? Hindi, okay lang yan. Maganda ka naman. Oh, diba? Ay, si ate, di ba? Oo. Sayang, hindi ka namin nakasama nun. Kasi Oo hindi nga. namin no. Oo nga. Wala. Day. Ang layo mo nga. Ang layo ko lang kasi, nakakamiss na sila. Nakakaingit pag may mga... Kailan mo kayo nagkita-repeat? Matagal na, mga next last year. Ayun din, birthday ni mami mo, di ba? Ay, oo, hindi. Pupunta naman sila dito nung lalo nung naano kami na, oo, grabe naman paano nito. Baka naman dati, hindi Madalas ka... kayo, ay, tawag dito, madalas kayo dito sa Pampanga. Hindi naman. Hindi. Once in a blue moon lang talaga. Kaya talagang sinadya Ako ka lang na din, namin para kasi kasi mag-bloom. saktong napa-accredit ko, si Parallax. Mm-mm. Ngayon pupunta kami ng Pampanga, isinadya ka na rin namin. Oo nga, tama. Kasi may mga project kami dito sa amin. Tama. Kaya benta mo agad kaya. Oo, sinibenta ko nga. Oh my gosh. Ako 1.7, 1.8 lang. Lahat lang yun. Ay, sila na yun. Oo, sila na yun. Oo, kaya ko pag-ibig yun. Under Maganda. Naka-duplex. Sinend natin dun sa GC. Kasama ba siya sa Sinad ko na siya mga Oo, sige nga, ano mo ko. Kasi, ano ba Nakaka yun? na doon. Yung kagaya ba sa inyo, yung parang Amaya din, na online din yung... Online Yes, lahat. important. Alam mo, gosh, hindi na ako masyadong mga Hindi video tuturo sa namin ganun. sa'yo ngayon. Kaya Kaya nakakapagod nakakapon, si parang Azzy. tama dun sa Amaya. Sabi niya, ma'am, pasok lang po kayo dyan. Wala akong mag-assist dito. Sabi ko, galing pa ka. Sabi ko, dati kasi ako sa Amaya, nag-work din ako. Tapos may nag-assist talaga. Nung kami, ina-assist namin yung broker. Wala talaga nag-assist. Sabi ko, ano gagawin ko dito? Ay, ma'am, sa totoo lang kayo po talaga kasi oo, alam ko naman yun, ako mag-assist sa client. Kaya lang ako, hindi naman ako na-orient dun sa Oo, availability. wala ko dun may din. reservation na kayo. Sabi ko, paano magre-reserve? Hindi ko nga alam yung ano. Sabi ko, siguro ma'am, sige, orient nyo lang muna ako. Nalito naman ako Saan dito. ako kaya nagpunta ng lugar? Amaya magalang. Kasi ang dami naghahanap sa... Sa Magalang Ang dami dito yung naghahanap Amelia. sa... Ano, dyan sa Angeles ngayon. Kasi, Kasi congested na yung Angeles. Kaya Oo. wala na mga bahay. Tama, 25 di ba? million, 25 Ay, million. oo. okay. May gas naman, di ba? Kasi nagbulong ka na mga... Oh, ito, Actually, may increase kami ito. sa mga ganun. Sabi ko, may meron parang ganung buyer. Oo naman. Oo, kaya rin ako may mga minulong. ang kami naman pa-affordable. Kaya Oo, wala okay lang yun. Yung affordable, wala mas kang maganda. tapos Kasi, di ba, merong, ano,
hindi ganun. kaya yung budget dun sa mga malaki. Hindi mo Tapos, dalahin. Tapos sabi ko nga, eh di kung, pero may iba na kayong kausap na broker din. Pag may alam ako, ano ko sa Hindi inyo. mo ka ba? Pag may client ka, client mo. Hindi, halimbawa, di ba may magkakaroon pa broker kayo ng kami. broker dito? Sige, kung meron ka Oh, ibigay ko na lang sa inyo kasi sige, minsan sige. kasi pag may nagtatanong din, nakaka-broker ko. Mm. Kasi ano ko na lang sa'yo. Oo, sige lang, message mo Siyempre lang. pareho kami ng rate, di ba? Oo, May basta ng rate ko. dala mo ngayon yung phone mo para Ayaw, sige. makapag-download kita. Anong phone gusto mo? Yung Wow, iPhone? siya. Sorry Char. Sige, dapat ikaw. Andali lang. Android lang, Android lang. Oo, kasi naman sila masyado ba yung malalaki? Kung matalan na Ano ba ba yan? yan? Eh, asawa ko naman may bilhin ko, pero O, diba? pagkatanggap ko. Sayang ginamit namin si Sir Broker, si Sir Ay, si Sir, oo, ang busy. Nasa site. Ano, nasa yung isa kong phone? Kahit ano pwede, basta meron lang tayo. Ma-orient ka na. Kasi si Carl ata na inquiry na eh. Ayun, si Carl. Kaya siya nagtatanong doon para sa agent. Oh, grabe, kinukulit na nga ako nun. Oo. Kaya ako nga lang mag-isa pa dito, magre-recruit pa ako ng mga agents, kaya hindi ko maasikaso sa tripping nila. Kasi pag may mga tripping sila, ako nag-asikaso, saglit lang ako, isa lang katawan ko, galing may call center. Ako lahat, sabi ko, sandali lang ha, sabi ko ha. Kaya sabi ko sa'yo, ma'am, mas kalagyan ko yung Ayos! Kung gano'n katahimik si Tin, siya yung Kaya opposite. pag nung nagsama-sama kami, nung pumunta siya ng Cavite, Diyos ko, walang tahimik na oras mo. Tuloy-tuloy na eh. Natameme ako din. Sana ako lang po ikaw at tamay. Okay. Parang gano'n ako. Ayan, dalawa yung si Tim. Magkasunod yan eh. Magkasunod sila ni Tim. Pangalan si Tim. Oo. Pwede ba, yung phone ko? Gusto nang umiwalay ng phone ko sa sobrang kabisiyan. Ayaw niya lang Ay, magtrabaho. sige, ikaw muna turo mo sa kanya yung ano. Kasi Sige, hindi naman ako masyadong Download familiar. at lahat na. Para nandun na lahat. Wala ka nang intindihin. Policy. Pag naturo sa'yo, pwede mong yan ang ba? Oo. Sa bag, alam mo ba, dinaanda mo na Ako talaga kasi kami nabanggit pa sa'yo ni naka-schedule. Ate Ining na dapat magde-develop din kami dapat. Ay, di ba niya sa akin na kwento? Oo, Pwede wala tayo lang. actually mag-partner. Sa ano, sa Cavite. Oo, Sana yung- basta mag-usap ka lang kay lupa. Oo. Gano'n malaki yung property. Yung Gainesville dapat. Binili niya na ba? Hindi, parang joint venture lang. JV. Kaya lang, yung mga investor namin, nagka-problema, kaya lang nag-line muna kami, nag-focus kami nila sa realty. Pero dapat realty talaga, kaya lang parang may bigla kasing nag-offer na mag-i-invest, ganyan-ganyan. Eh, siya naman parang may problema, napagod lang kami, pero kaya mo na at least may experience. Hello, good morning. Busy talaga si ano. Sino po sila? Ay, hindi po sir, mali po, wrong number po kayo. Thank you po. Ayun, by the way, let's start. Ang tagal na. Sabay, kakadating nyo lang, sandali nga naman muna kayo, kayo kaya kumain. Sabi ko, ate, ang kunti lang ng tao sa office, kasi sa office, ang mga tao doon, laging nasa site. Tapos dito, darating na sila lunch, kakain, tapos aalis ka Ay, naman. sakto. Di ba? Oo. Kaya na lang kakain, di ba? Sige. Di ba? Huwag na lang masyadong mag-abala. Maria. I-download mo na sa kanya yung Lupa Brokers app. Dito ma'am sa phone. Sa phone na mo Mamaya ko yun. Ito, eh. Ito kasi pang internet, dito kasi yung internet ko pag lumalabas ako. Tapos minsan, paubos na, dito na ako sa LTE, sa ano. Ito po, Lupa Broker. Social pa lang, hindi pa up na, dapat pala talaga na Mami na talaga, lahat na talaga sa phone, no? Wait lang, App Store naman. Hello po. Hi, sir! Ay, umalis lang po. Sir, kuya, saan po kasi... Pamigyan mo na, no? Saan yung asawa ko? Hindi ko alam. Yung pag-update na kami. Sige, attorney. Thank you, sir, attorney. Saan yung asawa ko? Hindi ko alam. Yung mga broker na. Broker. Iba yung... Iba, small letter lang, madam. Okay. Hindi lang po yan basta pinasosyal na lupa ha. May meaning po yung lupa. Parang sorry, may meaning din. Oo, may meaning yun. Lots, houses, offices, and other properties in Asia. So hindi lang po tayo sa May Philippines. pa-Asia. Oo. Abo? Kasi ano tayo, Singaporean ang holding company po natin. Tapos meron na tayong operation sa Indonesia,
Tapos ang full operation as far as back office is concerned dito sa Philippines. Siyempre, mas mura nga naman dito kumpara sa Singapore, di ba? Tapos magkakaroon na rin tayo later on sa Malaysia, at saka sa Myanmar, at saka sa India. Kaya yung beauty ni, beauty ni Jazz, pag pumunta ng India, yan ang irarampa ko talaga. Oo, pa rin ako doon. Kasama ko May si mga Glenn. client ako doon, saglit. Wow, di ba? Tama Makakaya yan. ka ba? Di ba? Hindi Sige lang, kami Jen, naman push mo papalakasin yan. kasi namin yung page, yung website. Yes. Para maka-spread siya. Oo. Parang may mga increase na nga kasi na agad, no? Kahapon. O sila yung na-increase na, di ba? Sina Carl. If ever, pwede natin mapuntahan ngayon. Woo! Yeah! Sama ka na kayo. Oh, Para nakita mo rin. Na-download mo na, girl? Hindi pa. Nagda-download. Sige. Habang gina-download mo po yan, ganito po ang magiging itsura niyan. Ito yung dashboard. So dito nyo po makikita yung inventory. Agad-agad. So dito makikita nyo kaagad ilan ba yung inventory na available. Pag naka-shade, ibig sabihin bagong bukas po yun. Bagong bukas na inventory. Kaya alam nyo talaga kung bago ba to or luma na to, nakita nyo na siya kahapon. Tapos kung may particular project kayong gustong hanapin, for example, dito sa Pampanga, alam nyo na yung pangalan, Amelia Homes, na-type nyo lang yung Amelia Homes dito sa taas. Lalabas yung available na Amelia Homes. So pag clinic nyo po, halimbawa, kung ilan man yan, nakasulat naman kung ilan yung Amelia Homes na available. Pag clinic nyo isa niyan, ibig sabihin pag nandito, ibig sabihin available po lahat yun. Pag clinic nyo po siya, isa, lalabas yung summary niya. Ilang square meter siya. For example, this one, 64 yung lot area niya, 54 yung floor area. Lot area is 64. Yan. Tapos username. Yung credential Facebook. mo, teka lang. Facebook. Binigay Sa ko kanya. kay teka lang, Miss Jenna. may sarili kasi si broker. Para lahat ng transactions ng agent nyo, nakikita niyo. Okay lang kahit ako kasi yung asawa ko din niya talong dito. Oo. Okay lang ako. Ang may access ng brokers, Ikaw siya, na kaya si Tin. si Tin. O kaya kung binigyan niyo si Carl kasi Financial, di ba? Financial. Pero yung bibigay kong broker's code nandun sa group chat natin, pag-agent lang yun. Pero ito bibigay sa'yo ni Asi, Miss sa Asi, broker. sa'yo lang to. Ito sa'yo lang. Ito kaya tingin yung naibigay niyo. Nabigay ko na yung ticket. Ano pangalan ni Tin? Inis small letters lang po. Kasi Bicol yan mabigay. Good call. Susunod sila. Oh. Bernales eh. Kaya pala siya yung Bernas. Billion po ako Bicol din. Pero Bernales yung dalaga. Ay, pareho silang Hindi, Bicol. awa pala sila awa. Awa ng dalaga. Awa kami ni ate. Bernales pala si Kid. Sa atin, Bernales. Ang Bernas. Nilagdagan lang ng enter. Oo. Bicol din naman si Kuya. Oo, ito taga So parang Bicol. Sino? Hindi. Si ano lang. Yung Si, mga yung husband. husband lang ni ate. Ito talaga kapampangan sila. Oh. Hindi viewer. Ayun yung Kasi ito na madam. Ayan. Ko na. Oh, sige, explore natin ngayon. Pakita mo, Asi. Bali, ito po, dashboard, dito natin makikita yung mga pinaka-menu ng ating So, new inventory. Ayan po. So, katulad ng sinabi kanina ni Ma'am, dito nyo makikita lahat ng inventories na available. Tapos, pwede nyo siyang i-switch. Kung halimbawa, Amelia Homes, Punta ka halimbawa. Halimbawa ma'am, lugar. Parang Bulacan. Pwede Diba? rin. I-type mo lang po, pwede Bulacan. rin po. Ito po, yung pinaka-search niya or filter. Ayan po. Napili na lang. Anong area? Municipality. Mm. Tapos apply. Mag-sample ka. Halimbawa, Magalang. Yan. Dito tayo sa Pampanga yan. Province, Pampanga. Municipality. San Fernando. Ay, Magalang. Magalang. Tapos apply. Ay, apply na lang. Yung apply. So ayan, lalabas lahat po ng properties na Nasa nasa Magalang. Pampanga. So Okay. ayan. Kaya nakaano na siya, isa-isa. Nakalagay. Mm. Tapos, pumindot ka ng isa, ma'am. Yan. Pili ka ng isa. So ayan yung details po ng property. Ito yung block and lot, block lot, PMLN homes. Ito yung price. Number of bedrooms nakasiro lang siya dyan. Pero pag generate na natin yung sample computation, tapos generate, lalabas na po dyan yung
Lahat. Wala ka nang kukumputin, wala nang bura-bura, ganyan-ganyan. Wala ka nang ganyan. Yan na yun. Diba? Saan magpagawa ng ganito sa Parallax dyan? Tapos hindi ka rin magkakamali, walang misrep. Kasi nandiyan na rin yung specs ng houses. Pakita mo yung nasa yung Kaya specs nga, ng Ito houses. na lang po yung plus. Parang ano natin siya. Diba? So, ito yung house design, perspective, house perspective. Duplex yan at 1.8. Ang mura lang yan. 64 ang lot area mo, 50 yung iyong lot area, 64, 50 yung... Yes, Kaya mo yun. Diyan mo ngayon i-convert. Kasi pag hindi kaya, bigay mo kay lupa. Oo. Tapos pinakamaganda po dyan ngayon, 0 DP siya ngayon. So reservation lang ng 15,000, tapos submit siya ng mga documents niya, ma-approve natin sa pag-ibig, done. Yun na yun. Oo. So, paano yung submission ng mga... Kunwari magre-reserve. Ito po yung proposal na sinasabi natin. I-download niyo to or i-screenshot niyo na lang po. Bibigay niyo siya kay client para po mapirmahan niya. So, ito yung signature ni client, saka kailan siya nag-sign po. So, pag na-sign na yun ni client, okay. Pag in-screenshot kasama Paano yung kung sa gusto niya baba. makita yung mismong house? Pupunta. Pupunta lang. Oo. Pero ano pa po to ground up. Ibig sabihin, ano pa lang siya, itatayo pa lang. Tatayo pa lang. Oo, tatayo pa lang. So brand new yung Paano mga kung yung houses. halimbawa yung i-layout ng bahay? Ayun na yung pinaka-proposal. Oo. Sa ngayon. Yun lang. Yun yung poster na sinend ko sa inyo. May kasamang floor plan. Yun, yung floor plan, oo. tapos kung ano yung itsura sa loob, ano, wala pa yun. Wala pa. Kasi Ah, okay. perspective pa lang siya. Oo. Okay, okay. Pero ang anticipation po natin dyan is matatapos yung first house within 6 months. So, nag-ayos na kami ng building permit ngayon. So, towards July, mag-start na yung kanilang construction. Dahil duplex siya at may nauna ng mga nakabili. I think 6 yung unang itatayo. So, from there, makikita na natin. But so far, yung look, tsaka yung floor plan ng bahay, may poster po kami ginawa para at least mas ma-appreciate ni client. Oo. Okay, may question pa ako. So, yung mga project, magalang saan pa? Lahat na? Andyan, lahat may Bulacan, ganyan, lahat na. Hanggang Cebu, Davao, meron. Type mo lang yung ano. Ganda naman. Tapos pag nag-upload po kayo ng requirement, yan, filter. Sa Bulacan. Kasi minsan may naghahanap din dun eh. Ibubulak o tinukulit. Si Buboy kasi ang daming inquiry sa Bulacan dati. Si Sabi ano, ko, yung pala, bunso nyo. yung sumunod kay... Tapos, Apply na lang. apply na lang. So, ayan. Ngayon, ang available namin sa Bulacan po is itong sa Pandi, Bulacan. Tapos pag nag-reserve siya, turo mo paano mag-upload. Sige, Oo. paano naman yung aliwa? Kaya nag-reserve yung Bago client. mag-reserve po tayo sa Amelia Homes. Marami na sila dyan. Ayan. Halimbawa, ang i-reserve is block 4 lot. So, na-generate na po natin yung proposal, na-assign na rin yung client. So, ready for reservation na tayo. Ito lang po, pre-reserve. Pre-reserve, in ano po, type in lang po lahat po ng details ng client. Na makikita naman po. Isasend na lang po ni Miss Jazz yung mga requirements. Kung ano yung mga requirements. So, i-fill up lang po yung mga names. One day lang rules. So, pag pre-reserve, ibig sabihin, mag-reserve ba ka? Tapos yung cash, bibigyan nila. I-deposit lang po. Sa- Tapos yung proof of reservation fee or deposit, yun po yung i-upload po ninyo. Para po ma-reserve. So hindi na kailangan pumunta rin dun sa office para na mag-submit ng Oo, reservation. tama. Ngayon, upload na lang, carry na. Tama. Grabe, lahat na talaga ngayon ano. Salamat din sa pandemic.
Oo nga. Medyo Pero nag-upgrade ang ng mas ano to kaunti. kasi mas hindi ka mag-aaksaya ng gas. Yes, At least oo. kung may picture. At saka real time. Walang taguan ng inventory. Tama. Kahit gabi mo kausap yung kliyente mo, pwede ka mag-reserve. Tulog na kami, nagpapareserve ka. Diba? Basta may internet, Kevin. Na-miss kasi na ba ito kay ate? Puno Diyos din. Kasama siya. Pero kasi medyo na ano ang pa si Carl, kaya tinuro din namin sa'yo para kung sakaling mag-usap kayo, pwede mo rin sa kanyang mag-discuss. Ate, ganito pala yung ano. Kasi si Carla, halos siya na rin yung isa sa admin namin. Kasi talagang kami ng tatlo yung lahat, pati mga upload. Ang galing niya kasi sa digital. Okay. Ang galing Kaya talaga siya pala yung matanong Oo, maski talaga. yung mga inquiries, pati sila, nagtatanong sa kanya. Mm-mm. Pero meron kami doon magaling din si Jen. Okay. Ano siya, kalang Hi, pasok po kayo. Ay, morning po. Ay, si ma'am mo. Si ako po, ay ako nga pala, wait lang. Yung sasakyan, 5'8" po, sa inyo ma'am. yung alin po? Yung kotse Hyundai. Oo, sa akin, wait lang. O, nabili niya rin Dali yan. lang ako. Nabili ko kasi parking dyan. Dali ah. Sino gusto mag-park? May bayad. 500 pesos per hour. Hindi na hindi ko sagot kung gano'n mo na dilaw. Ganun din, meron ka rin. Bote Ano, ito ko rin, paano ito kunyari? Pwede mo rin sa aming demo yun. Ano nangyari dito? Kasi agent mo, kasi yun ang kailangan ni Carl yung paano sa agent. Pero feeling ko bibigyan nila ng access si Carl. Kasi dahil finance siya, kailangan niya malaman yung production ng bawat agent nila. Kaya nga ma'am, bibigyan talaga nila si Carl. Pero to, yung inaano ni Carl, yung sa agent na kung paano gagawain. Kasi tinatanong nga Kailangan ibang cellphone na gagamitin. Di ba may pinadala akong proper app na parang Demo. saan mo yan nasa akin? Skype. Yun ang isend mo sa kanya. How to? Ganun. May sa NBC. Ito po yung titulo, kopya ng titulo ng lupa na isusurvey po natin. Papangalan ko na po sa inyo. Lano. Developers. Ang laki yan ha. Ay di, buong syudad pala yan. Alam mo pang survey. Kasi may mga panilip siya. Kaya nung tuwa ko si Si Jane, nung nag-resign siya sa station. kasi ngayon may pang survey na rin na drone. Nakita mo na kagad yung terrain ng lote. Dati mag-ano ka pa, tawag nito. Kuya, may si Ote pinahanap. Sino po kasi sila sa... Ay, kuya, si Mr. Bako po daw po. Na si... Yan. So, hirap nyo lang po yung mga salary nyo, 100 million. Lalagay ko talaga nila. Bibiling ko na lahat ng Busin mo na yung amendment. Sige, ko na. Tapos, local employee po ba kayo? Company name. Si Para. Kunwari si buyer. Oo nga, kunwari. Relax na lang. Survey na lang. Tapos, position. Dalaga pa po siya. Kailangan mo na matutunan ngayon pa lang. Oo. Kaya pala maya binibila ng cellphone si madam. Kailangan pala marami tayong alam na position. Kasama ko yung yung tarik. Sinasabi ko na nga ba eh. Sana ganyan ang itsura lang natin. No? Yung model na. Recent company, 20 years.
buong address, di ba? Opo. Kailangan makompleto niya yan, di ba? Yung data. Tapos pag sa next. Oo. Pag pre-nest niyo po yung submit, meron kayong 30 minutes para i-upload naman yung proof of payment or deposit ng ating reservation fee. Pag hindi na-upload yung proof of payment, automatic makakalas yung reservation. So, ma-open ulit sa inventory yung unit. Oo. Ay, yung proof of payment. Kahit yung proof of payment lang muna. Yun. Tapos sa proof of payment, dapat illegal din natin. Kasi kung minsan, sa dami ng binubuk, nagkakalimutan kung kaninong reservation yung isa. Yung nasa back page, meron sa mga so parang sa loob ito lang yung description. Ay, sa pagkawala ko. So, kung meron din ganyan. Parang Hindi ganito. nyo na sila. Pero darating sila. Maraming people bigay parang Bago magkano siya ng darating. pinok sa ilalim. Hindi mo may contact na dito. Pero sa Parang nakakonect ka. Sa pag-research phone nila yan. Kaya pagdating po ng mga tao, walang nakaka-check. Mga paliwala pa kami lang pag-usapan doon sa sasama na siya. tapos yung picture. Paano nature information namin? Ay, ako rin yun. Okay. Multitasking dito. Lalo na Sa lahat ng Kumin pa kayo at mag-iakit na ako ng mga kasama ko at pati driver ako. Ay, mas ganito ko na saan na po kayo. Ang dami ng magala. Poorly naman. Si Jen kata, ay, mabili na po kayo ng client. Ay, oo, papunta na. Maganda na. Pinuutusan yung boss. Sige na nga, oo, papunta na ka. Ulimit ko na siya. Wala na ba agent mo dito? Actually, may mga agent na lang. Kaya online lang sila. Yung, pero yung iba, willing naman. Kaya lang hindi ko pangamatay. Paano kung matitrain? Wala pa naman akong train kasi puro pa lang naman bago ng client sa akin sila. Yung pag-ano ng agent, ayusin nga rin namin ito. Tapusin lang niya doon. Sa Cavite. Sa Cavite. Sa Cavite kasi kayo na Kami yung ginagawa. Ako pa, dapat makahanap ako ng Kagaya mo dito sa'yo. Kasi pag ganyan, oo nga, ano ba yun? Paano pa tayo makakahanap ng gano'n? Pag nag-iisa lang ako ng Jen. Ibilad natin, baka sakali. Pag itong HR manager, kunwari si Kuya sila naman sa Parang kumita po sila pa. ay, ano empleyado siya, yung HR Kasi po, i-verify siya nung ating accounts management team para ma-validate. Ay, kung katulad ba mo naman sir? para lang sila lang. Sige, yung same na lang. Kung makita sila. Sige lang. Go back to ads. Tapos, makikita niyo po yung inyong dito ay yung nireserve niyo dito sa mga transactions. Double check nyo lang po. Kung-complete nyo lang gender, birthday, yan. Check nyo lang po yung spouse information, address nila, tapos contact details. Dapat po ito ay Mobile number. Tapos, pag na-complete pa na, double check lang po yung my details, employment type, spouse, kung meron po. Tapos, Maka-stop po ulit. lilipat ulit! Opo, may nalakas lang po yung fan. Sige, sige. Ako na lang po maglabas. Salamat po. Bibiling ko lang tayo din yung party. Naiisa ko, ayaw ka na ni-disturb. ang mata. Ang aking false eyelashes nagpo-false na. Hindi ka mo lang ang women ko. Gusto naman kami. Nene. Ineng. Kasi ineng. So, ang inengs pala, dito rin yun sa Pampanga. Di ba yung barbecue? Masarap na barbecue inengs. Inengs barbecue.
Itong mga to, tagig. Diba? Ina's barbecue. They don't know what Ina's is. This one, no? Yeah. Diba? Oh my God. You don't know what Ina's is? Ayun ba yun? Yan pala yun. Okay. Sasama siya sa atin. Oh, Oo, gusto mo sa sasama. location. So, ibig sabihin, ganun pala. Ngayon ko lang manakan. Ayan o. Oh, that's Ina's barbecue. Kasi tawag niya sa Driving kanila. lang. Ha? Ha? Driving lang daw siya. Anong driving? May nagpapa. Ina's. Ganyan. So, Mga yan. market, meron. Diba? Sige, hanapin. Sino ba yung nagpa? Pagwala. Si ano din eh, si every year din nagtatawag sa akin kung paano yung gagawin yun sa akin. So, so ganun pala. Siyempre, generate mo yung sa akin notification. Para mapasa. Tapos pre-reserve, yung pre-reserve para naman doon sa document. Ay, sa documents. Tapos, punta ka na doon sa transaction. Wala na in-store. Wala na. Isa pa. Nabili na ang parking. Binili ko na Sige, ako balik ng tayo. 1,000 pesos. Oo. Ayan na, continue. Okay. Ayan po. Ayan. Continue lang po. Then next. Dito na kayo ito yung list of requirements na i-upload nito. So, proof of payment. Ito yung pinaka-importante. After 30 minutes po kasi, after nyo mag-fill up, pag hindi natin ito na-upload, yung proof of payment, babalik siya ulit sa Bali ma'am ito, broker talaga dapat ang gagawa nito. broker or agent. May sariling code sa agent may bibigay kami code. Isisend ko rin 80 talaga. Pero nasend ko na kay Iba Kate, yung pero sa- ulitin ko na lang ulit. Tama, okay. Para kasi di ba pag ganito, dapat sila nag-aasikaso nito. Dapat Ako, pag sila. So, upload na lang. Or picture or upload. Hanap na lang po kayo. Photos lang. Pictures lang. Ayan. So, finish. Yan. Kahit yan lang po. Yan, hindi ka pumagaling sa amin. Invalid file type. Dapat ano lang po, JPEG. PNG. San Fernando tayo ngayon. Ako. Sa Rose po. Rose po. Ay, ikaw. Yung photos. Ayun. Dapat sa photos usually, di ba? Ayun. Ang galing naman ma'am yan. Kailan tayo nag-start? Naku, less than 5 years pa po tayo dito sa Philippines. Pero, since yung company kasi namin, into technology talaga, IT talaga kami, IT firm. Tapos, kaya nag-develop tayo ng mga ganyang apps kasi nakita na ng boss namin, ng CEO, mismo yung, ano yung need pagdating sa real estate. So, from sourcing, hanggang sa pagkuha ng properties, hanggang pag-selling, documentation, hanggang ma-title construction, lahat-lahat na, ma-title transfer, nandyan, makikita niyo lahat dyan.
Pati kailan re-release at magkano yung re-release na commission mo, nandyan din. So, gusto mong i-monitor lahat ng transactions ng agents nyo, makikita mo rin po dyan. Anong documents ang kulang ni client? May percentage po siya. Doon natin makikita na, kulang pa pala to ng ganito, na-reject pala yung ganitong document, kailangan baguhin, ganyan. So, kapag nakikita din namin sa office, yung back support group natin, tatawagan din nila si agent. Para nang sa ganon, ma-remind sila at ma-check nila yung kanilang mga app. But kayo mismo, kita nyo lahat yun. Kung gaano kasi pag magbigay ng sales yung agent, mamomonitor niyo yun. So, dapat lang talaga alamin itong... Yes. Basta alam niyo na po at may access na kayo dyan sa app, ay, kabilis na lang. Sinang tema? Yeah, kay Mac. Nag-upload ng photos using Ano to? Properties? mag-upload Ng property? Kasi gagawa tayo ng panibagong app for acquisition. Ay, hindi ma'am. Yung sa documents. Okay. ng receipt. Oh, ayaw mag-upload? Ayaw. Kasi yung kanyang, yung Pag sa ako'y po Ano yung file? Dapat JPEG. JPEG naman po. JPEG naman. Kaya lang, hindi lumalabas yung mga photos ko. Ay, Apple yan. Ay, May hindi iOS. lumalabas yung mga photos. Okay. Kung ano kasi madali na lang din talaga pag yung paano lang, online lang, no, madali na rin talaga kahit bahay pa yun. Lalo na kung wala pa naman talagang model house. Yes. Yung ngayon, actually, para lang kapag nag-tripping kayo, alam nyo kung saan banda siya located, tsaka saan area. Kasi unlike yung ibang developers kasi, dahil kanila yung development mismo, may block signages pa yan, may mga ano-ano pa, di ba? Ito kasi, ang lupa, since affordable housing yung ginagawa po natin, mga foreclosed properties yung kinukuha natin. Kaya mabilis tayong mag-deliver ng mga units. May cycle din kasi, nabanggit mo kanina ang investors. So yung ating pong mga investors, yung holding company natin, Singapore-based. So kailangan, in 8 to 10 months, yung buong cycle ng real estate business, magagawa natin. From sourcing, pagbili ng property, pag-renovate, pagbenta, hanggang pag-transfer ng title at pagpapaloan take-out dun sa kliyente. Magawa lahat yun in 10 months maximum. So, halimbawa may pumasok ang kliyente ngayon, dahil ito ay ground up, 6 to 8 months gawa agad yan. Kasi dapat within that period, malulong take out na rin siya at makamove in na rin si client. Yun naman ang advantage ng lupa. So far, ang sabi nga nila sa amin, disruptor kami sa real estate world. Kasi sino ba namang magde-develop at magta-turnover ng property agad-agad in less than 6 to 8 months ground up, di ba? Normally, 1 year, ano pa lang yan, landed pa lang, baka nga nagsusurvey pa lang sila eh. Diba? So, second year, nagte-tracing pa lang yan, nagro-road tracing, block assignments, ganyan. On the third year, tsaka pa lang sila magagawa ng totoong bahay nila. Kaya yung iba, kaya nilang magpa-down payment ng 36 months, 24 months. Kasi nga, wala pang basta. Kasi wala pa talaga. Pero since ang nabibili ng lupa ng mga properties are existing subdivisions already, so mas mabilis tayo. Kaya, ang maximum down payment natin is 12 months. Pero sa 12 months na yon, ang talagang mabigat na down payment, yung first 6 months. Yung first 6 months kasi, kapag tinignan natin doon sa second half of kanyang down payment, mas maiksi yun, mas maliit. Kasi ang anticipation, in 6 months time, natapos na yung bahay mo, na-approve na yung loan takeout mo, 7th month dapat yung pag-ibig amortization mo mag-start na. So yung mas mababang down payment mo sa 7 to 12 months, tsaka yung amortization mo, first amortization mo ng 1 to 7 months, magsasabay. Pero pag pinag-add mo lahat yun, katumbas lang siya ng first 6 months na down payment natin.
So, yun lang yung konting pagkakaiba natin pagdating sa payment scheme natin kay Lupa compared to other developers na from scratch talaga. Ano nangyari? Ayun. Ayun, pumasok Yung na. photo lang kanina po, hindi siya ayaw lang yan siya tagapin. Pero nung nag-picture tayo ng iba, tinanggap Dapat na bago baka picture. lang po malaki yung Baka File. siguro dapat, Oo. oo, isi-save lang siguro. Oo, i-picture mo na lang yung... As it is, para mababa lang yung kanyang file. Ayan. Ibig sabihin, ito na po. May nakapag-upload na po tayo ng info. ng reservation po, ng reservation fee. So, balik lang po Ilan na ulit tayo ng pag magre-reserve ng dito. Dito sa may inventory, pag mamimili po tayo ng unit, once na makapili na tayo, halimbawa dito sa halaman, once na makapili na doon tayo, pre-reserve. Tapos, susulat po lahat ng details, client, tapos page. Pagtapos na, pag lumabas yung go back to project case, dito kayo pupunta po nun. Then, may transactions po. So, halimbawa, nag-reserve na yun. Bibilang ka ng... Halimbawa, gusto ko, RFO, ganyan. Or, halimbawa, gusto ko matayo ka agad yung bahay ng ganito. Anong sasabihin ko? 6 months? Yes po. Within 6 months? 6 to 8 months. Tapos na po yan. Pero Apo. nagmamonthly pa siya. Nagma-monthly po siya. Ah, nun. oo, Oo. no? Hindi kami yung tipo ng tapusin mo muna Ah, down payment oo. bago kami Marami magtayo. rin kasi dito ganun. Hindi po kami ganun. Kasi kami mismo may timeline kami. May kliyente o wala, itatayo namin yung bahay. Once na nabili na po kasi namin yung property, ikot na yung 8-month cycle namin. Yes. Sa investor's eyes, kailangan in 10 months, tapos na lahat. Pero kami, syempre, kailangan may lead time ka naman ng konti. Huwag mong ibigay yung eksaktong timeline, di ba? So may 2 months lead time kami. Hanggang 8 months, yun ang target namin for Lupa. Para hindi mabitin sa investor. Kasi mahirap pag foreign investors eh. By the dot sila. Pag local investor, kayang pagkausapin eh. Pero pag foreign investors, pag sinabi mo ang timeline at ang cycle mo, ganito, yun. Oo. No ifs, no buts yun. Ganun siya. So, yun po yung, kasi ang Lupa po kasi is technology-based, pero investment company po kami. So, ang fund namin, unlike any other developers na galing sa sariling tycoon money, pagdating po sa amin, investors fund lahat po kami. So, yun naman yung kagandahan. Self-sustaining na through investment funds galing sa Singapore, galing sa UK. So, yun po yung mga nakukuha po natin. And ang objective po ng ating mga investors is really makapagbigay ng affordable housing kasi yun yung tinatarget po natin. Marami nagde-develop 3 million and above, why not, di ba? Hanggang 50 million kung gusto mo pa. Pero ang target po ng Lupa at saka ng ating mga investors, affordable housing. Kaya kung makikita niyo po, ang kinukuha namin... Yung sa Gainesville, affordable din yun. Hanggang 2.2 lang, 2.3, 2.3. Bibihira yung mga 2M namin. Kaya lang yun kasi hot selling na yun dapat. Kaya gusto namin kasi ang lapit lang sa office na yun kung saan kami nakatira. Ano pa kasing phase to yun. Ngayon ang challenge kasi dun, yung may-ari medyo mataas. Kaya hindi mataas ang lupa niya. 8,000 per square meter ang renta niya. Mataas na. Mataas na. So, kaya lang, ang agreement naman kasi namin talaga noon, pag ginalaw namin yung lote nga, di ba, papatayin na namin, tsaka kami magdadaw ng 20, yung 80% kahit na malo-take out, yan naman yung usapan. Kaya lang, ang nagka-problema nga kami doon sa investor na magbibigay ng pera. Nung 20% kasi siya lupa sa kanya na. yun yung share niya. Share na niya yun. Yung Wala JV hindi siya niya. maglalabas. Yung sa investor namin kapag kaya yung na pending. So, yun kasi, ang dami na namin nakaabang dapat na Buyers, oo. Kasi may, yung mga sa Bria, yung mga na, hindi ba nakwento ni ate sa inyo yun? Ngayon lang ako nagkita ni Tintin. Oo, yun dapat yung na-busy kami, kaya hindi kami nakapag-focus dito sa realty. Dapat January pa lang, February, nag-focus na kami. Medyo ganun niya, parang nabaliktad yung ulo namin dun sa, gawa kami ng gawa ng presentation, si Carl, yun, kami tatlo ni ate, saka si Jeff for documentation. Doon
kami na ano, pero maganda sana yung project. Sabi ko nga, bakit kaya hindi nag-post? Magkano price range? Kung bibilin talaga yun, at willing si sir ni, kaya lang, siya naman kasi, yung may-ari ng Eastwood, dalawa yung property niya, mayroong Tarlac. May talak. May Tarlac, gusto niya, buy one take one kami. Hinandil mo yung Eastwood, hinandil mo Ikaw na yung rin yung Tarlac. isa, oh. Parang akong, yun din. Gano'ng kalalaki? Okay na nga kami kasi sa sobrang gusto namin yung Eastwood, Oo. parang babawi kami sa Eastwood, yun yung pang-mobilize namin sa Tarlac. Kasi andito lang naman ako, malapit ako. Malapit na. Pero yun, Gano'ng di ba kalalaki po ba yung project? Yung sukat. ano, 5 hectares. 5 5 hectares? hectares, yung doon, 2 hectares lang yung sa Gainesville. Yung Kasi malaki. karugtong na lang yun nung phase 1 Ano yung namin magiging eh. phase 2? Phase 2 na yun. Oo, Ano ka parang tinasikin iba na mo? yung ano nun. Kaya, ang ganda nga rin sana, yung Tarlac, pinusyo namin kasi develop na, pre-develop na yung property. Talagang tatayuan mo na lang, may mga nagtayo ng model house eh. Kaya lang hindi sila nagkasundo ng kontraktor, tanong mo si ate. Para Pero kasi Sino may-ari na? Pero yung LTS Si yun ano? paano? meron sila, license to sell. Okay lang nag-expire ang LTS kasi. Yun na nga. Lalo na kung magti-take over bagong developer. Oo, yun nga. Kaya ayaw niya munang ipalipat sa pangalan na sana ng... parang ayaw pala kasi nga... Yun yung advantage ng Oo. kung JV mo. Hindi mo na kailangan kumuha ng panibagong Oo. LTS kasi meron ng existing. Hello po! Kasi dahil may existing na naka-apply at may ongoing ka na, nagkataon lang na shelf life. Pero So, nakapending tumagal. na kayo. Actually, nakapending lang kami. Possible na tuloy pa rin namin. Kaya lang, syempre, wala kami. Ubusin muna natin yung Amelia. Ubusin mo Wala na. yung pag-ganda na. Kasi, alam mo, hindi pa naman yan maano. Pwede Oo. natin yan. Or, pwede naman natin pag-usapan din later on. Malay mo, pwede tayo parang tripartite agreement. Oo, kasi kayo yung exclusive na marketing arm. Kami yun magtatayo. yun yung ano namin, kami talaga yung exclusive na Oo. marketing arm. Kayo yung marketing arm, tapos May kami ganun si yung... Lupa. May ganun si Lupa. May ganun So, si Lupa. meron kang kausap na may-ari ng lupa. Kaya lang wala kang pondo. Magaling ka sa marketing. Pasok kami magde-develop. Ang share, tayong tatlo yan. So, magiging exclusive selling sa'yo yun yung kay La Poblacion. Parang At saka kayo kay yung David. parang kayo Kami yung magtatayo, investor kami yung magtatayo ngayon ng mga house and lots. House. Tapos yung ka-partner natin, siya yung may-ari ng lupa, yun ang share niya. Kayo ang magiging exclusive seller. Yes. Which is ang bigay namin pagka ganon, hindi 7%. 10% ang bigay namin. Pero hindi namin bibili ng lupa ha. Hindi namin bibili ng Oo, lupa. yun nga, itatiyaan nila. Okay. Simulan natin yung Amelia Homes. Tapos pag-usapan natin yan. Malay mo naman, hindi lang pala sa selling namin kasi kayo yun pwede. talaga sa Gainesville, for ano, marami na kaming tanong mo si ate. Ano yun? Pag yung Cavite, kulang na rin tayo sa Cavite. Cavite yun. Oo, Cavite yun. Tapos may Tarlac pa. May Tarlac pa. Buy one take one nun si Sir Noel. Dali mag-picture tayo. Dali picture Picture tayo natin sa sa iyo Doni. naman. Pero mga hindi talaga ng pusto kasi may... Kasi kami pala yung dapat yung pala yung partner. Kaya nga, Basta wala kaming bibiling lupa. Kami lang yung magtatayo. Kami magtatayo. Magtatayo lang tapos may magpapareserve na kami. Alam mo ba, may pre-selling na. Tapos tatanggap na tayo ng reservation. Tama. Oo. Ng reservation. Oo, tama. Kanina, inate ko, gusto ko yan. Tayo ko ate niya. Ay, ate siya. Isa pa. Ito yung gusto ko yung may mapa. Doon ka. Kaya tangga yan. Hindi ibig sabihin na katunayan. Okay lang. Hindi ka Para hindi kita yung katawan mo. Natatabo na si Abby ganda. Si Ma'am hindi kita. Yan. Isa pa. Yan. Gusto mo talaga to? Siyempre. Kasi laki na mahaba ng mapa. So, yung ang laki na ng project. Ano bang purpose niya? Geodetic engineering yan eh. May kasamang map assignment. Pero may model houses eh. Oo nga. May industrial, may mga key ba? locations. Oo, Kasi mga- may industrial zone, may ganyan. Lupa ng yung trend. Yung sa tren. Oo, project niya kasi rin yung ano, yung Sa tren yung naman. railway. Oo, hawak niya rin. Yung mga dadaanan. Hawak niya. Tagal na kasi surveyor. Surveyor siya, di ba? Tapos ang plan sana namin Yung doon. itutugtong sa MRT. Yeah. MRT ba yun kuya? From EDSA to Clark. Yung mga ganun. Oh. Pero ano ka, from ano lang kami, from... Kuya, saan nga tayo from start? Bulacan ba yun? Bulacan to Clark? Oo, pero hanggang ano tayo, hanggang sa San Fernando lang. Ay, sa San Fernando lang. Hanggang San Fernando na lang Parang pala kasi kasi tapos hindi nakapagpanga lang. tinanggap yung iba kasi parang... Masyado na marami.
Hindi, tsaka maraming lagayan yung pag-gobyerno. Oo, tanong mo ba yun? So, balik tayo. Balik tayo. Sige, sige, ano natin yan. So, ayan na po, Gusto ko to, gusto ko hold to. na natin siya. Jennifer. Jennifer. Yung walang kaumay-umay na pangalan. Tamang na pangalan. Ang paborito ni Lolo. Yeah, Jen. Jen. So, 25% po yung nakalagay na percentage niya. Ibig sabihin po, meron pa tayong 875, mga 60% na kailangan i-complete pa na details po. And makapag-upload pa tayo ng remaining documents. So, pag click nyo lang po siya ulit, next. So, i-complete nyo yung uploading ng documents. So, pwede nyo lang picturean or pwede po na upload. O kaya capture picture ka naman. Email sa akin. Send yung picture ko. Basta maliwan. Oo, malinaw talaga. Download po. Tapos finish. So, pag nakompleto na po natin yung mga details, pati yung mga documents, mag-ano po, 90%. Dapat, yung para makompleto siya ng 100%, tatawagan si client ng accounts management po natin para po i-verify yung mga details po ni client dun sa app natin. Once na ma-verify ni client and tama naman po yung mga details, magwa 100%. Okay. So, ano nga siya, mas at least naman dyan na lang. Hindi ka na yung mga pag naka-hard copy pa kasi, nahanapin mo ko sa photo. Diba? Wala pa. Ito yung tsura namin. Lagi Diba? na Yung meeting. ate nyo, nagdali ng nagkukong. Nakawawa ka na. Kasi mom, talaga ganyan. Dalawang ganyan lagi na price list na Buti nga na nagkakotse na siya, di ba? Kaya lang yung tipong titirin siya sa yung mga ganun. Sabi talaga yung sacrifice mo. Tapos ayan po, i-inform lang natin si client na 30 days after nung reservation po, mag-start na rin po tayo ng submission ng original document for After 30 days. 30 days. Ay, 30 days pala. Oo nga pala. After the reservation. After ng reservation, meron tayo. Huwag nang hintay ng 30 days. Kung Kaya nga po, kaya nga nito. Oo. Kasi the faster na makakapag-submit po siya, the faster din po natin siya maka-apply sa pag-ibig. Tsaka mapapa-approve. Oo. Ayun po. Tapos 30 days din after, yung natin, yung first down payment. Yes. Oo, tama. Kung halimbawa Para sa nag-start siya standard na ngayon, yun, oo. June 22, July 22 po, First leasing. start na siya ng first down payment. Oo, tama. Tapos ang gandang din po, pwede siya mag-submit ng original loan documents. Yung time na yun, tatawagan na po siya ng accounts management kasi kailangan niya pumunta sa office dahil yung kapal ng pag-ibig forms na kailangan niya fill upan. Yes. So, kailangan niya pong pumunta talaga. Kasi ayaw ni pag-ibig ng soft copy. Kailangan original sign. Yan ang talaga. Oo, 7 copies, 6 copies, yon. Magkakapal niya ng konti yung kamay niya. Hindi ba pwede mag-less paper ng ano? Wala. Ako Sige, sa sa kanila. kanila. Doon lang siya kailangan. Walang pamilya pa rin ako yung bahay ni mama, di ba? Pumunta ka rin doon. Walang magagawa. Grabe. Kailangan ng pirmahan. Saka bawat isang kopya, ilang Oo, ilang pages. tapos sa kanila lang naman, isang copy lang sa'yo. Yun. Tapos isa lang naman ang i-scan nila. Oo. Pag pumunta ka doon, i-scan nila. Pag ibibigay sa'yo, yung in-scan na nila sa Oo, computer. yun, Ganun yun. din, di ba? Hindi na natin tanggapin na nakaano. Wala. Gusto nila, old school pa rin. Oo, libangan talaga minsan yung katangahan. Yun ang maganda doon. Kasi nga i-upload mo na lang, hindi Yeah, i-upload mo na lang. bilis lang sa Kaya tapos mag-assist ka pa sa cabinet. Kasi Oo, daming cabinet, daming Bulok spaces. lang yung ano. Tapos pag inipis, sasabihin, ma'am, nawawala na yung file. Kaya may benta mo na si ano natin. Oo nga, Si pupuntahan ko to push mo kasi yan ha. wala, di ba, may naghahanap dito. Sabi ko, buboy sino naghahanap? Wala ka natin, meron ko, ewan ko wala. Pumunta ako doon, maghahanap ako, ano ka? O lahat na yun, nandyan na, sa phone na. Oo, maganda to. Tapos dito po sa my account, dito makikita lahat po yung total commission for you. Yeah. Tsaka kung sino yung Kayo nagtatrabaho lang, agents niya.
Kailan makakakita po niya? Kung bibigay mo kay Carl, nasa sa inyo na Hindi, yun. okay lang din naman si Basta Carl. kayong tatlo na lang. Oo. Kasi si Carl kasi sa account. Basta kung bibigay sa agent mo. Ayun, yung- siyempre. Oo, siya. Kasi Si baka Carl hindi kasi, makita nila. makikita niya talaga kasi sa account. Siya na, Oo. pag nag-release kami ng commission, siya nagpo-compute. Actually, yun nga yung una niyang tanong eh. Oo. Magkano pong commission? Ako, mas tigastos namin sa gasolina. Pati pang, yung resibo mo, okay, saglit na, ano yan, asan nga yung May higit pala si Carl. Grabe, sabi ko. CPA? Accounting CPA ba siya? Hindi, actually hindi. Magaling lang talaga siya. Oh. Ang galing niya sa mga, So, lahat may paano price pala niya. naging CPA na siya? Kasi nga po, mga experience na accountant, kaya lang ayaw niya ng accountant. Gusto ko So, kasi, sa bookkeeping kasi siguro. gusto, Gusto niya ng kasi sales, gusto pero niya naging gusto. expert Kaya na lang siya. nag-expert siya sa accountant kasi pag pumapasok siya sa company, puro accountant yung pinapahawa sa kasi magaling nga siya doon. Documentation. Tapos na ba si Carl? O nung Nung January lang, pero 2018 pa, gusto niya na mag-parallax kasi nasa sales. Wala siya. Pero matagal naman siyang kakilala. Oh, medyo matagal na. 2017 pa yan, napakilala na yan natin. Pero nagkita lang talaga kami nung December last year. Kasi puro kami video call. Kasi nga sa pandemic. Tapos hindi pa ako nun makapag-focus sa reality kasi nga nanganak ako. Apat lang lumabas dyan. Oo. Ba't ako dalawa lang, ganito lang. Eh wala, alam mo Si naman P, ako. ilang natin din? 5? Lima. Tapos Ay, namatay pa Marami siya. yung isa. Marami na Namatay kayo pa talaga isa. mag-anak. Oo. Sulit nilang ina. Maselan pa ako nito Kaya lang pag malaki ako ng bubuntis, nakukunan na. 2 beses ako nakukunan. Kaya talagang ako, although hindi ko naman, bakit magpapayat ako, gusto ko pabuntis, hindi, mahilig talaga ako na pag lumaki ako, nag-gym ako, alik ako. Parang gusto ko pinapawisan kasi nasanay ako ng college na may curricular activities. Parang nasanay ako na pinapawis. Maski nung dalaga ako, pag may nasa office ako, pag labas ko, nagte-treadmill ako. Parang ewan ko, sanay akong Pinapawis. Kaya pag nasa bahay lang ako, parang magkakasakit. Ay, tara, dilabas na tayo. Puntahan na natin ang Amelia. Yung other story yung sa ano? Yung isang, kasi nang concern talaga ni Carl yung sa agent. Oo, yung sa isa kasi tinitrain nila. Yung isa kang po. Kailangan kasi Maganda Hindi, kung kailan nila ititrain yung mga agents, kahit via Zoom, pwede kami. Oo. Pwede naman. Para Ano? i-schedule lang. Saan ang office niyo? Malayo. Ortigas. Ay, malayo. Akala ko naman sa Cavite lang kayo. May Cavite kami. Ako sa Cavite ako Oo. Pwede mo naman silang i-guide pagka gano'n. Pupuntahan mo sila sa office nila. Or, magpa-via Zoom tayo. Para sama Via Zoom na lang para kasama. Oo. Madalas na kami meeting via Zoom lang. Ayan. Hindi Ganun lang. mag-schedule na lang tayo ng Schedule na lang via Oo. Zoom. I-heads up ko agad sa kanila. Si Marky naman ang mag-discuss. Oo, kasi alam mo yung mga agents namin, kahit Sige, kahit para kahit ang konti lang nila, ay hindi, yung agents namin marami na kaya lang yung training. Oo. Yung pinofocus nila ng agent kasi kung kami lahat mag-ano nung may Yan po yung Ah, kagandahan ng app. Oo. Kasi dahil nandyan na lahat, pati computation, Hmm. kumbaga ang gagawin na lang ng agent, dadali yung client sa site, papakita yung ganito. Pero at least sure kayo na yung computation niya tama. Wala rin misrepresentation kasi nandyan na rin ang specs. Tapos, lahat ng documents din, upload na. Yes. Okay. So, via Zoom ngayon, na lang via mag-schedule. Zoom. Oo. Sabay na rin natin sila yung iba. Oo, walang Para problema. isang Oo, ano, sabay kasi sila. kasi Kasi agent nagtatanong din Okay. kasi kami sa agent. Ngayong July po, may nakaschedule kasi kaming quarterly BKS or Business Knowledge Seminar. Pwede natin ipasok ulit yung reorientations. Pero ang uunahin natin, yung talagang topic natin for the BKS. Tapos afterwards, yung mga tapos ng mag-BKS at ayaw nang umattend for the brokers up orientation, pwede nang mag-exit. Ang maiiwan na lang, yung mga mag-orientation ng brokers up. Ganon. Para at least continuous, hindi lang yung sa kanila, pati yung other brokers, pwede na natin. Tapos ma-entertain pa natin ng mas mahaba kung ano man yung mga concerns nila. Straight with IT. Oo, kasi kung nasa head office tayo, madali nilang masasagot lahat yun. Maski kami, hindi na rin kami nagtitraining ng physical Oo, attendance. kasi na lang talaga. Hindi naman, parang hindi rin naman natututo. At least pag sa Zoom, kahit nasa bahay, nanay, nakaka-attend. Oo. Diba? Sabi mo kay Carl, if ever na, kasi tatanungin ka nun kung kumusta yung orientation. Mag-meeting na lang tayo bago. Magtatanong Marami na naman kasi kasi mga portion yun. Talagang ano yun, talagang Active siya. gusto Gusto niya. nilang matutunan lahat. Lahat. Which is Kaya- good. Mm. Which is good. Kaya nga sabi ko sana, pakakain pa ako ng ganito dito sa Pampanga. Yung ganyan sa kanya.
Kaya sabi naman niya, hindi bang tapusin ko lang dito, pupunta ako dyan. Oh, Parang really nga. sabi ko, oo naman, sabi niya. Shoot anywhere. Nagpangasinan kasi siya eh. Single, wala naman siya. Kahit Oo, saan. Saan siya sa Pangasinan? Ganun talaga sila. Ay, nakalimutan ko lang. Pero kaya siya nag ano sa Cavite, nagkadahil na sa Parallax, parang gusto niya talaga pumasok diyan. Doon yung dalawang ate niya doon nakatira. Tapos yun nga, Monting, Parallax, ano yung ano nitong Parallax na to? Parang gusto kong pumasok dito sa realty sales, gano'n. Kasi gusto niya talaga sales. Kaya lang ewan ko, Bagay naman siya sa ba't sales. lagi ako napupunta sa accounting? Sabi niya. Kaya lang magaling talaga siya sa accounting. Lahat tanong mo, ano masasagot niya. Magaling siyang gumawa ng presentation, yung mga pre-present nga namin sa investor. Gusto sana nila, kaya lang, syempre, small company lang kami. Parang siguro, hindi, baka kasama na. Walang small company kasi kami rin small Kaya company. nga, din hindi eh. ko So, bang... lahat yan nagsisimula sa ganyan. Hindi sabay-sabay tayo Wala, nagbago. or ano kasi sila eh, parang pag Pilipino, di ba mahilig matagal magtiwala, akala nila yung pera nila. Kasi Filipino ba investor? Oo. Sabihin mo, kaya kong bilhin lahat yan. Hindi lang. Hindi parking yan. Sasama ka sa menu. Oh, sige na, let's go. Para makita ko din. Maganda rin kasi yung... Uy, maganda yung community ah. Maliit lang siya, parang exclusive community siya. Oo, para pag sa sunod, may mga affordable. Saka, ipapaboost ko sa kanila lahat. Para pag may naboost, i-treat ko din agad. True. Tapos close mo na rin agad. Padali mo na. Kapag nakita Kasi ka alam nila ko yung, alam ko lang. Oo. ano. Hindi. Natawag na lang ako kay Jazz. Magpa-picture. Dito tayo Picture tayo sa para. Oo, sige. Oo nga, dito kasi ano to. Eh, hindi kayo kakain. Para sa iyo yan. Para sa iyo yan. Sa grupo yan. Wala akong grupo dito. Sabi ko, so huwag ka na mag-abala. Ano ka? O Kuya Red, para raw sa inyo. Okay, thank you. Thank you raw. Matutuwa sila dyan, ano, madam. May pag-uwi na. Si Lupa. Si Joseph, yan. Matutuwa sila dyan sa... Sayang, anong oras kaya sila darating? After lang pa siguro. Ano ba itong isa? Makasubo nga. O hindi talaga kayo titikin, magugutom tayo. Saan ba pumunta? Hindi. Alis pa kayo? Pupuntahan ko namin yung project. Apo. Saan po? Saan po project? Sa Magalang. Magalang. Kasi dyan na yung... Sa Angeles maraming kayo. Wala pang Angeles. Pero magkakaroon tayo. Marami. Oo, ang daming nag-aaral. Amelia Homes. Ano yung parang ano pa? Mga ano? Yung Subdivision. Subdivision siya, kuya. Ito pong isa yung special nila, which is... Oo. Masarap talaga to sa susis. Mas ito rin pinapasalubong ko sa kanila. Palabo. Yes. Eh kayo ma'am, hindi kayo kakain. Hindi, para sa inyo yan. Sige na. Huwag na muna ako, nahiya naman ako. Nagda-diet siya. Hindi naman. Pag nag-gym ka, hindi ka pwede mag-diet. Kasi Magugutom ka. kailangan mo. Ibaba mo muna yan. Alin? Picture mo na. Ayaw nga pala, akala ko aalis na tayo. Excited. Palagay mo siya dyan sa akin. At saka si Abby nga pala. Ay, kuya rin, pwede picture mo po kami. Sige. Para kasama si Jazz. Si Jess ang dahilan. Bakit mo nakilala si Oo nga. Jim? Oo. Alam mo naman si Mother, si Ate, hindi kami connection nun. Kasi ko alam mo rin talaga, mag-mayor ka rin sa Cavite. Ito na ako mayor. Kuya pa, picture nga kami para mayor kami. Ay, pati sa Meron kami. Sama natin si Ineng. Kasi Ineng. Matutok. 1, 2, 3, go. 1, 2, 3, go. Waki. Ayan. May bakit pa talaga? Kuya, ito. Kuya, ito pa isa po. Nakapang-selfie. Oo, kasi galing na mag-service ano. Ay, nakakatawa na yata. Nakapag-selfie nga. Naka-video na ako, sabi ni Ian. 1, 2, 3, go. 1, 2, 3. Okay. Salamat po. Wala na po yung mga. Salamat po. Nag-walkie ako. Thank you, kuya. Send ka lang din ba? Okay, let's go. Send ko nga kay Carl. Naku, nakakasagad yan. Sabi ni Carl. Nasa rin sa agent ko. Kuya, baba. Sige pa, ma'am. Thank you. Ito, tapos sama ka na sa kanya.
Kuya, iwan ko na muna to, no? Sige, sige. Break ko. Para sa mga tao. Mamaya merienda. Oo, sige. Baka kumain na kami sa labas. Kuya, dito mo may laptop ko. Dito ko naman mawala. Dito na lang. Ano ba yan? Sige.
Sino yan? Hello? Ba, ano pa kayo rin? Kaya na tayo. Yung nagbigay mo na, bigay mo na. Secret. Hindi. Sino ba mo? Baka doon maggutom ka. Oo naman eh. Kikikip ka naman eh. Parang baka. Kanino galing pa ko eh? Hindi. Nag-ano eh. Nag-ano daw yung biligawan nila. Kasa na daw siya doon ni Harold eh. Mga pira itong ding, oh. Iyak mo ba Hotel ni Bantang. Hotel niya? Talaga eh. Nakatawa lagi tayo eh. Masaya eh. Na. Hindi biro. Oh. Dahil, magmerienda. May merienda yan. Tanda rin. Ito sa committee ni Jen, binigay sa akin. Kasi, hindi ko sila daw nagbibigay. Ngayon hindi nila kinain. Hindi na kinain. Para sa akin daw yung aming merienda. Sana all. Sino na po? Yung mga kasi, nag-ano, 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 Ay ng Jen. Ate Jen, bisita na. Makaka meeting. ay, lamingan. Kasi, nag-ano, manhika na daw si Renden eh. Lasta rin ang apil ng kuya mo ah. Sa animal. Ano? May animal instinct kasi, ano, si Harold eh. So, tigil si Harold eh. Harold. Karangkuhan ng tao. Kasing exotic apil eh, Harold. Uy! Diba? Favorite ni Kuya Red yan. Ano yan? Bulaklak. Hindi mo kumulang.
Saan galing? Villa Pranda, Benderson. Basta po yan eh. Hindi, pwede mong lipat ng kain eh. Eh. Kain ka ng hamburger, kuya. Ha? Gusto mo hamburger? Harold Exotic man. Ano mo lang ako? Bigyan mo kayo. Ulam mo. Dapat yung wine niya, dapat yan. Wine ko yun. Dapat ka yan. Dapat yung wine. Huwag mo kong inisin, Kuya Red. Sabihin ko sa'yo. Nakatoka, hindi ka nakakainis. Lalagyan ko yan eh. Ulam. Kaya rin may kakalungan dito. Bigyan mo yan. Lupa sa mga kasura eh. Pero si ano, may exotic no? Sino? Si Renlen. Sa malingay. Wala matikman eh. Pag natikman ko na, huwag ko na Oh, ayan! Ayan! Yeah, ayan! Alam tayo mo, exotic. Dito sa akin, Jit. Na, di ba? Kayo ng tatlo? Wala mga iba? Nasa pera. Itang kahit eten, kailan ka nga dumag-video mo at Ken? Ken? Baka mute ka kanya. Taba! Di ka minuna. Sabi ng ulam mo, hindi ka nagbibigay. Tama ba yun? Kagawa siguro ito. Yung biya ko kayo tsaka ang kaya. Yung may paulit na rin na kaya. Siya ka rin. Bibig ka lang. Ha? Bibig ka. Matawa kayo? Yung katawa kayo? Nagkamatawa kayo? Ano
Yung bulit sa mo? Ako din. Kanya mo tinig mo. Okay, dito kaya karenet natin. Todo siya. Ba't siguro ngayon, ano yan ang... Uy, lele makatakan. Nung ano kasabi na pala kapatid niya. Dali mo makatakan ko yun. Quarantine niya tayo, no? Tana? Pagitang wala din. Nakikita natin kay Rendel. Nakikita kay Rendel. Bolo ko na din. Hindi naman tayo kilala dun. Sabi na ba? What up? Yang Magdala. Ano sabi mo ba yun nandun? Nakacharge ka rin ako. Ano kasama ni ano ni Daddy My Love? Daddy Love si pala. Daddy loves you. Ah. Si ano, si Brian. Ah. Yeah, Daddy loves you. Pakyam. Pakyam. Meron na natin mamaya. Ano yung palabok? Okay, baka ang Indian. Indian ako nandun kaya? Sinabi ni Ate Jen, kayo na daw natin. Masaya kaya. Wakin ka kaya. Sige. Tirahin na natin mamaya-maya, makatirahin pa nila Chris. Iuuwi pa ni Chris yan. Pakuyaw. Nakalipakiyaw yun. Dahil pinapakyaw na. Oo, lahat. Paano gusto mo lahat banda, ininom na. Dami po ito yung ano kay Purihan. Hindi kasi Moriarty, sabi nila din. Dami po ito sa kay Morihan ni ano. May trisoma ko mga ganyan mo. May pinurihan mo ito na. Sino Ano, baka pipunin niya si Chris eh. Oo. Engineer. Hindi lang. What tingin niya tayo vlog mo? Hindi na kaya magpagano mag-expect sa bayad lang kay ano, kay Lenlen, makatak. Mahim talaga pag tutwa na. Nawala rin na. Ganyan talaga pag tumatanda na. Tigunin na, no? Tingnan mo sa Chris, oh. Tatawa ko eh. Naglalaro ko sa Mobile Legends, di ba? Oh. Kasi kasama ko rin hindi rin. Di ba rin sila manufacture na character na mobile. Nag-guide si Chris eh. Gusto naman yun, sabi niya Arvin eh. Tama. Wala? Dahil ka dito. Let's go. Ano ka? Saan pa ako kung mo? Hindi na malamig yan. Malamig ba? Hindi. Pampas mo. Pero pag nagdadala kang tubig, gusto ko malamig. Saan di ba lumalang dyan? Wala pala mo kayo. Ano yung mga bagay na kumakas ko? Huwag nabubulok mo sa tinapon mo. Huwag nabubulok doon. Sa tinapon mo doon, huwag nabubulok. Hindi ko lang mabulok eh. So, may nabubulok ko sa tinapon mo. Lulun mo muna yung kirahin mo. Hindi ka man yung gets eh. Ang pag yan, nangamoy yan. Natulungan, ikaw. Nasaan mo? Ang dami yata nilang nag-meeting ko Ang yan. tayo rin eh. Kaming tapin. Oo. Kaya ako. Mga taplang ka na rin. Ako na naman.
Kamu ang tama. Ang namin girl. Ano yun? Yan na! Yan na! Ano yung ganyan ng tao makaibigay ko? Makaibigay niyo. Wala na kaganti ka na sa kanya. Kaya na to. Kaya to. Ang guguloy ka na. Ano mo? Litaw na litaw. Parang alam mo na ka-video ah. Litaw na litaw. Sabi mo yung sinakit. Tula po mo lang nag-reaction mo. Nagkikiso yan. Itong kay Arvin. Ano ba? Kumakaw mo. Kumakain natin naman yan. May mga magulo. Labo naman tama dito ang sarili namin. Kaya mo man yan. Lagi ba? One. So, okay na yun. Nakatawag Pero ba't kaya adinit na yung YouTube yun? No? Makaling yun. Ang bilis sa rin. dito sa kabilang tawag na kayo na. Kaya, i-apat si Ben. Si Ben. Si Ben for short. Ben. Ang tawag na kaya, Ben. Hindi ka rin ba na ako to? Ito ang kapit. Parang palabas kata. Mukha na naman. Wala naman. Wala, nga naman. Parado kayo? Ito ay, gano'n pala ako. Parang na, mamaya. Tulog na. Alam mo na ako, tama ka pala kaya? Ano to kuya? Beef? Yan. Ha? Sa ato. Sa Japon. Sa ato. Gamit yung sabon mo yan, ha? Balik ka na makakain na namin. Hindi ko na nakakakasi. Hindi, karta na lang. Samasan, karta na gusto mo.
Bata ng supot din. Ako kumita na sinasi. Ay, ganun parang tabot. Pag yung gagawin ka, kung pag nabinasigan ka, Ka naman mamalis. Sila man nagbabalis. Ba't na ano nyo? dalang plastic ka mo. Pagliligi para kung siguro yan, kabi ko natin ito eh. Para kung siguro. Pagliligi ang makanta. Oo. Yan kayabi ako ito. Sige ito. Oh. Ano mo na mo kayo, right? Ha? Tama na, Angeles na ito na bag niya. Yoshi. Hindi rin ako. Ako hindi ako ito. Kumain na. Natuto ka ng bin. Hindi sabihin. Ay, taraman? Marami yung pinne. Akong talaga. Balot ko lang. Problema na ko yung siguro. Makuha na ito. Aliyak ba? Kailan mo pala din.
Mga 4 siguro. Eh, survey lang po siya. Nani po kayo kayo? Ini pala. Tingin pa ng plastic. Maragulan na ako na. Malabingin eh. Pam pam rapa pa pa pam pam.
Merenda tayo pare. Alipin. Siyang pa. Hindi ka na sila dito. Kita mo yung yan. Binigyan nila yan. Dati. Kasi makatak. Alipin, nang kaya. Girlfriend yan, Harold, nakamanikan na. So, apro kayo sa kanya. Ako din. Oh. Hindi ka na rin. Sabi niya na ating Hindi yan. Sa kinamin niya galing eh. Ulo mo kausap. Nakamanikan. Ayaw mo Ulit yun. pa rin eh. Kasi Nasa talaga ng apel ng hotel mo. Sige na nga din. Yung mga nag-mail kasi nag-meeting dito, yung mga kasama nila ni Jen, nagbili ng pagkain, binigay lang sa atin. Kasi kumain daw sila sa labas. Kailangan ko kalamin ko. Boss. Tingnan niya dito. Tingnan niya to. Hindi ko na lang eh. Pag pukausap, kaya ko kaya maas na ko. Bago to? Bago to? Ano yan? Stainless? Ano yan? Then, pukausap pa rin sila mamaya. Okay na. Gusto ganti ang kalamansin eh. Agres. Mga tao, ano ta? Bilang. Betul. Nagkaroon sa mga pinasama ko yun. Iya dah. Ate mo ba eh? Cara dia tu. Ini adalah. Sabi daw. Malah ini. Dua hari dulu kita musik up. Mobile itu tahu. Lahat pera, hindi na kayo pera. Ako kasi magtama. Ako kasi nalit. Tinagit ang kamagalan namin namin na unang buwan. Jadi kurang import na paring dito. Sisig, fried chicken, sado, Sisig. Hindi, kabihan ka na. Naman, kaya kan sisig na kayo fried chicken. Ito si Hindi, abang natin mo. Isa na, manang, ang sana ka magbulit. Baka kulang na rin yung gan mo to. Wala na. Sama mo yun.
Hindi kayo eh. Ako magkamalat eh. Kita, masungit. Baita. Ha? Ayun. Magalat kita, di ba? Ang makaranas kayo po. Kahit nakalaman. Patilidan na naman. Patilidan sila. Tingnan naman mo na mga taba eh. Oh? Terasa? Ano? Takot niya. Huwag ka lang dito. Kaya po doon, 3 months. Buti na binong tumingabing, pinasa mo. Pinasa na yan. Kasi tatanong pag na pare. Pinakawamis ang pasasaryan eh. Ano? Loaded. Yun yung pumaparako. Loaded. Loaded ko yan. Diba? Yung battery niyo. Lutin ka na. Ano yan? Sabo ko. Nahingan mo eh, Chik. Sabo yan o dalom. Sabogay. Hindi pagtakang ko nyo, magkakakuha ka hindi. Dahil mo isog ko yung mani ko. Ala, yung sabdos kayo naman na may kundi asid. Yung ko katiyaban dito kayo, yung Sprite. Yung mo may Sprite talaan. Dahil yung Sprite yung kaya kumaasid eh. Kaya kami lang po. Tutang mo kayo sabo. Hindi ko may sabog ako. Dali dito. Tanda sabo. Ano nga ang sarsa? Sabo. Dagig na hindi mo sabo eh. Hindi ka siya lang. Isip. Mag-anak dati kaya. Naman ka rin mo. Wala, tingnan nga. Tapay tayo niya. Kapaitan? Di ba, Rob, kaya ba tagang bego kan? Antay, dahil bego yun, no? Wala ka na po yan. Mga bego ang kita. Malat siya yung bego kan. Bego kan niya. Pagkabalas. Hindi naman tayo. Ay, Pag-pag-garing kristas. Pag-garing lang. camera. Okay? Hindi yung malde eh. Hindi yung malde. Ano naman ako? Wala yun. Yung ba sa masang pinigay ko? Yung sa kanya? Pag-iba. Na? Pag-iba. Yung gawa masang to? Ay, yung makabuti yung santanado? Ito nga po itong kaya namin. Hindi mo tama santo, wala mo ito. No? Ayun, may kupa. Bakit ang tapos? Eh, hindi ka na. Mahuli ka.
Lagi manok po. Ba? Cake. Manok po. Hindi. Baka mo yan. Bakit po? Bakit na? $21. Sige, nabigyan na. Tada ka naman lang lahat. Bakit yung kanina manok po? Huwag na kayo. Huwag kayo mamungan. Baka buwan. Hey, Google. Kaya pati ka, makapagod ako eh. Hindi ka pa rin ang tanong naman. Namahan naman. Ano ba ba? Loaded mo yun. Sige, mo mga kampay yung kamalipad. Pares ka ito eh. Kunin mo Bala mo. kaya kung mabait pangandaman mo. Ikaw pare bala mo. Yakaman ang damo. Yakaman ang damo ka. Kaya kamahal naman. Dali. Kaya pa kumahal ko naman dati. Diba yung tumahal ko naman. Ano yung nakaligal mo tayo. Wala mo itong nakakamot nakakabses. Punta ko lang kayo, pare. Hindi mo yun. Lawas. Isa ganun po ang ating 5 bangket. Lawas. Halimbawa, sige, pang ibuklat ang ibubuhan natin yun. Sige, sige, so wala na. Ano yung kinibangkit ba? Sabi mo na. Sabi ka rin kliyente niya. Nakasunod ang bili. Yan na yung tangkay, owner na yung lagyan ng gold bracelet. Kaya tambol ka sa kambo. Blanket. O nung makaya taging DOT ating gold, di ba? Blanket. Hindi pag ito na tanasi mo. Ano yung mountain? Ito. Bakit ang dati ba? Ito seri ko nga. Kulang na seri ko. Lang. Ang talagang ko. Ito yung lasa. Red. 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 Makatago na wala akong patawag. No? Alam ko po, kalakuhan namin yun eh. Hindi. Yung pagkain ng aso. Bago dumit mo ah. Ha? Bago. Bulaga. Mag-suot lang. Bodo yun. Bodo. Ito. Dito.
Hindi pa atang ibon ko yan, no? Ibon. Oo, yun pa yung ibon. Inubos eh. Hindi mo yan ito. Yung luwa. Hindi mo na lang pinakoy. Okoy. Okoy. Paano na mag-uwan si Mother, di ba? Naman, ha? Oo, meron. Ano? Dito kayo. Mga pilihan na hindi pa mahal. So ito mo kay Harvin yung video namin kanina. Nakikita na. Nakita na? Kami? Ito naman naman natin. Pwede naman. Sabi mo natin yun. Yan. Namanawalan ko ba yung kami camera? Ano yung chicharo ba lang? Dati ko kukwait na big chicharo ba lang. Nakikinang ay. Hindi kumukuha chicharo bulaklak. Dati kumukuha ka agad. Hindi. Ang friend bawal. May ano lang, may nakakita lang. Sinakita. May nakakita lang. Ano yung sabi? Pag nasa budang ako. I-post mo yung video para ka niya. Yan na yan. Maka-live yun. Na? Live yun. Gabi. Ayan ba'y kanina? Dito sa amin. Makalive pala. Ha? Dali ka pa mate. Pag-ibig na ka. Kita yung ikay mo tiharap eh, no? Ulo. $1. $1 rin. Ha? $1. Di ba, $1 pa ng panambok? Kita yun eh. Dahil na eh. Kaya kupiano, maghihina yun eh. Dami ng yan ah. Sino? Mostly NBA draft eh bukas. Isang dito lang yan. Toyo? Mama? Yung number 1 draft sa NBA, mataas din eh, no? Si Banya. May katas. Siya si Porzingis napunta sa Boston eh. Boston na si Cornelius. Bagay. Tapos si Smart napunta na sa Grizzlies. Ang palit nila kay Derrick Rose. Bro. Si Jones napunta sa Wizards. Jones. T.Y. Jones. Ito. Lumakas yung Boston yan. Yung watch pa kasi, building, kaya pinano yung mga ano. Ayun. Una ang trade ano eh, si Brogdon Dampton yung ano, trade nila eh. Sino? Si Brogdon. Brogdon? Sa Boston? Smart yung tapos na, ano eh, hindi ko naman sa America si Brogdon eh. Hindi. Oo. Hey! Tara! Kasi
ano, Carmelo, maglalaro pa yan? Break kami yan eh. Ang dami niyan. Hindi na maglalaro ng kalabo. Kuya Red, Kuya Red. Mahal kita. Nak, kapag lo. Ano ko nila? Talaga ba? Yan eh, ganyan tayo. Pusong galing yan. Sa mga ano din, mga client niya. Kaya dyan na kaso ang ano. Sila pa yung may dala talaga? Oo, kaso nakakancel daw. Salap lang kaya hindi ko lang sa akin na lang. Wait ka naman. Mukha na ba't yan? Yung magyakatamulo dito, Harold. Engineer, kasi sa sometimes lumating dito yung kliyente. Pero dito siya. Boss, dito nga nang palitan kahit. Gold bracelet. Gold bracelet. Oh, ano yun kaya? I-zoom mo. Zoom mo ba? Kaso parang yung matabihan tayo sinabi eh. Ha? Pero parang ito yata yung sinabi tayo. Sabing mo ilin. Parang Sa likod. sa likod, sinabi yung ano. Sinabi kita Lady Boss, 4 to 5 ka pa kami balik. Doon ka rin. Training office. Okay. 4 to 5 ba? Kasi Sheffield ah. Swerte sinabi. Kaya niya tayo naging DOTR sa biyahe. Nakapag-nagpunta ka din. Boss. Ali, itanging goto ka. Di ba? Sorry po. Ngayon ba yung kailan? Ang balang gagamitan lang. Itang nalari ang bin eh. Kaya yan na kami ang boss. Yung niya pa kami. Kaya mo na... Puta mag-cut. Yan na.
Total ng bisita 130. Mukha naman ba? Ay, natin po tayo pinuputang. Ano, Dolores siya eh. Sinat ko pa itong bagong mga pang-net na rin lote. Okay lang tayo, bilang ko na. So, kaya kita maka-format na ita? Ay, PE. PE. Diretso na. Alayin kahit yung bago name. Sinat ko natin wati po. Maka-bishop ka. Hindi ba? Sinat ko lang. Bayan natin. Hindi ako sitaw na po. Ay, ito. Profile to be BHA. Ano mo sinat mo? Iwan dito, pumunta ng mga patuloy. Ano mo bilis to? Differential. 7 cm about na. Okay, display mo rin eh. Ayun ba? Emilio Victoria, okay na yan? Naka-frame na? Emilio Victoria.
ano dyan na. Kaya Dalawa pa. Yan ang hindi ko lang parang prepare tayo. Yun lang ang kaya na. Kanina po, makabanto, ay makapaso, at yan makabanto. Yan na. Right side. 28, malap na. Guys, tapi nakapanto na po yung pinatuloy. Kung Kenny, talagang expect mo, yung differential na yan, matensiyan, yung puntok na eh. Hindi, 28. Tingin nga pa. Nakadikit yung poste. boss, makapigil ko siya ako naman. O bakit na ako naliwanag kayo siya? Wow, halipin. May tabi-libari ko halipin dyan. Isang tinutok yung ilalam na ako, kaya pwedeng matutok yan king Eglid. Kaya kung yung bakit niya. Dapat kasi shot ko kayo mismo. Ngayon kasi yung shot yung makabandi kang 30. Oo. Eh tabi ni Balta kang kung makabandi kayo 30 ngayon eh. Makalit po talaga yung liberation yung kaya yung mga kaya. Hindi ba, tumatingin na kasi ko lang ngayon. Kung yan ito, mamili kong kaya kayo, tapos mag-manual kayo. Eh yung papalang client, kasi magtaka yun, pati kaya ako sa konti. Ano yung binibati text? Ano yung binibati? Kasi ilapad na yung bawat methodology kayo, sa toro, ilaban na yung ko. At yung pagbisita, gusto ng ating bisita, sabihanan nyo ko ha. Naramdaman na katawang yung sasabi kayo. Hindi nang naka-coordinate sa Di ba mo, G? Ano yung datang bisita ko dito? Dilog mo na pa. Mating darating, di ba yung mga lalawin na pa ito para mag-test. paano yung shot ko lang, matras lang yan. Oo, matras lang. Nagigingol ko. Bali yung incentive yan. Yung sa sinabi ko ito, siya, i-explain mo nito yan. Alam ng question ka rin eh.
Check kayo. So, at wala kasing lote na ito, yung lote tamo, kaya nilang kaya, ano, magaling magbakan niya kayo. Bakan kayo niyo. Ining guy mo, gaano? Kaya na net? Ano? Nung mabay mo. Kung mamalit lang. Kung hindi ka mamalit lang. Hindi ka pangarap. Hey! Tumawa ka nito. Kata ka manula? Ay, sir. Oh! Ikaw yung request dito na eh. What? Ako naman pala sa mga na hindi sa Ay, inyo. ba't mo? Kay, Bukas. kailan ko binigyan kami ng... Ano ka namin presyo? Kung may bago ng presyo kung wala yung dahil. Kaya tama nga lang magbasikat kaya tama nga lang nakakapekal. Dala may safety, maganda. Matapol lang yung face na kapit. Ano? Ano ba? Ba't kailangan na lang? Kaya balik kami ng purpose pero galing ko po. Naman naman, bibigyan ko niya mo pinsan ni Kai. Kasi wala ko mo ano. Bibigyan ko niya mo pinsan ni Kai kasabi sa naman eh. Yung problema na naman, yung process eh. Yung process na niya mo Pag gamitin ng mga pera, namin kung pamilya nila kayo. Marami po na. Ano sa tali na pangit to? Yung pamilya. Kasi, factors. Dati lang ko lang. Ulit, saglit pa ng gagawin na siya. Lapita. Lapita. Ayan, natin mismo yung lapita. Binutan. Yung kaya nasa maraming tubig dito. Wala, hindi sa Fernando. Uri ka niyang isang dalan papunta ka eh. Hindi ka lapita ka. Okay, most probably yung gagawin. Ah, yan! Okay, ni. Maluway na. Ang galing. Kasi yung kain niya eh, kampiyan natin, di ba? Yung Gagawin na na yan. wow. Ang gawin yung hiling ka na. Kaya siguro, mas no probably. Kasi kapulad na ako ng kain. Kaya tete ano, O yan tele, wow, yapin tete. yeah, pwede na. Ate na squatter kayo, naka na squatter kayo. Wow. Pasula po sa akin na. What? Plus Sky. Plus Topo ya sigurado. Mapasalapot ang kailangan mo rin matopo. Basta na yan ha? Or Sige. Saan tayo? May igatanan ginawa. Mga komisyon na niya, mga komisyon niya. mga solusyon na ba?
engineer. Magandang hapon. Buti naman, buti naman. Sakto lang, dito lang naman kami sa Pampanga eh. Oo. Mm. Oo. Sige, sige. Oo naman. Grupo rin natin dito sir ang mag-ooperate eh. 28 hectares. Anong nito, engineer? Ano ba ang scope nito? Anong reason bakit kailangan nilang paliparan ng drone? Sige. Oo, sige, sige, sige. Doon kasi sa drone engineer, ano eh, ang problema kasi dito, engineer, no? Bukod dun sa drone, mag-allot ka siguro dito mga 100 eh. Sa laptop, 100 na siguro yung gagastusin mo rito, engineer. Sa ano pa lang yan, ha? Sa drone pa lang. Tapos sa laptop mo pa, medyo mabigat-bigat din. Oo. Ang pinakamabigat dito yung yung software na pag-process. Kasi yun yung license niya, umaabot ng 300 eh. Meron kasing Pix 4D, merong Agisoft, yun yung mga software na pang-process kasi. Yun yung medyo may kabigatan. Kung talagang kukumpletuhin engineer, aabot din ng ganun. Okay. Siguro engineer sa 28 depende sa total area, engineer. Pero sa 28 siguro mabigay natin yung presyo na yan hanggang more or less siguro engineer hanggang 3,000 siguro ang per hectare niya. Yes. Basta ang output lang natin dito, engineer, yung process na image, tapos mga contour lines. Yung mga bahay, based on yan. Mga roof lines lang, engineer, roof lines, hindi roof lines lang pwede mo i-set.
Yun ang pang-establish ng GCP. Mga ground control station. Pero ikaw, engineer, ang kausap mo ba kay DOTR o ITD? Kontrato? Okay, sige. Sige. Pero sa mga maliliit na area, engineer, hindi tayo ubra dun sa 3,000. Kasi basta na-mobilize tayo, engineer, minimum natin, hindi tayo bababa siguro mga 25 eh. Oo, kasi may GCP ito, meron tayo processing at saka meron tayong schedule ng quality. Oo. Hindi. Talagang survey survey grade yung gagawin natin. Palipad lang doon. Cinematic yung sa iba eh. Magka-overview lang sa lupa pero sa atin iba. Ang process ng ito nga. Deploy na naman ng mga tao natin. Alis na naman. Pag hindi sila umalis, hindi tayo kikita eh. Wala rin ito sa opisina ng trabaho. Nasa lang kasi. Sige, ganun din sa engineer. May ako na rin dada. Ikayo, process mo. Alfred, dali ka rito. Meron lang papausap sa'yo. Ang galing mo. Alfred, dito ko talaga ito. Hindi naman kayo, sila hindi ba kayo? Tama na. Matulong naman ako nito. Meron kasi ako dating business. Nakabase ako sa bahay. So, hindi ko na kasi siya nire-review. So, may ina-apply ko ng so, okay na ako sa lahat. Ito na lang ang kulang ko. Hindi, meron po sir. Ha? Meron po. Affidavit of closure. Affidavit of gross sales receipt, certificate breakdown. Yan na lang ang kulang ko. Hindi, yung closure. Ayun pa yun, yun na nakita. Yun requirements to issue as business retirement certificate. Yan na nga yung mga chinek na nga. Saan na nakulang mo? Dito nga, affidavit of gross sales receipt. Wala na yan eh. 2013 pa yan. 10 years ago pa yan. Wala na yan. Okay. Kaya... Yun yung sinasabi ko sir. Kung wala na to, magawa na lang tayo ng affidavit. Yun ang sinasabi ko sa'yo. Pinapagawa ko yun eh. Yun ang gagawin natin, closure. Yun, gagawin mo na lang yun. Magawa ko na lang sa dati. Hindi mo na lang yung firma mo. Ayaw ko na lang. Hindi yung firma ko ngayon. Bibigyan ko na lang yung firma mo. Saan natin yung demanda? Ibanin natin doon. Okay na yun. Kailangan ba yung ID ko? Oo, Kailangan.
Para lang hindi ako kinukulong mo si Ayaw mo pangalan ng business ko, sir. Lutong surveying, nagre-receive. Okay, sulat sa ano yan? Sulat sa yung pangalan ng business ko, PLX Survey. Ngayon, sir, pinabayaran ko yung assist ko. Hindi. Kaya nga, pinapanakot ko na sa'yo. Bigyan mo na kita ng ano. Nakapag-park ka? Kaya kung pampagawa ko ng natalo, mas ipa-assess ko, mas bayaran ko. Asa pa na, Sen? May ka-chef po. Di ba kagapapidamit kahit ako na naman kayo? Kasi wala sa sito. Basta ang bro? Ay, Gusto ko yung pa-assess mo, mas bayaran ko na lang. Tapos meron pa. Pwede mo kasi rin kung sa mga Alas 6 hindi yan. Pwede ko lang. Hindi naglaman eh. Sampung taon na nga ganito eh. Yung motor. Dinala yung space niya sa kay Pemilin niya. Ang cred. Kasi ganito sa ano, yung next natin na si Kasabes. Saan yung pick up kaya? Wala, sir. Or sa loob? Kahit pangalan ko lang yung ano na. Nakuha lang ko kasi. Ilang beses ako dadaan sa BIR yan? Kuya? Ano isa sabi niya. Oo. Isa na lang gagawin natin yan. Basta isa na. Ganito kasi ang cred, no? Diba, hiningi mo sa akin yung mga original dokumento. Hindi kasi namin mahingi doon sa may-ari hanggat hindi wala tayong presyo. Problema sa timanda ko. Ito pag wala tayo. Oo, yun na nga. Kaya ngayon, i-overcharge natin. Pero hindi naman tayo mag-compute na wala tayong basihan. Kaya kailangan kita, kaya kung malaman, ilang beses tayo magsasalin sa BIR, kukumputin natin. Tayo may magko-compute. Di ba rin pasobrahan natin, wag lang tayo magkulang. So, nang gagawin kasi natin dyan. Transfer lang natin kay, kay Ruby Mercado. From kay Dungo, direksyon na kay Mercado eh. Hindi nga, hindi sana eh. Pwede nga lang. Ay, hindi. Meron May ka. rotation eh. Kung wala sana ng rotation. Saka meron siyang ano yung nakasala sa China ba? Kaya nga. Naka-mortgage siya. Hindi natin naroon. Pwede na. Hindi ang gagawin ko nga sana. Dito kay Dungo. Tapos ito sa China ba? Wala naman ito eh. Kailangan na natin kasali siya ng mortgage dito. Pero wala yata doon sa binagawa doon ng dokumento. Wala doon. Tapos ito. So, Yan, hindi so pa sharing. hindi pa ako ito na, pa-certify ito na. Hindi pa ako Okay na ba singin natin 2 milyon? Yung, Yan. hindi ko lang ito. Saan kalahati? Ano, 1.5. 1.999. Saan kalahati? Pwede na. Magkano ba yung certificate of identity? Tapos Kasi siya ano, ng lupa. ang nagawin na lang sa biyaya, bawas. Sige, Kasi no. mayroon wala akong Hindi natin mukhang iba pwede sa natin tayo. Bibigay ng figure eh. So yung kikinihin mo na lang. Pasun mo na lang ako, nakalimutan ko na. Pwede mo na lang request na title, no? Oo, saan kasi yan? Kikinihin mo eh. Saan kasi? Ay, saan simon yan? Oo, Oo, pagkuha ka ng title. Balita ko ba? Pumunta ka noon? Sambaga? Ay, Samar? Oo, na-date eh. Samar o Saman? Samar. Pati pa may pag-iwanin. Putan. Karilulubing bagyo. Paano po Anong plan niya po? Oo, anong kailangan natin dyan? ano yung mabisa, yung napulog rin yung Waldo. Kailangan mong pabulan. Hindi, iba yan eh. Iba yan eh. Yung sa BIR yan. Oo, extradition to. Kay Malatitan? Ito yung Pwede ko lang. Hindi, Ay, ito ito yun. yung Ito 10,000 binigay ko si Kikilio. Saan yan? Ayan o. Sa Lilitan. Mama nyo. Oo, pero ano ko eh.
San Simon to, mabalakot ko pinapakita mo sa akin eh. San Simon Kaya yun. medyo mas yung San Simon, bakit ka nung bangkay? Pinakita mo sa akin, mabalakot ko eh. Ako mo Di ba yung sa mabalakot? Sa mabalakot kaya. yung binigay ko sa'yo, control number ng Food Vietnam. kung kaya mo, compensation. Ali, Yung food, kanino? Kaya yan. Ali, Oo. Yes, walang nahikiyak kami ng abiyasa mo. pahingahan mo. Ito, saan mo yan? Di ba binigay kita doon sa BIR? Na control number. Silipin mo kung talagang ipasok na. Anong di lang ang Oo. Pwede mo sacrifice ka ng haliwa. Kasi yung entitled na. Kaya pa rin yan, ano yun? Kasi walang power tumakatulong na kami yun. Kasi, O, ito yan. kasi paano wala pa akong hawak pala. Kaya 500 meters a day, mo itang Target lang. 19 kilometers. Pwede ba ito ka? 48. Buwan na maliit siya. 500. Okay lang ba sa 25 ito? Hindi naman. 40 days. O, sige. Edi, Request mo niya. 500 Okay na tayo. meters. ito, Kaya kasi, ang gagawin 19 ko na yan mo, 20 yan mo. 20 kilometers, divide mo yung Session ka na kumuha ng tax day. 40. sa ano, O, pagkuha na rin kitang tax day. kami mismo kasi sa Capitol, wala kasi sila sa mismo O, sige. O, kung rin naman, kailangan na lang natin. Hindi natin malalaman Oh, kung paano sila kasi. O, kailangan, ito yung muna yung request namin sa 25 copy. Oo. Sige, pagka na-ready na kami. Kaya ka. Estimate kasi ito pa lang ang hawak ko ng video. Kulang na kayo. 30 kilometers. Ay, 16 kaya. Kailangan na natin. Kinain mo 16. 60 itong programa. Oh, 60 days. Oh, siyempre, delay yan. Basta- Sa 500, pwede naman sigurado ka ito, pinurag ngayon. Parang munisipyo sa Oo, kasi ano? CNI. Hindi na kukuha sa Capitol eh. Ay, Nina. Sige sir. Ito yung kaso ng kay Randy. Wala daw pinaka-apply sa September. Eh, meron Gawin mo pa sa Constitution. Meron na isa. Wala rin tayo. Wala rin siya. Kaya meron tayo. Ano records ang RD? Saan tayo pwede makakuha ng records niya? Wala. Maliit yung Constitution. Oo nga, pag record ka, dapat meron kang basihan. Siyempre, naging sana niya. Wala kang Apat na rin padala ng tao. Aliyat. Ka! Pero mag-arte. Kumusta? Kumusta na rin mga nasigan? Masikan. Kaldahan na. Nasigan. Kaya masigan. Kaya kaaning masikan. Definitely. Ano yan? Sige, sige. Siyempre, May palagay kami yung sa May asira rin kaya pagkain din. Siyempre, isipan mo yun, kasi 500 meters yung meron ka tao, hindi makakadwa kang kilometro yung alba. Ganyan niya ang alba ka. Uyan na. Ang mag-arte. Hindi, very importante ka. May kailangan ka rin kaya, may kailangan ng elevation. Okay na kami pang elevation na nito. Kitang kemi. Okay na nga. Aking ka rin. Okay na ipika rin yung King RTV mo. Karen So, nung... Rodriguez. O, ang arte yung chow. 1 meter. Ay, ay, 1 week kami, 9 days yan, 10 days yan. Pero pati ano? Nung apat na rover Relo doon. mo, relo mo. Kahit yan mo. Topo niya mo. Topo niya mo. Ako nakita ang light number. Pero wala akong Sila niya ang yung delew niyang kanda. Kung parang mo niya, makadwaya ka dito. Nung apat na mag-arte. Oo. Pakadwaya ang Ay, kulang mo niya mo kitang kulang mo niya mo kitang kahit kitang tirada doon 500 meters per day. Apat na rin mag-grower. Kaya nga, kaya mo nga,
itong mga nito. Times 4 may, ano yung purpose ko ka rin? Times 4 may, kitang expectation. Lipat niya naman. Lipat siya. Lipat niya naman ito. Kasi nung, Lalo top po yan. Alay niyo. ano, mag-layout ka rin. Check out siya kasi ito. Hindi, out of po itong... Ay, yung alignment mo, yung layout mo. Ano yung, question ng Kevin, ano yung pa magtatalban din detalye nila? Ito lang kanya-kanya mo niya. Na, mas maligwayo. Mas maligwayo no sigsag yun. O mas makuya dito ang totoo mo. Lulundag ka. Kaya, mas makuya dito nito. Kumbaga, nakalupay kami itong yung diretsuhan mo kanyan. Masusuya na rin lakad. Pare-parehas siya po. At least ito, wala mo galakad niya mo kanyan. Abayo kang lalakad niya. Ito yung pigaganakan ko, nung basalya, nakalpanta naman, kabat na, nung masakit ka rin, datang timor at ang mituturan, medyo atsulang at ang site na conforme ka ang mituturan niya yung lote. Kasi itang 14 engineer, Dito rin ito Bayo ang dahil di ba? medyo emekwake. Ito na yung dalawang 1.4. 1.4. Clear. O na kaya ganito tutulin na. Eh, balsa. Kasuhan 12 kilometers ito. Ay, hindi niya pa? Hindi ka alam dali. Kita dito ang sukan Ano eh? Saan si kaya niya may kaya pang ulad na mga natin? Itong tanong ito, kaya kabisa. Pagkalan ako. Sula mo at ang doon. Ayan. 12 kilometers? Baka photo. Ito, siyempre pati yung araw niya. Sabi mo, pupunta ka rin eh. Alas parehas siya ito. Ano tayo? Habang Ito naman ito yung preset eh. Ito yung preset na nung atin mo, ibiyador ito ang coordinates na ito ang alignment. Obligado kang i-shot mo ito. China dito itong Kahit itong kawan din ka nung wala mo recycled plastic. ito mo, pamakda ka. pental pen. Kaya na rin ang kaya na rin ito. Tabi mo ito kan. Pero Aliyah, Ibalo ko dahil ang Ito pen, parang minggo. kasi kaya niya. Malwat na parang minggo. 2 weeks. O Pero yung nung forest yun, bitapining mo class. Nung ang medyo, kwento po ito may ibagin pang 6 a year. nung mata naman tsaka itong sigsag, okay mo eh. Pero itong Pinitang kang tayo na nililin. yung pigaga na kakuha rin dyan Itang taong nakapwesto ka rin. Ay, enduro ni kaya. Kaya ba't kayo kung paano ganito pangatura, no? Dito rin sabi. hindi kasi Tagalog. Ay, dyan na. Kanya ka nung kaya, kanya nga yung public work Mga plus na. Kaya pa yung inawas ko na ito ng bataan, mga tilang kilala. Balang kayo. Ating Manguluyag eh. Kasi manikwala yung paunong bati nung mga namin Pero yung bagong taon mo naman, tingnan tayo yung kanila. Kaya dapat yung bagong taon mo medyo maka-atras. Medyo active na pa kami. Nino eh. Tayo dapat ikinig. Ay, delikado ba eh. Ito ba? So ka dahil eh, aliway ka rin. Yung mga glass na rin, malyari. Ireto ko na yung itong kanya na mga mission na. At least ngayon Kasi ni boss, makasanayan kayo ni Bago eh. at least ngayon ni boss, kumbaga, Ay, ano yung Kenny? kunan niya akin, kunan, di ba itang... Kenny pala. Kasi nakabako na hindi. Kenny pala. Nasa malito rin. Kenny kinan yung tambag. Actually, siya Pero din Kenny siya na tayo. Kenny mo dulo Kenny ka tayo. Hindi niyang buring pasula Pero kung Kenny doon ang ngayon ni malapit Kenny lapit. mo Kenny, 2 meter. Lapit. Ali, puro mo. Kukulan niya kayo. Ay, Gulo? makabati yan. Siguro itang tinggulog or itang balmitang kitang balmitang balamo. Release kay ba't itang balamo staging area na ka rin. Gulo. Itang gulot na itang staging area. At yan po ka rin. Ay, kaya tayo pang kabila. Sumangin dyan ang bagya. Anyang portion ni Bakit? Ano naman din? Pero ining aman ining kayo. Wala mo yung itang hindi na itang Gulo mismo. Ating kaya ka rin. Tower ka rin.
Wow, makabalaging Wala, yan ang kaya bibinta ka rin? at chubago yung ganyan. Ito ang nepo, alin. Pati nga pala ang kapit na pang-hektaryo niya kung ang nagkakakari. Dati, ibig sabihin, ngayon, karakal lang may pangangin. Kaya pinahalo sinulit niya ng tingul. Gagapangan, Debe, siguro yan. Talaga mahal. Wala mo. Pero kasi dati, in fairness sa mga nila, may tala ka kung Di ba, kaya tangkay? Ay nila piyata. Ay ba't di ba, ay nitang staging area. Wala mo yan. Tapos ito, mawala yung pamilya. Oo. The next Bakit day, tayo tapos sumama? start na rin, ulit pa rin tayo. So, may itong bengi. Kaya, Hindi na niya pag-isa mga yan. Itong betong yan, bengi. Ayun na problema. Ingat mo kayo, ingat mo kayo. Mapak yan, ini, okay ini. Yan yung makarelay. Kasi 28 hectares sana yun. Pero yung baboy. Ini pa rin wala ko lang di ba Yung staging area na, hindi. Pero wala mo pa yung kaya, maging yung station. Station yan. Wala mo. Okay ba? Basta wala mo. Sinya po kaya. Ay, pambaka. Ay, na makabakot ka sa dalaran sa mga wapin yan. Kahit ano, agad mo, Uji. Siguro, kung hindi mo mga bago, Hi! Sino ito maganda? Yung penolo, madam. Kaya akong magalang ang layo, my goodness. Inabot ako sa dulo ng walang hanggang doon. Sira yung beauty mo niya. Okay na may payo naman. Basta may pera magpapagluta na lang. Di ba, sir? Ba't gumagano ito pag gumagano? Si Boss. May problema ka, sir? Yun na. May problema sir? Wala, siyempre. Okay. Outside the palaw. Baka gusto mo fire. Yan ang gusto ko kay Sir eh. Okay, pagluta. Hindi na pala mag-blessing yung Napakain ko sila kanina yung pagkain dito. Nakainan. Ito po yata. Hindi na Oo, malapit na. Darating lang po lang. Ano, pagkain natin? Nala sa akin yung developer. Ay, wow. Ang ganyan lang, pang permit na. Actually, kaya ako bumalik kasi magaling tayo ako. Hindi na ako pinakain eh. May nagdalang developer kanina. Lupa? Lupa, ano mga... Saan ang property nila? Magalang. Magalang na. Pero malapit na sila sa Magalang Jollibee. Malayo sila. Malapit sila sa first. Hindi, ano lang siya, yung parang... Ano sa... Hindi, ano... Sa division. Parang take out sa pag-ibig. Binibili nila, tapos binababenta. Tapos meron silang app na doon na yung reservation. Lahat parang Amaya. Online na lang. Pati pagbebenta ng bahay at lupa, online na lang. Tapos i-deliver na nga nila ng Shopee. Tapos O ano, pwede umorder ng Lazada o Shopee. Idol mo, i-deliver na lang ng Shopee. Ganun no? pag-layout. Tinignan ko yung ano, proper. Alam mo, mamememorize ko yung Magalang, kakaikot ko. Ang mawala yung beauty mo niya. May gluten naman daw. Ay, naku, ikot na. Tagal na naman si Press. Hindi ka mukha namin sanay ka sa ito sa inyo. Di ba, sir? Baka gutom ka lang. Gutom na talaga ako. Eh, nabubulong na siya sa'yo. Pagkain mo. Hindi yan, kumain ka na. Hindi pa nga, naiinom na nga ako eh. Ay, pag-remake pagmakanya yung Nag-send viewing na kami, yan na yung bitbit. Hindi ko na pwede pakain. Nabuli na. Ayan naman binadala kanina. Oo, magkain ka mo. Nakikita nyo na, garit kay madam yan. Ayaw, ma'am. Pagkano po yan? Oh, gani. Iwan ko po ba? Diba, si ate lang nakaganyan ko eh. Close kami nito. Kaya kami mandulo pa. Mandulo pa kami. Ang ganda ng ano natin, mandulo pa. Engineer. Engineer, ini meto. Pwede kayo, kunin yung akin yung Masarap yung dala nila eh. Gusto ko kumain kanina, nahiya ako. Ayaw na. Makin na sa Ayaw ko. hindi Sir, naman kahit yung boss. Akin mo rin yung boss. Kung dami yung Parang tipid, mas nagkamalak pa kayo. na... In-explain niya, kung masarap yan, wala mo alam sa kanila.
Ako may karnetong game engineer. Makabigay kang I-update na niya. Galing pa silang kabit. Baka makapag-usap ka lang sa kanya ni Gao. Layo pa. Kasi ang project nila marami yun eh. Sila ang direct May mga projects sila. Iyan mo na yan. Ako na ako. Oh, sige. Pag-operate ha? Mga affordable. 1.7. 1.8. Hindi pa ako hindi na po pa kayo. Anong oras kayo dumating sa Umalis kami 10. So, bonus na lang ang Hindi. provincial government. Ano umaga? Hindi na niya kami. Dumating kayo Banya mga rin na ako 11 na kayo dumating. Hindi. Ano mo, Umalis ako before pa dumating. Iba yun eh. Masabi lang ako. Hindi mo nang tanong ang papilang ko. Makalimunan ko. Sige, mo nang tanong. Pero, kung tingin kami gawa mo kaya kaya pang premium ka na eh. Oo, pati yun. Sa SM apatan. Mahal na lang na engineer. Parang hindi mo po forest siya talagang tayo. Dalawang din ang po pang mangga. Tingnan. Mga kumpuri ka rin, mana nang lo, marinat yun, tinubong talay. O pero kung naman yung traktor, o na yung traktor, tinitindi ko lang, bisang kuha mo na. Yung mong kakayanin, talog na ng balat. Ito pang bani pala. Tumubuli-muli dito. Kuha. May pakilang, mananang doker. Kung yung pakilang, mananang. Ano na? Makawa ka nung laban na dito. Pati ka naman kontra. Pero mong pulpula, malati ang makanyan. Ano mang butkilere. Inga mo na ng gaya, kaya nita. Neta ba Mr. Obi? Oo, yan ata ba? Neta ba yun? Ay, Obi. Ako niya mo pala Pino? Pa-update tayo bang anong kahit yung plano kayo ng Lockery. Bakit na mo kumain? Wala kayo sabi. Oh, Max. Lemon, Max. Lemon, Max, Cherry. Ayoko na nga. Kasi inyo na yan. Hindi mo na ako sa bahay. Hindi. Natatapos lang namin. Tapos yun. O, merienda niyo na lang. Oo, Walang kakain sa bahay na nagamit. Wala akong ano eh. Wala akong plato eh. Ano dadalhin ko? Yung sasakyan o ano? Eh, yung kotse o yung Fortuner? Yan? Sexy naman yan. Bernas na puso. O pala, o pala. Yan mga party after party eh. Wala sa likod na. Napapaglit mo yan? Sige na. Kap, uwi mo na ako. Oo. Kasi sira yung Kaya ako magkakapera ako para ma-maintain. Nasaan yung ano? Adda lang. Yung pasok. Medyo pa tayo. Uy, malakas. Bayanin na. Ako lang. Eh, ito yung bag ko kunin ko. Balok naman ang Sir, mga lang ako. Bye-bye. Bye-bye. Tapos na rin mo na ba? Konti tayo. Oo, yun. Yung kami na kayo patamak. So, wala lang lagyo. Kita mo nga biyan ni Yung ayan ang break is yung kanto. Kasi sasabihin na kasi dito ang mga palo sa pa. party. Makakasali na yung kanto. Ilan pa rin tayo yung karin? Pilan lang Lodi? Lima na? Saan? Wala ka nung Diba yung kasi tanggalin? 1, tas 2, 3 pa nga pati yan. Ilan pa bang pantay ko na? 1, 2, 3, 4, 5. Ay, nag-break yung 4. Pero itang Wow, at pinakamakasali ka rin ni Kai. Valerio. Balok yung mong din. Ano ba 5 yan? O kung 5 yan, Deleon niya pa yan. Deleon Gonzales ka rin. Oh, dinero ko sa show ng Ali Rodriguez. Kasi Rodriguez, wala mo related ako Gonzales. Oh. Mali Kaide.
Tambabayi, Los Angeles. Kasi maglingon ka. Okay na kaya katamo. Ako nang Kevin sana sir, isang charger, itang fast charger. Actually, yata yung narap. Check. Ang charger tamong drone, pasulo ko na yung actuating gaya eh. Cabinet yan. Ay mo kalaya, actuating gulot. Yung makadikit. Antay pa natin. Tayo? Ano yung laptop na eh. Yeah, pwede Ayun, di ba sa mga plot yan eh. Lot 1, 2, 3, 4. Nasa lang natin yan. Yan, iwain mo. Kitang ulo. Pero yun lang ano yan. Pero yun Gonzales, Ano yan? Rodriguez lang. 24 na niya, B? Ihabi mo na yung kitang 2.4 natin na rin eh. Nasa tipang lot 5, 2.4 naman eh. Ano yun? May itong 2.4 yun, engineer. Puro 2.4 na equally divided. That's 4. 5 ba? Uptime. Halftime. Inip na yun, Bin. Ay, takaw na din, sige. Kaya may ano kayo bang live? Wasa, bago kayong linais ba rin nga tayo? May atuna kayo. Ikaw mo ng yelo. Ha? Ikaw mo ng yelo. Kaya may pets bukas. Sige. Ayun, sir. But yung kutang mo, sir. O sa'yo na makapag. Ito, Pin. Siguro po ito, email ko niya rin nung nanay. Basta ito importante na sula po pa. Kasi pamisa din. Process niya pa naman. Kailan mo na yung pain? Okay, but i-curious naman, ano ko man may sabi kayo itong schedule na, di ba? Eh pa naman sigurado kung kailangan na rin DOT yan. May problema yan. Bala niya pa ka rin, mamaling iya ka niya. Nakakot niya parang pasagwan tayo. Nangangutan niya eh. Magpwede yung kapitang niya. Kasi di ba rin kapitang? Amo yung nga namin, no? Nakakubisa mo rin. Okay, kaya eh. Kaya tabing. Sabi ko, maus siya kaya kaya nang BFF kayo, kanyang ka. Love ko dito. Alam mo, kaya engineer look to. Wala na engineer look to. Ano kakain na tigas ng engineer? Oo, kanina. Buta lang niya. Di ba may kasundo na? Oo. Walang kaya may ko certificate of non-improvement kaya, di ba? Engineer look to. Oo na oo. Yan may certificate of non-improvement. Oo. Di ba civil engineer look to? Kung upgrade yun, hindi na yung certificate of non-improvement. Alam kayo ng munisipyo na eh. Siena, Kaya may kaya, may... Ano sa lagyan? Yung makakalbo mo rin ako yan. Rico. Nasa lagay tayo walang yan. Makapapilang mo rin ang parang guro rin siguro ito ng matsuya pa ito. Mag-umpisa na ako. Una na yung kanito yung kasiya na yun eh. Hindi niya pang dahil sa tupo. Bigyan nga, Jex. Bigyan ka ng presyo rin. Uy, ang tagal na yung kapitan. Wala na ako Nagawa ng na yan. barera eh. Ay, gagawa na na? Oo. Doon ka rin. Ano yung katalibutan na nito ang gawin na yun? Delicacy engineer, Denny, lapit niya ng building. May niya ng building permit. Yung kanilang kagin, isang kanilang staff house. Yung ginawa namin.
tag may tag allowance na rin. Eh, may papadala ka na ngayon ka. Para tama ko na saan? Makabakod na yan ba? Ano ko eh. Pero may papadala ka ng Wala. talaga yung structure dapat. Engineer, sabi na nga ako na lang yung dapat structure. Magtang po. Hindi confidential. Itagin sa Isidro Bacolor. Hello. Kang pamay. Lele. Eskwela. Ikaw may renovate ka. Lele Eskwela. Itang kigay. May mga Ito kasi kitang Lele Eskwela ni kasi ulit taga-karin po. Bali bulutan ni Itre. Kaya iba na may pang-trip. May nalatang ang bulo. Ay, Kaya kami may magandang... Wala mo lang ba't niya yata yan eh. walang pagdigil. Kaliwa, ay kaya pakilala. Pero kung paano hindi ko gagamitan na dahil ito lang yata dati man. Wala ko ba sa meeting. Yung famous colonial with ang kaya. Namin Ruby. Pero rin yung assessor Bacolod. Kanya mag-site viewing niyang inspection niya rin. Ganyan question na kaya Kasi, ditang kitang bulo. Wala mo niyang mag-inspection ni Ma'am Lynette, yung assessor. Di ko alam sa kanya tindalan, kaya tanga isang balik. Yan, kuling yung bilog. Yan, natin dapat kayo, kolong-kolong. ito may medalan bigay mo. Wah, sabi na namang nila, nakalambat ko ng tawanan niya. Ay, sinabi, saan ako sasakala? Sinabi, nagkakalap yung kolong-kolong niya si municipal assessor. Alam mo yung alang Ate Lina, no? Ang tagal-tagal mo na sa trabaho to. Kesa lumakad yun. Wow, ulit kita kolong-kolong, ang kolong-kolong niya yung pwedeng nilupin. Alam pwedeng nilupin. Kasi malatigil pa kasi engineer, bali babakit ang bulot mo talaga, critical. Baka naman kasi tagtaw yung sukat ng ngapong noy, medyo sasablay na eh. Well, ari-ari ko yun, magdakal niya magpansin. Makakayaya ko na kanita, mga ginaya mo. Ali, tagtaw li, kami nuna ala ang question kayo, pero tagtaw li ng sukat matwane eh, medyo magkasakit na eh. Ang leleming eskwela engineer. Eskwela ni. Ini, eskwela yan kasi ni. Bako rin nag-iini. Itang bandang naman Hindi, yung isang ban. Isang ban ni. Ang kiling alis na pa na kayo. Ang makakit mo sa eskwela. Ini, baka ito eh. O yan, natin yun. Kaya ba't apin itang kingulo sila? Itang kingulo. Kung papunta kayo. Binakot na yung gaya. Binakot ng architect. Ay, tama. Lobori-bori sa akin kayo. Ano yan? Malapad yung pag-inin eh. Wow, ano yung karas gulo? Lamig meron ko itang Kailangan na namin sa ating gini. Ano itang pakulin? Ano, kaya itang architect ka kanyan eh? Ini, di ba? Kanita, ating kasi kanito, then yung pinsan ni Karen, ako rin din. Si Sir Meds, kaila dati, yan, bilamit ang tignanan da, aniya karelo. So, may pag-40 lang, may sambut na kasi. Pura kasi balya dati din eh. Uy, ang mga Libanese. So, ngayon, kaya pa mag-guide do, may sambut lang. Ngayon pala, niya sino pa ng architect ni, ating yung intention na seli ni. Kaya pa nasambut lang, uli niya sinap, kitang iban di. Seli, niya niya masambut lang. Ay, o bakit naman kaya niya may makod? Na anong purpose nun yan? Uy, tabi ng... Kung kaya niya yung gabo na seli, no? Bakit babakura na ito? Kaya rin, tabi ng kakayan ni. O nilitang niya, tama na, itang manyo, o itang, ibang ating yan, itang balik at katuwanan ni Kenny, kontoning kanulas. Wala mga kanya nga sa Kenny. Hindi, sa bilin sa amin nila ko din po, pag-adjust na nila. Isa-isa rin na matwaya pa yung Tony Kenny. Kami, sabihan nyo yung kanang manuyang ha. Kasi kung tabi may tangan ako ng sabi daw, yung kain, uli kaya pang gulot, dakal balik yung gulot. Alipotan yan, no? Putang malaking gaya na. Oo, dakal gaya. Yung kakayan ni, ala na rin dalang din pinggulot. Ala lang kain yun. Biya ko, katitang pinakadulo na kaya ni engineer. Bakit ang karindelyo na ba na yun?
Ang daliwan na pala rin. Ano pala? Kaya pala kami dinalan clinic, hindi kami dinalan. Naman ko din. Dinalan pa. Uli susok namin yung karing Beleon. Lipat Mega Dive. O, ini mismo. Actually, kaya niya ang galipat Mega Dive. Beleon lang din. Uy, tanda rin pa na po, Chi. Alay ka Mega, ini. No, ko rin Medyo pa, di tang kitang gulot ng kain. Di meni ko akaray ni Baba ka, di tang repas pag may kira. Malapit breaker. Delew. Kasumahit. Kaya mismo? Di ba itang asay, di ba? Kutang kay itang hilatan sapa. Itang makadikit kainin. Paano sa tutuliran nila itang kulto? Ay, hindi kaya. Lipat sapa? Wow. Ano kami lipat? Kaya kung minibad ka rin. Kaya ni kami mo. Hindi kaya ng side. Iba kaya kayo, tumipapila rin. Oo, Kasi lang deliver pa, pasukod lang naman kaya ni. Katublong na nitang kaya kayo ito eh. Katama sa liyo. Oo, itang Kaya kami mo kaya ni. Ang gabon na ba, di nagpas siya pag hining dahil. breaker. Yung breaker. Kaso sabi ko, miniyasa ko dyan. Kung bisa kayo, paborin tayo pang langit. Kasi kanitang pepasukod lang, Pati kawaran. niyan, danong na. Nasukan, Musuman mo yung ari yan. Wala ka sani kami minibad. Bagay na ano. Kita pinita naman ang pupiyang kang kumigit ang side. Ay, may Aliway kami. Aliway kami yung kinisiping nga ng gaya elementary. Ate pamiras kayo. ano mas larigurin kayo magulo. Aliway kami. Deng sakit da maka Aldora ng laking Ano, bayan. sukdan tayo. May question ng tayo na. Masakit yarin ka sabi. Tapos mga yan. Makakaya naman. Kanita yung Aliwaya naman matulid ito eh. Bali mo tutunan kanita, idol dito. Iya. Kaya sa Mariumi. Isa sa lingin. Makalabas na. Yung business side namin ka eh. Huwag mo ka kaya yung engineer. Wala makastagin yan eh. Ano po? Ma-problema ka. Wala mating managalan kaya pang pepas kaya talotin. Ala, boy! Uwasagli mo nito kami sabi kami engineer. Di tak mong minuto na eh. Sige, okay. Sige. Ano yung managalan ka rin? Ating man. Kanita pa naman natin ng kaso-kaso ito eh. Kaya natin Uning kaya ni engineer. Wala ka kung tayo pong may. Takang bisega sa akin. Wala ko naman. So yan, hindi makuwantahan ko natin. Nata ka na yung babae pwede din. Si Babeta pimbiga pa dante deta. Mataya pa ikaw may kitang kain na. Basta din may ka na akong katumbal. Anan ka na akong manuya. Yan, hingin ko may kapapaya, may putot niyan doon bitis. Tsaka si Eli dito, karetang Kembali Maragol, kareng one mendo. So, itang dating tata na dito, may subdivide sa karin. Kung yung balo daw, at yung dalan talaga kahit dalan sakit. Hindi, kinayan din. Pati itang bakot na pin, imbis na pag-adjust siyang makanyin, kinain niya siya kung palitang trip bulo. Kasi malapigay pa kanita ka, trip nita yun. di petition making barangay kung talaga na-approve tayo creator. Oo, kasi yan naman pwedeng pandemic eh. Kasi tangali yung portion ka rin, di ba? Gagawan na ng access itang creator. Oo. Baka tayo itang... Nagkitang kitang dating sapa. Oo. Ang dating sapa. Kasi may naralam mo ng kitang balingit mo ng karni, hindi dadalala ang papunta may kadagos sa karila pono. Yung may dalan ni ng baite. Halong sa rigulet tawa, lalay ulo sa lahat. Yung problema mo rin kasi is kung talaga ngayon maka-raise to ng Dalan. Kasi time will come, gusto ninyo kadlaman yan. Pero natang mikigabong kitang gold engineer, dito na laking swelo. Ati lang donate gabon ka rin.
Yan. So, dapat natin gain at least man lang itang right of way dapat secured nila. Oo. Kasi itang Kenny's Square na kami, may donate lang kami. Kay Mendoza. Ano parang takang mo, kung itang sili ng architect, kaya yung left side. O bakit pag itang daan, pwede naman yan. Uy, dati. Ikibago po ito. O naman yung gabon na ng sili ng gabon, di ba siya nagkakaroon? Balik yun. Balik ang gabon. Eh, dapat pakilaman ito. Kaya pinita piling kakayan na kaya. Kaya piling ka. Kita Pero walang may masyas kayo na Ala, hinapan kayo na kasi kaya panintindi ko yung barangay ni kapitan ni baka Iquani. Kasi hindi kami kapitan, no rin no ride. No rin no ride. Yan, inisip ko naman, pinay ko yung kailangan niya yung mismo ng kami. Ang galing pang-abit na yung memorial kami, so yan minsan, pwede. Uli nga ganyan dahil sa Sabiana, makapaduro niya bali, harapan niya yung barangay yun. At ilang pasokan para memorial pora, kapat nung nagsabi kay kapitan. Ang kapitan pa sa probe niya. Kaya pagtakan dito. makagawa na yan. At hindi makagawa. Hindi maka-stop na kasalukuyan yung sa Sabiana. Pinala po. Pinala pa rin kay Nelly na lang. Nagawa pa 2.4. Adwa? Sex ko na namin kanina. Hindi mo nang papatay ko dyan. Wawa. Pa-research tayo. Mga pag-asos ka kayo. Ay, diretso ko niya kang mensahe. Diretso mo yan yung Assessor. Kailangan may tigala. Kasi pa ba? Hindi ka nung labo, sino naman ako. Right? Makakipagpalit ka na sa tulong kay ate mo? Okay na? Pag-vulcanize mo yung kotse. Pwede rin hindi ka wala. Oo. Tapos pag-vulcanize mo yung kotse. Gusto mo, umuwi mo na muna, ibalik mo na lang dito. Kung wala nang nilalagyan. Kasi balik mo Ang balik. ay pang-merienda yung mga Boys. boys na mapagal. Ay, sir! Kain muna! Kumain na kami. Pagbuang ko pwede ka. Gawa lang akong ano ma'am, acknowledgement. Gabi tayo ma'am King. Ma'am, upo muna po. Upo muna po. Pakay na kami, boss. Payarin na kami. Dede kang kaiburot ka niya tatlo lang ako eh. Tatlo. Ano na rin kwa? 1.6, 1.7 sa kawasan. 1.4, yan. Hindi. Pag-print na nato. Nasaan ko lang na? Higit lang investigator yung charger. Higit lang investigator yung charger. Ito lang controller. Ang phone. Saan ito? Extension, maka-charge siya. Abin na maka-charge. Maka-introduce mo. Sakto nila sa mga Mga ano sila ma'am? Sila yung mga in charge sa mga bentahan ng budget sa Bacolod. Kaya kung meron kang balak bilhin sa mga kataming lupa mo ron, pwede silang napapasok at gabon, gaya sa Darita. Kasi niya May Bacolod. May Bacolod. Alas katabi po ng ano, ng sa Tarita. Sa Balas. Yung balas pa susunod doon, Bacolod. Bacolod na yung balas. Bacolod na yun.
Ano ba bentahan? Ano po kasing pangalan sa suplir ko dun sa... Conforme sa Hindi sa lahat. Bali sir, yung dating mura po, medyo mataas na rin. Mababa po nila eh. Meron pa po kaming isa, Dolores, 400 na po. Yung sa may lahat? Opo. Hindi po gaya ng 50 pesos, 100. Di ba dati ganun lang presyo? Opo, dati. Ngayon po, naubos na po yung mga nagbebenta ng ganong presyo sir. Ngayon, magkano na ng per hektarya mo? Yun po, may ako yan, we're talking about title or title po. Walang title. Hindi po kami naghahanap ng walang title sir. May nakita po pagka walang title. Bacolor na ba yun? Yung sa diet na yun, pag Yes ginagawa po, mo? yung Sa loob ng dike. Basta nasa loob pa ng dike, yun yung mga Oo, 4 Bacolor million. lahat yun. Opo. Laban tag 2 million. Wala nang difference sir. Meron po kami, ano, kaya lang ang laki ng ano namin. Doon sa Balas, 350. Pinaka-ano Times? 350 per square Per foot. square feet. Balas sa kabila ng akin yung balas eh. Yung gawa ng hardware nandun ba? Hindi. Oo. Opo. Yung binibenta mo nandun. Oo. Opo, alis ko Lalo din. mo bawas. Iyan ako na sir. I-inform ko kay engineer. May Meron kasi akong ano. Hindi na kami sumumili katabi namin. Saan narito po? Gasa. Basta. Gasa. Doon sa ano rin, doon sa lahar din. Lahar. Kami ng ano, ng balas. Ang Balas. Oo, Ay, ang Pasok, Balas. balas pa sa Sa kanan kami sa inyo na sa Oo. kaliwa. Opo. Mas mataas Meron yun. kami sir, malapit doon sa Eco Park. Ayun na nga. Magkano yun? Yung nagkano? Marami yun. Yung 350 nga yun. 350 po. Mahal naman. Alos ganun na po kasi sir. Pero yan ko po, i-confirm ko muna po maigi doon sa Sige mo may din. May number ka. Bemi na. Wala lang siya tayo. 2, 5. May mga tatawin Title tayo. dyan. Title dyan. Opo. O, title. Ano pong binibenta namin po title po? 097. Kung sa akin walang title pero sa parents ko. 0975 290 45 41. Sisipag ka na yan, maghanap ng mga... May-ari na ako dito sa Pampanga. Kalahating babae. Sir, ito na po. Yes. Lina po. Lina. Opo, Lina Chanson po. Alam mo, Pampanga, pang hindi ka malito. Broker. Jimmy po, Jimmy. Jimmy po. Ako na engineer, paano yung... Sir, nakapag meso daw. Tapos wala ako sa Pero as Yung nasa far as lobby your ng lahat. concerned, hindi ko ganun din. Develop na yung nakababa. Hindi nila ipapangalan yun kung hindi siyang legal ano yun, legal organization. Yes po. Sa inyo na po yan, Santa Rita. Anong highway? No, hindi po. Ano Yung po notice siya natin sa na sa 1909. Oo. Sa ngayon, kung wala pa tayong plan, gawin natin yung sabi ng may dati. Punta lang tayo kay dati. Chris, sabi din na. Atin. Sabi din na. Sabi din na. Ito ka tete. Eh na, pwede. Kali pang drone. Kayo apin. Chat ng kayan. Ako ba ulit tayo? Sa chicks rin. Para tandaan eh. Aginit eh. Drone eh. Kaya rin yung Park lagi yun. Wala yung libo Ang ba? ano ito nga pulot na kingkayan? Wala yung libo ko. Ba? Happy din. Happy niya? Itong picture. Happy niya? Kagalas na? Bulang yun eh. Bulang mo, minalas mo, minalang yun. Ganun na po yung ano nila. 1, 5, 2, 5, 2. Kay bot, mga namin mga password dyan. Tagal mo lang binili. Naka-fingerprint tsaka password dyan pa mo. Ano ba yun? Chris! Yung bago password niya. Parang ayaw ko sa dami. Chupa mo yung SIM na eh. At yung SIM na. Tingnan SIM. Ayun ka eh. Ito lang sa phone.
time ng pandemic, napaubos nila. Mas madali mo business. Ano ba yun? Hindi ko alam kung magkano. Ako hindi sure nung yapin yan. Malamang liwa. Tansya ko liwa. Itong darala na kanyan yapin ito. Bali kaya yan ito. Ali, itong... Medyo ko, men. Ali, kurang yan nung liwa. Ayos na naman. Kaya ka namin kapapali. Ano? Kapapali, ang miss ko nito. Ito din mga alcohol. Sir, may nano ka, luna yung beses in charge dapat ngayon para pagpati nga po na parang Apak di pa yung mabang ko. kaya baka naman pinag-charge mo na yung ano Ay, bigay bigay mo. Yung alpag niya ba tabi eh. Niya, tanami natin para Pero mamandarya pa? Sulit dito? Inano ko? Ay, itang hindi na alpag to. Wow, umaga, itang minuna ko sa cellphone. Kaya ba nila yung ganito? May mga nangyari. Sino ba itong nakiyayan? Tanong na ako sa phone, may mga nangyari. Tama ko sa lahat. O ito, bisa niya may ratakman mo kang to. Ay, ali, kaya rin pala. Dito, ito makabang kasulatan. Ang ginamit ko ako rin. Sapa, ito sapa. Sa sapa, o. Sabi naman tayo Okay po, ba? hindi po. Sandali kami Wag, tama ko ba yung One five per square. One five per square. Tanang nga ako yung Subdivision mo siya? Kahit No, ma'am. bukas. Hindi po. Actually po, Kaya kasi natin dati kanina po eh. ito. Lulog pinong siya. Hindi po, bali, 1.5 per Burong. square. Ay, maganda yun. Yes po. Ito din. Kailangan na ba akong Kailangan ko ba permit? Bali, 45 yan. Alam ko ba permit? Punta na kayo. Bali, lalim mo ng tanong. Kailangan. Ngayon, lalim mo na kalog mo. Sa lahat. Pero sa kanya, subdivide ko na lang yun. Malaki lang ano. Magdala ka laro. Okay, ba't tabi sa samal natin Perez? Na? Tabi sa samal ng Perez? Oo. Maling mo rin yun. Wala na pa maglokwang. Oo. Hindi po ano to. Bakit na? Lupa. Di sa kaya ka nang mag-invest. Actually po kasi dati. Magpasulapon naman mo rin. Biyasa. Oo, sinabi ko ba yung problema mo pa kayong operator mo, kayong mag-process. Yung Process pag-process. mo. Process mo. Wala Tapos po, pera. Wala naman makita mo. Pasado. Sinabi ko kayo, i-explain, magkano lang ang, ganito ang engineer ko, magkano lang ang asal. Yung engineer kasi ako, may kaya yung pre-pa, yung pandemic ako. May kasi ko yung ano, Tanong tayo. yung second hand. Sali, ha? Panayan na mag-pandemic kasi ba? Pero yung housing, housing ba Pinunong ba yung injection sa yan? Pero So, kung sabi, tingnan pandemic. Yung halimbawa, pang farmland, farmland, Opo, warehouse. Pero yung lalaki ko dito, kasi tingnan yung kaya, mas yun. Itong bakante na yun. Kasi 299,000 eh. Tapos letters, pangaman mo na 28 hectares. Oo, alas sa akin to. Wala naman mo, alas ka rin. Sumamit, lagyan na rin pera. Ay, ito sir, maano po siya, malaki po yung katabing daan po ito. Wala na eh. Tsaka yung sa diet sir, kasi Wala na pagka ano po, eh. yung mga truck po kasi doon bawal eh. Makalog Bawal po. po yung mga truck. Opo, sa diet. Kailangan mo itong kaya. Passes. ITD. ITD, sasaludo na ba ba kayo? Ba't yung pepalomit? Loob damo. Ilagay niya. Pakalagay niya. Ari siguro eh. May beses sa akin doon eh. Patalong na rin. Pakalagay niya. Tayo na salo. Alay ka eh. Magpwesto ka. Ilawa ka JCB ka. Iba kayo ng pulong-bulo. Makasaklo na yung ano ito. Wapit. Bayad na ako sa kanya. Okay pa ta, singitan mo na lang. At GCB ka mo. Singitan mo na lang. Nakaya mo na ito. At ito naman, ay, kailangan pa lang. Ayan po. Ito
niya, boss. Ganun, Igagamit Shot ng mo dede. Oo, Makatulong na dapat yan kung tayo tayo. Buwan, eto malino. May mga ano po dati na Kitang kita Mayroon ka, sa malapit yan, mayroon kami binibenta dyan. Ay, maya. Ay. Ito naman. Ito naman tayo, mga Sir, ito kapatid. po, binibenta namin to. Betak ng kilo, ilang sala. Gata pa, gata Ay, pa. sige lagay ko. Ay naman tete. Saan yung pakaliman? Itong Wawa. bayo kalong Itang masahe ko lang kay. Itang alasig na. Pangalang signal. 3001 yata ito. O 30... Ay, taluma. Itang Oh, lumay ka. 3001. Provincial, ano, Ay, ito po yung... kahit eh. Yan yung sinasabi niyo. Kasi dito, itong Apo, ito po yung area to. So, dito po yung ginagawa nila. sipin na nitong datong Itang may kakawin. Oh, sir, ito po. Ang alwa ito, mga binakod na niya ang tugin yung mga wali dati makakalog ka. Yan. Yan, yung chance mo yung orin dito, itong kapalit. Ganyan balik. Sa kulay. Wali, ito alam. Itong gasolina. Ito, sir, ito po yung... Yung highway. Ito ka mismo, kaya siguro ka. Yung gasolina, itong kabilan. Oo, ito, masala Ito yan. masala. Ito, masala yan. Oo, ito, masala na ito. Oo, nakain, banda ako po papunta sa Burumbolo kanina. Teka, Lapieta, papunta sa Burumbolo. Highway. Hindi ko magawa ka. Basta matulong mo na yun. Kasi pagpapapag natin, doon na yung sinasabi na Yung nga lang, pagpubulot. ayusin tayo natin yung ay yung Nakuha mo na itong buong kaba. kung hindi rin naman natin pupusitan ng type lane. Kaya mo na alam itong lakieta po yung bulong dalan. Kung talagang balak mo Kung maglagay nakakatang dito sa mga dito. Yung kaya, Lapieta, mga Hindi lang palaman yan. magagamit natin yung ano. Ito yung portion na Kanyang kaya. Makakaya dahil. Center line yan. Oo. Turo ko lang sa Katapat na bulot siguro. Pero Pagkalaman. tansya ko yung matagal niya sa lahat. Oo, medyo malamang sa dito. yun nga sa pinapagin ko sila. Kasi pala ay steel niya kanina yan eh. Walang rin sila. Apat yan sa lahat. papunta dito sa mga lugar dito. Ano po, Ayun hindi mo, ko no? sa side. Kasi Ito sila po, po. Kasi sa loading approval isa. niyan, no? Bakit laguan yung laguman niya kasi kanya? Oro, May balas sa may may balas. pasulapang tabo Walo? Kim Babo, ito ang pinakababo na Kung walo yung sila po, yata ganda. kadwa. Kitang babo, na kining libutan. Kitang Ay, ba't tingin-tingin nila ako sa gatang aliwan? Karatan siya ako ng anong mga regular na. Kasi yung sir, diretso po yun. Yun na po kay yung bita ko, kulay. kitang kay Kailangan kasi kitang para lalong. ma-establish lahat yun. Lalong kitang I-establish mo muna yung buo mga pito siguro, pito mga halos mga tayo. Walang tingin-tingin na kasi rin ang alwa eh. Ano, yung laguman niya mga kasi na nakapang problema ka. Mga first hectare is 15,000. Yun sa succeeding hectare. Obligado kayo na mababa ka sa lahat. Kaso ilinesto na yung mga ginaya ka sa akin dito. Oo, Pumili ko na. sa lahat. Kaya nga, hindi nangyari yan. Tatlo. Iya ko doon din duda ko yan itong bukas. Kaya mo kung bakit. Sabi? Papayakan ng hektarya. Oh. Nagdali na ako mga kanya pang kulong eh. Papayakan ng hektarya. Nakakagagay. Nagrelo kami. 25 hectares kayong bagat. Oo. 20 hectares lang. Di, medyo malapit-lapit na yata ang 25 na. Tabi yung next sector niya. 20 yata. Wow. O di okay lang. Lumaya naman ang tawid. Sagli yan. Kagara-biro rin yung next kaya rin. 25 hectares. Ito ang lele agad. Itong kitang banda mga kababo. 40 hectares. So, pa. Hindi ako nag-schedule Puta sa ako kanya. mula sa 25 Okay hectares. lang sa'yo kasi pagka kanya ng engineer, pataka Ewan kasi kung ano yun. Grabe ang ipods ka dito. Ah. Yung galamos ko sa matas pa dito. Yes, ma'am. Ilang po ka sa? Ikaw yung Relo? oh,
Sa kapigil din namin yung Ito nga tingin ko. Hindi yan tayo mayari. Oo, Ano ka ganito? masaka signal ka rin dyan, sir. Ano ka niya? May memory na yun. May gamit niya. Kaya, So yun yun talaga. rolling yun, tapos pakanyan yung dalon. So, nung maglagay ka cell side kayo, blind side dito ka itong pakanyan yung dalon. So talaga yun yun pang atin yung signal eh. Basta Mga tig-cellular signal. cellular signal. Ito yung kailangan mo. Alam problema. Wala kang problema. Ano yung mga problema ka talaga kasi Sige, ma. Alam talaga signal. Ano nga yung Baneso? Maneso pala. O ba, natiting ka sa amin din, kaya pang kami Sir John. Sige. Ang JNOG Road. Wa. Oh, Bin, ito ba yun ang Sir? Ayaw na, hindi ko pa ayaw, hindi ko pa ayaw na matanggal. Kasi hindi ko pa Sabi mo kayo. Dua. ayaw. Makalala rin mo. Hindi kasi Ano ako ko, ano ko ng ayaw. Siyempre, ang ballpen mo. Ballpen mo. Lapis. Ano ba yung hindi ko Ayun ka mo eh. Kasi kaya eh, hindi naman yung natok yung pelis Sa, ano, kumbaga na itong sa table ni boss. pangamuting kasi warm ang warm. Kasi ang dapat niya ba? Pwede naman daw may white ka? Hindi pero kung lupa. Siguro. Hindi tinatamad na sila. Mga lugan beses Apa yung order? mga lugan beses ba? Puta pa yung order. Para kung saan Hindi tawa-tawa nila. Sa 5 meters lang. Ano ka niya? Ito metong sa 25, metong yan luting. Kay but kiray mo po. Siguro mga 12 corners siya, apat na legit. Alin nila yung dagat kasi. So ito nila yung dagat, yung mga muna. Ito na ang pilat ang game. Sabi mo, ginawa na may pwede. O meron pa mga problema na kasi ela mag-jive-jive din tayo koreksyonan. Bakit? Siyempre, kanya-kanyang Kanya-kanyang reference. yung kaya sa akin, itong portion na susukaran na ito, boundary na yung Bagak Maribeles. Ah. So yung boundary na yung Bagak Maribeles, ito yung versus ka rin yung... Ako na prove na La... 627, that's 627 dito. Pa-triangle yung makabang dito na versus dito. Na, sabi versus. Kumbaga, Walang kapya. kaya, municipal government of Bagak versus. Ano, slap siya. Maka-overlap. Overlap yan. Na nung hindi mo may kasama. Tama yan. Na Pilan yung kaya. Pilan yung Yeah, kasi pero yung distance na. yung kilometro. Kilometro yan. Ang kilometro itong kaba ng... Pati na lang political boundary. Ali ang political boundary pati ka lote. Kasi atin yung lote king Bagak. Ay ba't ngayon nag-apply lang yung mga rebelis. Sabi lang ninakadeta, sabi lang dito lang. Kaya hanap na magulo ka. Kasi nung i-apply na yung mga rebelis, Pero naman ta positioning na. Uning kang balin mo, kang kaya mo ang problema na kasi kay kadastro na yung mga rebelis, in-apply din. Kasi luto kay kadastro, baka hindi. Okay, ba't ngayon kay Bagak naman, iba naman dito. Siyempre, halayan mo kang project ka rin. Pero at yung makalog, yung mga updated din records ko. Ngayon, may pagpatong ko rin yung lote. 1,000 Ano Friday game, ano Friday kapila. Double title. Yung mga nito magulo ka rin. Kaya ba't nung ating mamani ba itong sapat na rebelis? Aparte yung itong technical isurvey mo yung mani ba itong mga rebelis? Reference sa mga mani ba itong mga reference? Wah, ikaw, sigurado. Problema ito. Maragulya po na ng sabihin na may hindi pala mo. Wala. 11 meters sila. Kailangan yung magkaya. Oo, pero ano rin, kapag narelo ka rin. Ano yung sabi ko, bagak yung lotita mo ako. I-reference tayo, hindi na malapit tayo bagak. Pero kung gusto mo mag-reference kung mag-reference, kasi bagak kadastri lang kasi pareho eh. Pero kaya mag-reference kung mag-reference. Kaya ba't din naman din tayo, darlada yata ang daan. Nag-reference na mag-reference. Kung ngayon ikaw namangan lang 11 meters,
Ilang problema? 12 meters. 11. Ano yan? Tulungan yan. O siyempre, aliwain yung reference mo yan. May iba ito pang ma-reveals. Ano mo na? O sige, nandito ako kay engineer. Pwede tayo magkita. Ano ko kami pa sir, baka pa ako. BC engineer. Gamit ako lang ito. Ikaw na lang. Mas malakas ka dun eh. Ikaw na mag-abot. Ikaw na mag-abot sa kanya. Tapos mag-release yung lang bigay natin sa kay Russell. Ay, wala ka naman sinabi eh. Di abutan natin ngayon, magkita tayo. Ikaw ang mag-abot, wag ako. Magkano bibigay ko? Hindi, kasi paano ko siya sa bibigay? Iaabot yun, ang daming tao. Hindi, iaabot ko na lang yung envelope ko ngayon. Hindi ako dito kay Jill na envelope. Magkano bibigay ko kay Russell? Pabot ko sa asawa mo. Pinapirmahan na, may pirma na ng nanay ko. O sige, sige. O iabot ko na lang sa kanya. Magkano yung ano? Magkano yung bigay ko kay Russell? Wala kang kilalang ano sir? Michael. Tsaka yung notaryo, nagastos mo, magkano? May ano ba? May Oo. dahil siyang mga gadgets. Puro kami pagkain. 935. May kopya na tayo. So, ibig sabihin, may kopya na tayo. Kapag niya yung original, tingin ko. O sige, so magkano utang ko sa'yo? Bigyan na lang, bigyan ng tanong 1.5 na. 2013 yung nasa operation. Tapos ang yung tanong doon kay Russell, hindi ko kabisado kasi magkano dapat bigay sa kanya. Napaka-process na natin yan. Ano? Sige, papasama na lang ako sa asawa ko para alam niya na ano. Kung sa umaga nakasis mo. O sige, nandito na ako eh. Para mga Hindi, tanong ko si Russell ba nandun? Mamaya wala. Ako lang, nakuha ko yung dokumento. Oh. Kaya pang bayad na lang siya, may panggastos. Kukuha na rin ako ng mga tax Dito eh. Ay, di ba nila, magkakasama na lang ako sa mister mo. Para sigurado. Sabi ko, may ginagawang kalsada. Dito. Oo, sige. Nakita ko nga yung pinicturean ko. Sige, ginagawang kalsada. Thank you, bye. Ano ko, kayo mo na, ano oras ka lang dito? Iba pa yun. Dito, kaya ano? Sabi ng banda. Kasi ito sir yung ginagawa mo. Ito yung existing tank na yun. Okay. Nandito Ito, yun. Ito yung existing tank. Nandito yung ginagawa para. Oo, malapit ka lang ba dito kay ano? Dito. Yun, diretso yun. Ito kasi bakulor sa yun. Sus, Mariose, kasi San Fernando ka pala. Ay, sus, nakakaya naman sa'yo. Oo nga. Sige. Okay. Kung nandito ka na kayo din sa tumawag ka, ha? Kasi nai-store mo ito sa amin. Yun naman. Hindi, okay na sinusukatan na niya. Oo, nabisaan na kanina. Hindi pa siya kasi may decree eh. Kaya lang na-identify yung property. Tapos mabilis ang papalit yung tax deck sa ano. Hindi ba alam? 18,000 lang pala yung kailangan. Oo nga. Pero sa kanya kasi ito sir. Oo. Sa kanya kasi ito, yung title na lo. Tsaka ito, parang ito sa kanya. Ano na lang. Yes sir. Ano pa yan sir? Kumbaga hindi pa ganun ka-accurate hanggang. Hindi na point to point. Hindi pa yan eksakto yan. Makikita natin. Kanina, nasingit yung mga 3.2 hectares pa lang. Kasi ito estimated yan. Iniikot namin yung buong. Yung mga nasukat kami ron, tinatry namin Ay, kung
pagmamatch dito sa reference namin din. Nakaganda ng tuta yung aso yun. Ay, nakaganda ng tuta yung aso. Nakaganda ng tuta yung anak ko. Libre naman yan sa siguro. Pinapanotaryo na lang niya, Jamie. Yan pa yung layo dito, pero may layo po. Di ba kapag-anak mo nga yan? Kaya nga tingin ko nga, yan na yun eh. Yan sila na yung mga tenants ng panahon na yun. Pero tama yung sinabi mo, hindi lalagay ni sa pangalan ng tatay ko yan. Kung hindi lumalabas ng tatay ko ang ano, Pinalabas yun yun. pinalabas ng tatay ko na ano, siya yung ano. Eh, kasi nga naman, naiisip niya sila maglalabas ng pera kasi hindi mapapangalan sa kanila. Diba? Alfredo Santos, layo. Diba yun? Ang Alfredo, wala. Ang naguhula ko. Ito kasi Dio kasi doon. Fredo lang. Alfredo lang ba? Wala kayo. Wilfredo. Wala naman ka. Yelo kasi dapat black nila ganyan. Hindi sir, hindi makikita. Ito, mas clear itong pula. Bakit itong pula? Ito, mas malaki. Ito ba? Extra tapos namin. Meron ko rin. Parehas namin. Huwag mo na ako, hindi mo kasi lang. Sige. Silipin ko na nga. Kasi dyan na kayo at mga lalaki yung mga Oo nga, ihina ako eh. baka ako eh. Pagpupo ako doon sa sasakyan, nakatulog ako. Palagi na lang. Ang init kasi. Galing. Kita nila lahat. Ano na pala uso ngayon? Ang sanay. Alam din na siguro. Alam din na yun. Alam Next siya. seminar. Ito. Ihina ako. Ilang pa kayo sa mga tambos? Ano? Baka katalangan eh. Ang buhok? Buhok? Ha? Buhok? Tapos, Tambos yun. okay na yun yung detail na. Kita-kita ako. Anong sabi ni Gideon? Napatuwa yun na. Oo, kaya... Santornan. Magkano daw rin itong matas ko? 70. Kung ano, 70 lang din. Yun na yung alam niya. Ito post-it sa 500, 600 lang. Kasi may ano ko yung Gideon. Na matindi na yung resource siya. Hindi lang dito na magalit. Pag-positive. Hindi lang engineer. No? Dito pag-43. Noong 2004 pa sir. Yan, pag-43. Pero ngayon siguro Marami na. nakakapag-produce niya yung mga 300 a year. Ganun. Kunti pa rin ano, ikukumpara mo sa mga engineer, architect. Yung civil, 120,000 kaya Ang dami ano. kami total namin siguro nasa 11,000 pa. Double na yun. Tapos mga 2,000 to 3,000 doon yung mga patay na. Saan nagkikinig kayo? Bagsak yung mga kami. Yes, okay. Di ka pulito. Ay, mukhang nagaganda. Binibigtoria. Balik na kayo sa inyo. Ano yun? Una ko na yung post-it as sa video na yung Itang file mo, i-review ko eh. Yung kanya makaka. Kaya naman sa desina. Ano ba pinatong siya? Ito post yung itambi. Hindi masagot ko. Kaya naman po ba alam mo kailangan ko lang bakit?
Hindi na, hindi makasit yun. Hindi dali. Nato ako ng bagal. Sige, isend ko lang sa inyo. Sorry na. Pupunta ba tayo doon? Hindi, yahatid na lang daw niya dito. Ngayon? Pinanotaro niyo lang. Tapos ano gagawin? Nadali natin to sa BIR. Ay, katadami. Diretso ko na lang natin sa pinunta. Tatawagan ko siya. Babalik tayo dyan, tapos babalik na naman tayo. Hindi, kung baka sasadyain pa. Pag hindi ka balik na din. Hindi na raw siya baga, maabot na lang. Hindi, kung busy siya, di ka na lang. Hindi, pero yung baga. Oo, Ito sa lugar na lang. Sir, sandali lang po sir. Hello? Okay lang mo marireach ko ba? Hello? Tawag dito. Hindi, baka kasi kung gusto mo salubungin pa kita. Paano sa kita sasalubungin? Nandito ako sa San Fernando. Nakunta ko dyan sa main downtown. Nasa ba LTO San Fernando? Sige, titignan ko nandito ako sa San Fernando. Diretsuin ko itong San Fernando, di ba? Dito sa mismo San Fernando. Hindi, ibig sabihin nandito ako sa San Fernando. Dito sa may... Ano ba lugar to, boss? Palet. Basta dito sa San Fernando. Yung, Palet, palabas ng San Fernando. dito sa may... tama? Ha? Nasa city. Nasa dulo O dire-diretso lang, di ba? Sa ilalim ng tulay. Oo. Saan ang lugar pa to? Anong street yan? Anong street yan? SM San Fernando. Hindi yan yung... SM San Fernando, yung malaki? Yung sa Kapitolyo, di ba? Iba yung Kapitolyo eh, di ba? Sa Mega World mismo. Traffic nga kasi doon eh. Traffic doon sa pagtawid ko eh, di ba? Kaya hanapin ko na si Mega World McDo, tama ba? O, sige, sige. Parating na ako. Sige, sige. O, sige, sige. Okay. O, sige, alas 3 na. Sige. Sige, sige, sige. Okay, okay. Sige, thank you.
Sino? Bago? Init na ba sa labas? Parang hindi ko pa nasisend sa akin. Messenger na. Wala pa. Pinabibigyan mo sa akin ng 2,000 si Russell. Niya. May use envelope ba kayo dito? Pwede mo hingin ng envelope, use envelope na. Hindi, meron ako sa konsep. Meron ka? Hello po, ma'am. Napasan po. Wala kahit Wala, kahit ano lang, envelope lang may paglalagyan na. May akabutan lang ako sa biyay sa ay, gamit na. Okay na. Kailangan bago. Gusto naman po ng mga pinapasa din po namin na ganun. Gano'n. Hindi, ito okay lang. Lagyan natin ito. Palit okay lang po. Saka yung letter envelope lang. Altos na. Ay, kinapuno ko lang. Wala ko ng goma, Jamie. Kaya si Matastos na. Si Susan. Alis na kami ng engineer. Sabi mo, tapusin mo na ako ng engineer. Wala nang gamitin. Hindi ako ng pera. Meron ng nasir. Hindi, dapat puntahan natin. Kailangan mga resibo ng mga ano, bukak pa naman ng ano. Ang makausap eh.
Busy kita eh. Busy. Tawag dito. Ano kayang chances ito para makatitulo na? Sigurado naman may way para mapatiger siya. Ngayon, kung dadalhin tayo sa abogado mo, sa totoo lang hindi ako familiar kasi dun sa Sa petition na dun gagawin. sa mga process na gagawin nila eh. Hindi ko kasi pag mga ganyan, yung katulad ng isang kliyente namin, hindi na namin siya sakop eh. Sila na ng abogado. Sila ng abogado. Okay lang yun para at least meron. Pero meron. Yung isa lumabas natin sa pero dapat talaga yung kukunin natin ang abogado dun sa next. Hindi, yung sa inyo na Sa main, magkano? Magkano yung kasi pinapackage ng loob. pinapackage nyo, di ba? Magkano? May malala pa akong abogado man, pero kayo Magkano mo mali pagkagano? Hindi, gagawa lang muna ng dokumento yung abogado. Petition. Sila yung package na yun, nandito pa si Tito. Ganun. Sila na pa. O, sa taas meron. Saan? Yung abogado. Meron. Meron. Sino-repair na lang. Pero ikaw normally, sino yung abogado kausap mo na Iba-iba ma'am. Yan mga sa taas, makakilala rin namin yan. Kaya naman nila. Yung alam mo ng yung naglakad na sila. Yung naglakad kasi sa amin, Na may napalabas na. sa taas kasi mga dispute. Mga dispute. Yung isang namang nagpalabas ng ganyang title, doon naman yan sa taga-Mexico. Medyo mataas lang naman. Usually, ganyan mga bracket yung pagkano. Mga magkano. Pag may idea lang. May idea lang. Siguro, makaka-accepted sila, ayun, 50 agad. Tapos, Pang-processing ka. oo, may mga lupa-lupa. Depende din sa lupa rin. Yung kasing nilalakad namin is ginawang subdivision. So, Hindi, iba yun. Siyempre. Depende sa laki siguro. Ito hindi naman ganun kalaki personal. Yung value na kasi ng lupa. Yung value kasi tinitignan. Value. Mura lang naman. Ganun ka ma. Pag ganito ko siyempre, pag sinabi, tayo. Hindi naman. Nakita mo mura lang eh. Iba rin. Ayaw ko lang mapunta sa iyo. Tsaka ayaw ko. Siyempre nanay ko 88 na. Tapos sinabot ko yung tatay ko na mag-amnesty kami. Importante yan na ongoing na kayo sa transfer. Kaya wala Tuloy-tuloy na yan. Oo. Kahit naman tax debt siya, kayo naman na nakaposition at saka secure niya na. Tsaka alam naman nasa paligid na ano. Pero yung dam natin, kailan natin malalaman? Next week. Ikaw na lang bahala doon. Next week, isasabihan ko si Ate Lina na magpa-schedule. Schedule siya. Ikaw na nakakausap doon. Hindi na ako sasali doon kasi mas ikaw ang nakakaintindi na ipapaliwanag sa kanya. Ito lang kasi hindi ako yung isa lang yung dating kausap ko, kaso wala na siya. Yung ibang mga tao kasi hindi ko alam kung talagang kakampi ba o hindi. Yun nga lang, ano? Pagkaharap mo si Tenant, Oo. sila ron, kakampi nila. Pag umarap si landowner, iba yung sitwasyon, kakampi naman nila si landowner, sabi ko, hindi ko kausap ko mga ganun. Pero verify mo na lang. Hindi, yun sa case naman natin, hindi Wala naman naman issue ng between, wala naman landowner tayo tsaka issue ng tenant. owner dahil tsaka ang patay na yung tawag dito, kung may lumalabas na landlord tenancy lang, doon yun lang ang verify. Ako Oo. yung discarte ko dyan, pagpunta ron, request ako agad, certificate Wala of non-tenancy. Yun. Pag na-issue nila yun, wala nang question. Sige, ayun na lang. Sige. Sabihin mo na Shortcut lang. na lang natin. Mag-base na lang. Wala problema. Yun na lang, hindi na natin yan para... Kaya nila yan, pero pabayaan mo na siya. Kaya niya. Hindi, tinatanong ko lang naman kung yung hindi niya eh. Certificate of non-tenancy. Oo, ayun na lang. Para dun sa kapuan. Ako, nandiyan na si Susan. Hello, Susan. At si Susan. Papunta na dyan. Sige. Oo. Sige. Sino mo susi? Oo nga eh. Sige. Oo. Okay. Ayan, Susan. Iniwan mo. Pati date mo. Grabe ka. Sige. Sige na. Okay. Okay po. Yung mga requirements na kailangan
kasali natin, ano na. Ayusin ko lang. Telecho. Ayun, okay. Yung ano. Sir! Hindi ko po. Yan na kayo, sir. Sir, ay, Kuya Noy. Kuya, patingin ako nung sa Santa Ines kanina. Pinag-vlog ko sa'yo. Meron pa na palang kopya rin kay portion yan picturean. Saan ba tingilari? Paano kung maka-plant kami bukid? Kasi sa tingay tayo. Maka-plant kami bukid. Itang kain na parang napasa na yata. Ito yung tinira. Ito. Wah, bala mo ini eh. Ulo? Oo. Pinasa ko kayo kain. Makaliglay ka kaya yung right of way yan. Ito yung tinira. Nandito. Wala, wala. Ito ba? Ayun ba yan? Maka-perpetual right of way. Yun o. Itang May yellow setup. Oo. hindi ko na kompleto na. Kaya nakuntay lang rin. Ating mo rin alang record. Yan. File base na. Ating pa mo rin minsan. Pero kung kadastro ko, kompleto na kaming record yun. Kasi kung region 3 mo. Oo. Kasi takal mga plano ngayon eh. Every month. Pila rin siya sa builder. Mga 1,000 lang na food plan per guy. Ba't ko kasi nandun eh. Ano ka rin po? Kayong tao. Kaping atso na yung balay eh. Pari ining Kerry. Sabi ng sinukot yan. Kahit pero may pasukat na rin dati. Ano yun, kami sumahan, sige gusto ka dyan. Lulog niya ang metong kaya ang kasalita. Siyempre, yung burila, nung sakaling ma-resurvey itang kaya, nung sosobra yan, bayaran niya kasi ito. Kaysa magdasak pa. Oo. Yung portion na yun. Ngayon kitang binyarong ko ito. Baka di kaya namin dito. Kaya ni po, yung portion na yun. Mga relocation niya. Tapos siya, 15 yung lagi, kadalasan, sinita. Pwede naman. Kasi kahit kasama, siyempre, kung pinreso ko yung kaskato rin, sabi Hindi naman na posto kung 15% yun, kaya nagagay sa akin, pwedeng galibong. Ano problema sa dyan? Pagkasulila ko. Oo, ano problema? Token na ako. Pero pwede ka bukas. Bata, sabi ko na. Pinreso ko yung 18 nung nagtatawalit ang bato. Double check na ako sa plotting. Hindi ako sure ha. Santa Ines, o kaya Malapit siya, malapit siya agad ang... baka nandun sa nakakonsolidate na kabangbangan na folder. Ano yung? Yan, ito. Naka-plot to eh. Masarap sa personal. Ha? Eh, po itong kapag sinabi ko pinagay. Sinabi ko na kaya. Mas tingin pa rin tayo. Complete reference. Yung wala tangking bataan, dito ang mga problema ang baga. Tatanong mo rin ka. Ay ko. Mapilan mo, mamili kami mo kayong bataan kasi Complicated na. ito kasi medyo problematic. Ito pinbalik-balikan na yun eh. Masampun kasi kain, hindi ay. Pero itong kinain dito pa nito. Ilan may pare nga ko nila, Arnel Capitulo. Arnel Capitulo. Ganyan ka, no? Boss ni Joel. Wow. Chenso. Kaya Joel. Alam, Joel, bilas na yung kapatid. Kami harapan ng isipin ng band magpitik. Magpitik. Minsan, mamasyal lang yun nga eh. Joel eh. Minsan, ating kami siktan. Gawin mo niya ini engineer. Isabihin na niya, ito na eh. Kaya ako, graduate na o
Isang balas ko yung ba't 35 years ng balas. Kaya yan. Kala. Oo. Sa Longga po? Kaya iba. Iba mismo. Yung provincial office. Yung provincial accountant ka ng dati. Malapit ka. Kaya kung memos ni kaya yung provincial office. Wala ka sa ating sentro mo eh. Hindi Senro, Joel, kumpara kinumulog po. Mati ka ko sa kinumulog po, pwede din ko sa Ibaran dyan. Yung Deliosa, yung Senro ka. Imarifre, yung Penro. Lalo yung Imarifre. Pag-ipan dyan, lahat sa wala itong isang balis din. Kailangan ko Imarifre, may harap para sa laban na diyak. Pwede kaya yung presyo mga 70. Talaga yun. Kasi nung sasakto ko. Sige, akong bahala sa'yo. Basta na ano man yung maging kahit ang may tama naman pa po rin, syempre. Kasi itang sukat mo yan kung mas liyan kung guys na kaya kung naman bakit sa depende na. Gawin kayo mo yung galing niya. Para kasi hindi ko lang po dito eh. May nakita ka. Ang buhay ito eh. Hindi ko lang maalala ko. Saan ginagawa? Pwede ko rin ako sa ngayon, hindi na. Gawin ko rin yung skill eh. Pwede ko. Yeah, okay, siguro ka. Skill. Relocation niya. At saka para sa ng conflict naman kayo, parang kayo, isyari kayo. Kasi sabihan, nung may kagamit siya, bayaran. Palit ako, halimbawa ay may kagamit ako, siyempre hindi na kasmari, boto. Mabayaran niya yung engineer, kanya na ako po tamagapagay ako. Siyempre, pangalas kita ng barangay kay Sumon na eh. Mas pinaka. Kailangan eh. Alam ka eh. Oo, marap. Kami kasing lang. Pero kung hindi mo yun ang makatiyang ba eh. Kaya meron kang mag-sabi kayo meron na tapos sa table. Hindi ko makakapunta ngayon. Ito lang ni Cleo. O sumama ka kaya ko tayo. Kayo pa mag-i-enter mo naman. Kaya kasi, Mira siya naman mga palaw dyan pa rin yung alikin mo ka eh. Kaya niya, ulit na guys, ulit na yung mag-refer ka tangali yung ating bayan. Kaya eh. Ito ang nangyayari. Kasi kaya kalimante, ulit maraming siyempre makatog, i-DC na din na. Eh, ba't para sa documentation, medyo mag-alaya na ako. Gagawin na ako. Rin nga eh, tarangari, mamako pa naman ang gagawa na tabi. Kung hindi na ako giyawa na, ako maliwang way, kaya ang gana. Ewan ka na. Kasi may pas yung due diligence, malagayan mo na kahit yung documentation. Lang anything kaya approval ka rin kaya. Requirement, hindi ka additional requirement sa may boss Julie. Itang email ad o kung contact number. Ayan o. Siyempre naman ay gana-gana, lalo na rin yung matuwa di ba? Ala na ng email natin, naman ng cellphone din, Android pa eh. Pero yung tulad ka eh, kikimutsin ka eh. Kikimutsin ka kung may intro. Kaya, maski laki. Kahit parang siya ng pinis na, iparin siyo. Yeah. Gabi ka ng pinis na eh. Isa nga palusot mo rin ka rin, good as approved na ito. Pero hanggang kaya ma-lilusot ka yan, ala. Natin ko sa balis din eh. Medyo, Cesar, Ibobe, Tison. Pagdetalya naman, next year.
Iwan rin. Mag-retire na namin ganyan eh. Jury kasi nagkita rin siya. Kadabdi kay March 34 kayo pa rin. 1959 kayo pa rin. Ano yung kagaliwan mo yung kuha tayo na palo daw. Playboy yan ano Playboy din eh. Kaya dito, given nito mo natin ang pera eh. Kaya ako kinakain. Napambiro yun. Kaya masaya yan eh. Wow, pero may tamlayapit ngayon eh. Wala mga tamlay siguro. Wow. Lupa dati, di ba? Oo, ang stress. Hello? Hi, architect. Yes. Kamusta? Which one? Yes, yes. Saan niya, ma'am? Saan particular that? Dali mama, mag-open lang ako. Para lang may idea rin ako din sa... Saan nag-question, ma'am? Saan nag-question? Na-question sa... Oh. Block 31. Page 1 to. Ito block 31. Block, ano ba ito? Ba, malalaki ng lote. 80. Tingin ko nga ba? Kasi meron kayong mga, meron kayong mga PCT ng mga to. Tingnan nyo ma'am yung lot 14, tapos yung lot 16. Nakikita mo sa PCT number niya kung magkatuloy sila o meron na ulit na isang ano eh. Na PCT number. Ngayon, kung sakaling meron isang number na na-skip, yun yung PCT number niya request natin sa RT para malaman kung ano. Yun lang natin i-request sa RT. Makikita natin ngayon kung kanina nakapangalan, kung baka naman kasi nabenta na to before kaya wala na sa records nyo. Makikita natin. Yes, yes. Oo. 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 Kasi sa pagkakaalala ko, anong nakaso dyan, Black? Yung mga pilar kasi namin na yan, hindi lang kasi title yung naging basis namin. Ang naging basis namin dito is yung approved survey plan. At sa approved survey plan, yan yung kinalabasan na block numbers ng mga sa approved survey plan. Kung nakasulat sa block 34, alam hindi nga nakasulat sa block. Approved survey plan. Yes, yes, yes. So, tawag ka lang ma'am pag may mga ganyang queries. Okay? Sige, sige nga. At yun ang mga talagang kaya sa tingulot. Alapan eh. Wala mga ayaw. Kaya natin yung conflict eh.
14 square meters. Sabi nila naman may nasa ko yan. Bayaran. Nung yung may kasa ko, nung naglang mo, hindi ka bayaran. Hindi ka bills. Pero okay pa na ito na. Pero, hindi na kung gano'ng valid din, hindi medyo katingin ko. Kay, tinggal gani. Bibigyan ko na eh. Hindi mo yan. Kaya ba niya? Kaya, ito. Huwag mo tsaka. General Box. Pero, Ano hindi, ito? hindi nakakit mo. Nino yan? Huwag na. Yan yung inyo ka binuna. Ayun, kami sa sigaran din eh. Oh. Yan ang plan. Okay. Sketch plan. Pero yung minunang medyo katingin yung na. Mga tayo ba? Kahit sumang ito, ano yung Naging kulot. Yung sinabog na rin. Paniwanan niya po. Sige po, makapag-schedule kami bukas. Magpa-deploy ko nga po, pero baka mayari ka pa natin. tugig makit. Okay, sige. Wala akong problema. Pagkalit alit na ako. Sige. Makinig kayo matmang. Ano mabiyasa ko naman paliwanag po na kaya. Mabibiyasa ko naman. Aliwa-ilay ng 4 ko yan. Subukan tayo pa. Hello? Yes, ma'am. On hand na sa hawak ko lang. Yes, ma'am. Okay, thank you very much. Hello? Tuna ako. Sige. Thank you. Yan ang employee ka, walang po. Kala kayo, wow, ito mature na lang. 10 years na. Wala kayo bibigyan ni Pastor. Tanging magdalang dahil sila magdalang dito. Pastor. Ngayon kay Pastor Ram. Hindi mo yun. Kaya nga Florida. Ano yung bapa no, kamag-anak ko naman pa sa kami natin na dito.
subdivide na. Kare ko. Ha? Yung gaya, yung Requirement sa lang ng heartbeat. king conversion. Kung ay... Dark clearance. Dark Pero, clearance. 30,000 lang po eh. tapos hindi ko lang kapalote. 1 lot. Basta itang mother title na, 1 lot, 30 lang yun. Nung sa kanila sa... Yun hindi mo nakita. Bayaran nyo rin natin. Ngapit, kinapit. Ating natin tayo ng ganda. Ano po? Ingati? Oo. Ah... Doon sa kami, Kaliwa ako sa madre mo eh. Itang ka na akong makusan ng matrimon ko kanyan eh. Pero 1,000 per lot yan eh. Ay per... Ay, 10. Dati man, hindi ko sana mo 20. Tapos, balo ko tawid 25. Oo. Yun eh, daramdaman ko. Wala mo eh. Kung siguro mas-divide yun, 30 per lot. Kali naman, itang mother title mo. Ay, tama talaga. O kasi... So, kung metong yung may mother title, walang binubuild siya kung subdivide pa ang bahay din. Meron ang lalo, di ba? Nung perfect lang siya, walang binubuild siya. Kaya ang kasali. Siyempre may tao yung mabisa nakalagay. Ano yung nakaharap po na nga? hindi ay mga pasubo sa kanya. At isa, ang point ang getang amnesty, tax amnesty, ang state tax. Gimove yung 2035 na. Oo, may extend. Isipan mo, pagkakaroon mo kayo, pagkakaroon mo kayo, dahil pinagkakaroon ka, debit red. Lagi nakating niya ng taxation ng accounting. Oo. Mumuna kayo din i-apply din ang deduction. Para sa kayo processing. Pagkagaro din ay, papalari ako sa NRT, ang sa Geta Division. Bigla, yung mga kamay natin. Mrs. Pumat, kaya naman eh. Mag-real estate dyan. Iba rin natin, papalari ako sa Division San Marcelino. Pares. Pares, akong San Felipe. Dahil ka na akong kinain na ratio, pangalan, that's a 70, 100. O tatig yung paito ng patakaran. Something lang gawin. Ay, farm lots yun. Matabay ng gawin eh. Gulay, pale. O tatig na pala yung patakaran. Kahit kung housing, yung palang gapan, kaya niya. Maunod ng syudad na. Tayo niya Japan. Kompleto niya naman, tinang SM, Paul Robinsons. Yung SM to for construction. To follow niya. Ano rin ang tao eh, ay best of the day. Sabi ko, kalmang kinakabili yan, nabigla na na. Then yung pati ang balo, yung zero na pisina. Pasok ako si manager. Usan din mag-iba siya. Inanos na natin. At yung hindi dito yung king guy, kubaw. Kubaw? O ating tatanong muna natin na
Campo Pinaldo, malapit ka rin. Tama ka rin? 100 temperature ulit ang bigas ng Trinidad eh. Kaya, apa na ito kayong 26 million eh. Ang seleksyon na dyan. At yun nga, yun yung tuition, dependence. So, yung ako kompleto kung mga betang dahil ang natinang court order, natinang finality, but Supreme Court. Kung matawag na rin, tsaka gagastos ko nga, hindi sa tubo. Kilala mo yung si Sarah Pamintuan eh. Oo, kung saan? Ayan, yung kaya baking, kami ng mga ayusan kayo Nimbatan, 40 hectares sila. Kaya si yung 12 hectares, siya rin 2,500, Talaga? kaya di love sale. Ba? Kaya bang 19 kaya mo, 1941. Ano yung mga bagay lang naman dito kliyente, dito ang Sir! Wah, sir. Wah. Nah. Sorry, sir. Nakita. Wapin pala. Ano? Wala na lang gagawan? Hindi pa din ako lang elevation. Kaso sir, baka bukas na rin. Sige. Okay. Thank you. Kung may bigyan, di ba? Alis yan, eh. Wah. Ining gulo sir. Pagpasensya niyo na mo sir. Voice lang rin siya natin lagi ninyo. Ay, kamusta? Ay, di ba yan? Wala tinawag na ka, natin Ano, mga kaya ko lang din eh. Mga kompromiso ko lang din kaya sa akin ko eh. Mga nyo yung titulo mo? Hindi ba may basahin eh? Bago pa kanya, ibigyan rin ako. Kanya na daw rin titulo, nagkasahin na ni Pedro. At ilang bulan-bulan. Ay, sige. Okay. At mga itong titulo, yan, aking nagbayan na At hindi ako pag-application kita ng kaya. Kung tapos ang kapita na hindi ng isawa ng bulo. Oo. Ito na yung bangko na yun. Sino kayo? Kaya ko wala siguro. Nung na ba na ako kaya ako? Pero doon naman yung tangkay ba siya? Data na ba? Hello? Hello? Oh, hello. Yes. Hello? Hello? Sige sir, schedule tayo bukas. Last levy siguro sir. Finalist na yun. Hello? Tingin ko mga ano yun, mga March. Wala, matagal na kasi yan. Pwede lang 9 o'clock bukas. Oo, sige. Sige tayo pinali ko, boss. Kita nakakya. Sige, wala problema rin. Pwede tayong hanggang 1,000 mo, okay mo, 70 din.
2017. Oo. Sige, wala problema. It's okay. Ready mo na lang yung dokumento, pipirma. Kaya hanggang 16 ba ganito? Hey, hello? Kaya kung office ka Hello? nila. Yung title natin kay Dap, nasa na? Sabi ko Bukas pa. oo kasi po ito Sige, kaya. ulit ko bukas ha. Sinet ko rin kasi nga sa Nueva bukas. Oo. Pa-declare natin sa Lunes. Oh, sige. Okay. Para lang Tapos nabigay ko kami. Kaya bigyan mo rin sorbitin kanina. Oh, sige. Okay. Okay. Okay, sige. Thank you. Hello? What? What's that? Bro. Wow. Alina, base course na ako. Base course na ako. Basta makakover lang yung tosang din. Ito, dagdagan tayo mag-get. Dagdagan tayo mag-get. Dito mo. Hindi. Ginanda na kayo. Pakabit mo lang yung cross mo tapos isabit na niya yung bukas yun. Okay. Kailan kailan din yung joining lunch? Kompleto na kayo. Yung last 4, Kasi ma-upload ko yung last 4. That 3A. Pinitali talaga isang gaya, right of way. Hindi ako din eh. may bonnet ang 46. Ano yung may bawas siya ng 340? Kitang client. May 386 siya dati. Kasi kaya ba makapag-perpetual right of way eh. Pero iwanin din parang talaga maging official road na eh. Paano na naibigtan, sabi ko na gawin na natin 286 yun. Eh 386. Tatawag ko ng Gilsi. Tatawag dyan kang Gilsi. Ano ganyan ba? Muli na ito hanggang 16 na. Ang Gilsi, isa na ako ng sige sir, kasing totoo na yan, baka tayo na, kompleto na kami, ayos na. Hindi lang, dalamin niya mo bukas eh. Kasi hindi pa kita ng hindi na mo, kung matingman ha. Ano naman siguro 1 meter? Parang ko lang naman. Bago tayo ng photos. Kaya kasi gagawa ng bulot eh. Kaya tamo sigurado kung ito ang ginawa ng bulot. Yung kain eh. Kaya naman yung pictures. Pag siya 1 meter, wala mo. Ay, subdivision picture. Depresyo palitanan. Problema kami. Visit ka nga rin guys. Sa nasidro niya, magkamali. Ganun na lang kayo ngayon. Sa 30 na ito sila. Eskwela ito. Covered court. Ala kayo nito by shell site. Lumaya pa yun yung gagawin. Ano pa yun? Wow. Puti na lang ako. Sa nasidro niya. Basta, bukas ko. Bali, dala ko niya bukas eh. Bali ko niya. Pwede ka nga kung 1+1 eh. Isang 15. Mas okay yun. Balik hanggang... No. Sige sir. Basta kayo nang bahala na eh. Kayo nang makasalit eh. Pero maliban niya kanya nito. Bukas sulutan niya. Pwede ka bigay ito. Kaya lang mag-meals yun. Kaya bisa papa. Papaligin kayo. O, yak mo ka lang kayo. So, yung lagyo na ng kliyente ganyan sir.
Anong pangalan ng owner natin, kuya? Saan? Sa Santa Ines? Santa Ines, Santa Ines. Lucia Tolentino. Santa Ines. Lucia Tolentino. Okay. Kunti mang, at least kunti mang mahukang, balo ka din ang Lucia. Ano? Ay, yakin ba yun? Thank you. Thank you. Salamat sir, salamat po. Yung kaya mo, bukas, yung walitang title ng cup, pero paligyan natin pa kasi baka lumis mo yung release. Kung yun na kailangan, kasi minsan, kaya manyawat lang certified true copy. Pero kaysa gumastos ka certified true copy, alto mo niya ako itang original title. So may akit ang original title. Hindi kahit, hindi ka. Huli mo kasi itong release mo yung titulo, wala na lang gagawa ng iba. Mamayan na lang mo automatic yung assessor, the next year, makanta. Wala na kang Gano'n na ako, pakita niyo ito, 300 yan. Pinanong. Tumatang pa-certified true copy. Yan na natin ako. Bali ko siya rin yan. Pero bukas ako kami. Kaya tayo ba, siya na kami bukas na tinigay. Kasi natin i-report niya na rin. Ita kasi kung guys, ito yung pisasabihan ng guy. Ita kasing kaswak dating harap, iya man makalagyo kayo, yung titulo. So wala mo, kita pa mo kayo, yung malampat na ng seli, at iya may process agad. Ita penalty naman naguli eh. Pwede sa pwede na pa. Not unless nagawa tamang kami pa yung kasi. Nung mag-isaya, pero parang may medal na siguro na siya na eh. Tayo makalala tayo kasi. So, ay, possible na yung nagawa tamang pasibahin ni Dobs eh. Kung akit na yung palitan dating bisalwanan, hindi pa kayo tayo, papirma tayo. Kung mabisay, ha? Pero kung wali, kasi itang may initial competition kasi ka rin. Kasi tamang yung kaswak nito. Pero nagkatagal ko, marami kang bicycle ko, nagkaya ng meron dato, marami meron yung titulong ka. Kaso yung problema kasi kita, yung pinanong pagyan. Kasi itang buong time, wala mong portion na nito, beras kita ang kaswak doon. Kasi ito naman king kaswak doon, ang portion ng gano'n lang, beras na yung kang karin. Everybody. Wala sisipin pa rin na ang bilyera ng kilo, mas magulo, 421. Ito pining medyo marirecall kaya kami. Mag-execute pa kasi nga agad document ka rin. Or swapping. Kung nga kumuha, Kaya kasi sinabdivide na nita king gaya eh, kinulot eh, di ba? Sinabi na kinarap, kaya ko eh. Pero ano nga po rin, kaya hindi ko nga sa divide na nga. Ba't ang source ng iluminasyon doon, kapares ka? Isa nga nalagay ng pa. Mabait ang nakalagay pang pares ka rin. Muna na sa ating politika, kung nagkakapilan mo yun. Wala ko nung bigkasun dito, tagas ka, di pa kaya. Kasi kaya politika, alam permanenteng kalukuran. Permanenteng interest. Gusto yan? May alam pa ito eh. Mas samantala mo ganda. Maging pamilyar. Nilalapit ng ni Papa, karelayan natin pa. Ilang digan ng spaghetti, ilang ng klase ng lang, istala supermarket. Yung pero sales. Sila pamilya. Ito yung tanaw, wala yung dito Papa, mula-mula ka. Itag nga, kung ganyan mula, sino pa rin ka rin. Eh, kadang-kadang, sisili pa na negative pa. Pag-depression, hindi sila niya, 15 years ko. Kaya magkabang, mag-prolong, ilang isang ba. At nagkating may kawali na kumpanya. Nila sa itang bapo ko, itang asosyon na, uling man nila butukay na, yung mulay kay marketing. Apa yung asosyon eh, kapital net daw. Kaya mo, nga asosyon ito ba, pake? Ano ba yan eh? Bakit tayo pala yung kwento na yan? Pabili mo na sa iya. Hello? Sir? Oh. Hello? Ano ba tayong kwento ng
kaya, gano'n, kapitan. Dapat yung tatara, ilang isusosyo, ano yung mulinda ka, hindi kakapatadila, yung biasa lang mo yung kinabunto. Nakatatang kinawari, tata, kasi panayang sa tigas ay tabang. Nakataguling supermarket. Yung naisalwa ni Betong, ipagilip na. Siyempre siya yung poncho na ni Betong. Ano kung yun yung masisaling Betong. Ang gagayatang nilay kitang ikonsyar, pipi naray, karena si kilong na dahil, may lusbong naman yan eh. Ilang tangwari, nagkatang kaldera, ang dalaon. Kumusta kayo pa rin kayo? Mamagaling pa yung negosyo na? Rin mo lang. Ikaw rin, Francis. Kapatid ka na? Wah, ang proy-proy. Hindi naman ito eh. Mga kalatila pa ang sarili na eh. Gusto mo lang, yun lang. Itatatar niya mo mga latina na ngayon, kasakay ka doon, may bati. Nilayag yung kareta. Tatagsak yung ngayon. Kapitan Pwede sa dito. Kung natin yung pera, sukulan na yung gobyerno, kung hindi pa makalina yan, tatagatan. O kaya yata nga pwede mo sa revolution na baka nito, ay nasa buhay nga pwede yung balita. Sabi ko parang nagagawin siya doon na rin yung bakit mo kay kontraktor, nung gawa rin matindalan, nung magkano ito bibiyara mo siya, yan ka rin question mo. O hindi. Kasi yung mga budget naman ito nagkakarelate eh. Wow, kaya yun ka rin. Nung namin natang kontraktor, mag-wife na dyan, yung kapag pinilyon yung dininandang sa kontraktor. Pinantala rin niya ating kapatid, ating magulang. Wala parang ito pa kanina rin ako, parang mo wala ka na. Uy, kating ang pera, yung talagang pargas siya. O temo, dyan siya din kaya kang... O siya din, anak mo ganyan din ako. Emo na lang kalaban. Kasi patila, kakawalan niya naman eh. Ang buong barangay eh. Kontraktor, hindi na rin ba ito? Kaya kami nila, una ka pa yan. Ako yung siya mo yung kastan nila, at yung takigan si Carlo. Tama na, pwede mo siya siya. Patura kaya, pare, pag talagang 20, partial. Pare kung siya kaputay na, pero gusto niya bata na ba? Nakapunong negosyo mo, kinagap mo, mo di mo kaswelo. Akin mo karela nila, tinarno pero may panakit ang karela, kaya ka, huwag nga yung demo. Kaya muna sa kaya. Hindi parang nga, nangyatagulad yung presi. Eh, kaya eh. Sensado yan kasi. Sayang mukit eh. Ano, talaga yung eh. May kaya. Eh, tapi, wala pa yan. May one time yan mo ata. Eh, mamaganyang yung mga pagparaw kay Kapiso. Kaya pinapalitan eh. Nga maligay. Mama nga. Ako yung Japan siya, gusto na mo kayong gagagat na. Sa sigarilyo na yun, may alato. Wah, sinadi siya. Manong pula niya pag may mangarati ah. Mangarati yan? Oo. Ba, may na ako. May na ako. Ano pa nga, saan mo kayong gari? Yung buday. May tong itak na yapat eh. Namukaras na ako na tele yan. May siya betika pera. Pero may padilla, may gulay siya yung magpapandu yung tira na nga ako. May pulong eh, ikaw makulong ka ko. Sabi ko yung buri ko, may kapag magpagkwento ka na ako. Bali lahat pa kain eh, partial eh. Kasi lahat ng karelang kaya eh. Sulat pa ka, lahat ng original dito, Chireko, ano pa na hindi, pero filmado na. Gawa ka mong aparte dito sa ganyan pa rin. Kasi yung totoo na yan, komplikado yan kasi eh. Kuringin pa yung 100 dito sa eh. Kasi from itang original memisali, wala itang buong gabon kasi binigap sa nakakari Vice Mayor. Kuring mo sana, itang original memisali, ang portion na nitang papaswap ka, idiretso na lang dito sa ito. Kuringin ba yun, para ita na daw ito, ibabayaran biyaya. Possible na ba ita, bayaran tayong dokumento, papirma tayo ulit? Oo, madali naman. Makanta na yung gawang ka mo. Kasi total may kasundo na laking kaya, swapping eh. Manibay na eh, tamo ka rin na naman eh. Pero ito pisaluan na rin ba, isa din eh. Kaya din. Kaya. Kasi,
Sa device kaya ang mabis na para sa atin. O sige, punta na tayo. Pasyalan na niya, may explain kaya kayo. Explain kaya kayo, tapos once and for all, balo ko itang proseso. Ngayon kasi na kaya i-bullet computer, balo ko maging matas siya, maging kaya yung process na, kakanya niya, magbalik-balik tamo eh. Pero itong Vice, opo, Vice yung sing engineer, yung sa transfer natin. Opo, kailan po kaya pwedeng mamit kayo para ma-explain po yung mga dokumento, boss? Ito po, boss, para makausap niyo, kung para malinaw daw yan. Hello guys. Yes, may mga part lang kasing medyo komplikado dun sa ginagawa nating transfer, no? So, possible ba sir makapag-set ng meeting para mas klaro na pag-usapan sa atin? Bukas na. Okay, sige. May commitment ko ka sir. Okay naman next week sir, kung ano yung free time next week. Next week sir, Monday, Tuesday. Okay, sige po. Bye. Salamat. Hello? Wow, sorry ah. Ganda nakakasabi na din. Para ipag-out na bukas. 14. 4 hectares ka ba mga may nga masubo tamo yung presyo tamo. O si ba penta kasi namin presyo. 4 mo, 14 niya pala. Ali sige. Pero definitely, yung 4 hectares, malawag na siya. Sige. Okay, hindi mo kasabi. Okay? So next week, sabi ko Monday or Tuesday. Uwi natin bukas na eh. Oo. Bakit natin balong report kaya? At least, Kasi pagi na kami kay Kung Stan, kung anong balita na. Pili pa pala ba yun yung siyempre, kaya nang balong rate ang senaryo na rate ang meto, muling meto niya pa dito. So, si Pam Kapanira, 106 to 421, kaya. kaya kasi, pwede tayo hindi nung nangyari, base ka rin tatalantang dokumento. At ang titulo na yung tabi sa bananda, malagyo kang kay, kang vice, kang kay. Ang dato, di ba? Ngayon itanggap mo na ita kaya, di ka transfer ka nila, binaita na yung buong tax. Mag-execute tayo ng leadership, dalata na naman kitang kaswap ba? Hindi doble kaya... Ano yung kagulo may nga siya nagtindang talaga, pinasakikik. Ako rin pas. For example, ako yung memisal eh. Basta kitang dinala na tilapia ito. Kaya itang tilapia mo, ipamisal ay swap making so. Okay, kaya pa dala itang 90 kaya ka, apulo kaya ka, total, kaya Ito niya ako, makapiano na yung karat. Kasi itang ito, tapos pamisali mo na naman ka rin, hindi tumubo na ka na naman, may paggasos siya pa. Saka ilang ka rin gagasos, di ba? Ilan na, di ba? Wala kanya pinanay pa ka ng BLE, tinabagar ko ang tender pa daw ng kurang BLE. Mas mapagasos siya, ito yung iwasan tamo. Kung willing naman mag-sign, na ng kasabi daw. Ako para tagatang pisamanan talaga mo na eh. Ito naman, kung talagang alata mong choice at bayaran tayo penalty, ibigay tayo tanggay. Kung tanya mo, na kung masya apa yan na domayor eh, pagkakwaga na kaya doon eh, sipang pisika mo eh. Pero, pagkita mo, babayaran din tabi nga po, wala ka na tayo. Pero mag-ready ko din, sumigit kami mag-ready ko. Para kung ano naman yung maging final ka rin, at tintahan mo pwede pressure na. Para kota mo, ali. Saka, buri ko rin kasi, ito, mikit kaming vice. Kapakita mo, tintahan na nga process. Kumulgay, kapakita mo. Salitan niya yun. Kaya bumuha ka na ako, hindi ka nakita niya yan. Makita na, hindi meron kong karakatay problema na. Yung bago bintang Irene Hernandez, ng meeting. Wow, pinanap ito. Tanay na namin, pigil ang takal. Ano? Pigil ang dato. Yan. Kaya
Manuran titulo, pinroses yun na, tinan 4 years, 5 years sir, kumibalik. Wah, paano may mango dia? Ingat na ina. Uy, itong magabagado. Wah, ewan ko pagkabugado ka na rin. Wala mo makapamipiyit dyan. Magabagado yun pa. Wah, ang gana na kaya gagayanin ng korso na. May kaya pa mas kaya mo eh na. Hindi na magpapipiya sa inyo. Kaya kung may balot, mga trading friends ka eh. Trading friend yung Facebook eh. Facebook. Ayun yan lang. Putay gana, uli. Dati yan tatalagang yung kapitan. May masakit yan. May proseso yun. Imbis na may kanay hindi niya primero. Mas ang nanging kain ng kapitan. Pero pa yasas niya ka rin pa. Gusto man yung laka. Hanggang mas ang tingin pala. O siyempre, paskit din. Maganda dito TCT. Anak po, tapi balik niya. Timbalin ng Carlo, mga malagay 5 milyon. Kung galo yan, mawaling gusto. Yung nobiro makakanain niya, swimming pool, nung maraming sagot. Nagtanggap niya swimming pool na. Yung swimming pool, mama, may kakakaya po square meter. May palit na. Makanya lang may kapansin yung kinatalang transfer. Kota kay, anak lang ba? 3 years na, 4 years, lalo pa. Yung tumugyan pa ng mancho yan. Yung tumugyan ng mancho yan. Ado, parang ko, bayan natin, pero mukha yung mancho. Sima, pebete niya parang mukha yung mancho. Parang may mancho, ha? Tingnan na lang Mr. Gojo. Teta magigabong kaya tanang ipakulon. Representative ng Joe Marta. Yung mancho, api dito. Okay, alaga mong 80,000 pengwel yun eh. I-mayor dako, i-mayor bali, ako po ikaw yung agad, i-mayor ang natin, minimum kami. Mateyan, bengi. Sisibig para sa ocho. Kinya na rin kaya. May kapatid, hindi po na, mamausin na. Tama ka ng abogado. Gagagaya. Eh, kay Pandi man, kinya siya. Kaya rin pala kung mananang milyon-milyon. Eh, ito naman. Ha? Wah, pare, ay si engineer. Ating keng nagatek, lele sa buman ba? Karatang paruli. Ating kaya taking konsepto. Ating kaya San Antonio. Ano yung problema? Yung pera na gamit, dapat. Nakarantang akong bulan. At walang bulan, lalo po. Ang may problema ito. Aray alwa, nakakumanagalan. Yung malabas sa liga, total na, no, pera. Eman mo, may deposito or na, wala. Basta, ating kumakatagal. Siyempre, kaya hindi na yun. Hindi makabipin lang ang data. Ang yapin ng data itong akay ito. Pakit ang ratag ng kapitan. Monday, basta na napupuntang kaya. May kanang Monday ka, karang magmukha ko. Order ng tulong ng kapitan may gawa na. Ikinambay, siyempre. Ang garatag ng may hagda, tutugi na lang naman. O kasi may dalala ka ngayon, may karanglikwa. Titingin mo 500, 300. Dito ka na ng titulo, ano na. Makabiti lang yung proseso, siyempre, yung lingyan makakaya ka rin, makakaya yung transaksyon. No kaya na niya nagpapilis na. Wow. Kasi may kasalanan na ngayon, naman liability na. Nailagay na na eh, Natalie. Ay, kung lang yan, malupag na bugat ito. Amat pamitias. Nung lang na personal ito din, ha? Pupukak yan. Kaya kilala ito. Ano yung kilala? Ay, kalati. Ayaw, wala mo. Malami ay sisigara. Kung napaglaw kami, ha? Ganda ng naman ko yung bali, paglaw kami, wala pupukak ka na. Ito, maganda yung bali nga eh. Isesya eh. Kaya nung mukha yung matsuri. Ano ba naman, wala yung tituro, wala yung medyo eh. Sakto, itang kagitan na tiya. Umagay pa rin na. Kurang dito na matanda. Inan niya niya mo. Parang ano, makalimutan. Makalimutan ako nga. Parang may kumpera ka na ako. Pangako na yung pinimbulan na ng parso. Hindi yung parso. Uy, ano kayo Marine? Magkaigay din yun. Umamay pa mo kayo. Mga tama. Kasi yun. Alas 4 na. Sakto-sakto yung merienda. Ano kayo Marine? Palo ko naman. Nandito pa lalabas sari. Kaya hindi mo kaya rayo sir kaya itabigat din na lakad. Bigay din na lakad eh. Ano ba naman tabay? Saan sabi na yung kaya? Disposable? Asep. Disposable. Alam ko nga salihin eh. Yung pagkain, Robinson. Sali na kayo no. Kayo nung manuwasan kanya din. Butet, Ano naman kayo yung matapos? Oo. Ikaw ba naman, maglako ka pang makulang pirate. Oo. Andun po. Tabi. Ako na. Emay? Sir. Kasi Rox naman itong kaap natin na to. Medyo mahal itong kaap na to eh. Kailangan natin
Wala kayong kaya disposable. Sino na yung bayaran? Ang tapin-tapin niya. O dyan, buwan kasi bisita syempre. Ay, punta na kang aliwang kagyan. Ay na. Ano kali kung kaya? Tapos, soft drinks. Kukunin na ito. Ay, sinabi ay. Kasi, yung pang yung kaya. At alumay ka. Ito mo kayo, no? Ito mo kayo. Ano na eh. Lasap na lasap. Ito mo kayo pa yun. Duman niya tayo na rin. Palamay lang si boss. Paalala boss. Palamay. Duman niya. Colored po sir, okay lang po. Ha? Colored po. Tapos yung original, ilagay natin siya sa folder na puti. Kasi na-turn over natin yan. Wala. Hindi mo! Ano Meron naman pinapano si, meron naman na si Pomelo Quezon, Pagdara. Ganda. Para makita, no? Ayun, Ganda, Figueroa. Bago ito Sir! Sir! Tara! Alin ka sa aling papers ni? Hindi yung original, ilagay natin siya sa white folder. Turn over na siya. Ay, nako. Tapos yung sarap ng sisi. Yan! Yung pa rin. Sige. Tama. Saka. Okay na rin. Kasi masarap kasama sa Kailangan bawal rin kung kaya, malama rin na eh. Wow! Uy! Ano nakilan mo sa akin? I-safety mo na kaya, tapos tuloy nagawa mo ngayon. Tapos kumahan na ako. Basta nasa office. Kaya ba yung office? Tatanong ako Dito lang tayo boss, plastic boss. Sila mawala ko. Hindi may bilang may... Mundo. Oo. Tulong ko yung mundo. Isa lang wala katanwa ko bracket eh. What's that? Sabi na. Tingnan mo yung sumete ba ako? Pero ngayon may address na. Ano yun? Oo. Lalo yung nidalo kung mukha niya may bakla niya pala. Tulong kayo. Ihalo mo muna ano. Wala yung mga sos. Halo-halo lang. Kamayin mo na sir. Ikaw muna. Demonstrate. Hindi man traffic kanina. Skyway at ano na po sir. Bakit? Pagkawa mo Skyway, nandun na kayo halos eh. Yes sir. Mag-u-turn start na. Hindi na to, hindi ka na. Medyo mahal lang Skyway. Kung hindi ka man madalas dumadaan, okay lang. Ano man dalang? Pero kung everyday ko, kung naalala ko rin, kabayat na, Diyos ko. 120. Wow. Wapin. Tayo pa ito, 490. Bibita siya pa tayong eh, tol king. NLEX, di ba? Kung hindi na akong lalabas, okay mo. Kinuha nila yung masasarap eh, oh. Ito ka. Breakfast lang yan. Lahat yan masarap. Lahat yan masarap. Kaya mas masarap ako kuya.
ka muli magparbol kayo gobyerno. Gano'n. Ganda. Yung stage 3, ay nagparbol. Eh? Stage 3. Awan na naman talaga. Eh, iparog ka. Teka yung gobyerno. Si pa nag 25 years, kaya samantalang eh kami naman kaya matong 70. Ibuli-bula ng dara ng kulog na rin yung deporas. Hindi kalawa na mo saya talabang ang ganibig ko. Ang ganibig ko ba yan? Ha? Kaya na, makanya, no? Kaya naman po, bypass ko, kung makapalito. Yan, may bunang ikaw ang bisang gawag din eh. Kasi dahil na eh. Kaya rin ito hanggang Lucena eh. Kaya espresan niya Lucena, kaya rin eh. Ang Lucena, kaya niya kanila ito. Pabibol na eh, kaya niya alam Hindi na lang kung binigyan ng puta nito na lang ang bypass. Sabi kung ganyan, mo ka rin. Sa Pablo, ano? Ating kanda ko ka rin? Kanyang kapuangan ko. Kaya ko minunang ni Gomre, San Pablo. Paano ka rin? Itang developer ka rin, itang Santo Niño. Kanya yung may gawin. Di ka Eh, ganaganang kaya ka rin, eh, ganaganang subdivision at hindi kang every barangay. O, tiglawa. Kasi hanggang kaya ka na, tikman mo, yung nanas ng Labanog. Pablo, di ba? Karong San Pablo. Wala ko na natikman. Ikaw, Kuya Red, ha? Yung part naman eh. Party after party na naman yung naisip mo niyan eh. Ang problema mo pa rin. Plano na. Oo. Nakalang siya Kaya naman na lahat ng ano doon. Hanggang ko siya, kapitan. Tamay lang yung gaging lake. Try ginawa, ay Tama niyan. Kaya ang mismong lake na ka rin. Nagkakami kaya, nag-reporter, may congressman niya kami, isora ng polis eh. Sige manigad, gano'n niya naman. Uwa, unang isora ng congressman niya eh. Yung nga kumupuri, kapitan ko, siya puta na na-addict ko yung puta. Pag tulang-tulang yung balay, siya niya pala gagawin, baka takbong na ulas. Kakanyan lang, ay puta na tayo. Oo. Uwa, edi, iberding ka Ano pa ka ako. sir? Mountain Saan tingin ka sa tapa na sa akin na ito ba? Sir, Mountain View. Awas lang. Hindi ko puri ka rin yung kami gobyerno na rin, gobernador ka na pumili ng puri. Parang may ito katawin, kahit ano yung lang, para naman pa rin. Tama niyan. Kasi wala mo ikaw din kahit kultura na rin Batanggenyo. Kasi pingin kasi Batangas na eh. Oo, ne. Kaya tiya baru dagat yung company, search na kawan. Search warrant ka. Saka normal yung kanilin ka kain eh, papabakbos ng ating lokasyon. Alam na mo naman. Alang election ban ka rin, pakanay dagat. Gusto ating birthday, mga niyan. O kasal, bang bang bang. Birthday ka tuwarang ko. At sure, syempre. Eric yun. May sure siya mga rin. Bigtawan ka, tsaka kanyang by chick o 60. Inahawas ko. Sabi na ko, kwitis ako. Kasi timamak mo. Alik ka nga na. Anong kwitis nga. Katuwa ko rin pala mo, kaya naman po siya diyan naman. Ang kaluburan sa anak. May nagkakuha na siya sa butuan, pati pinagigil. Siguro, hindi sibukan ang pinagigil. O, may ganyo naman magtarambot ka ng polasok. Yaman lang rin. Wah, tsaka parang may walong hektarya, manualas. Kanyang datang orin tawa niya, gigil, ay maglit na, nakil sa babae, na pumapalo. Ayun niyang makulubog nila bes, at magdalagang konsupir. Reto, nakakang inuman. Pero gulo-gulo, ang ray patutura ko sana muli na kabukasan. Ang higit na baril. Nya pala napay pa sa lugitis, tani dararay pagberde 70, ray 40 na magdararang ba? May nga pa uli na bisita ko. Ay, wala pa kialaman. Tagi congressman may katuwangan ko. Kanila ko. May maglari eh. Oo. Ito talida naman. Eh, kung siya magpahing balungan, paano mo yung isipan ko rin? Ang tuloy ng rengar ko. Ang ligong na baka. Huwag po talida na. Sipan mo niya. Pala rin si Kaso na sa salwag kong gagawin. Hindi na pansinan din. Tutumba rin yung gagamitan doon. 45. Sa amin dito dahil sa Savior, pag bago taon, nung pantang 80s, late early 90s, yan, marami kasi mga ano dyan, retired general, mga sandalo, pag yun, nakarating na baril talaga eh. Ay, dana nga ako. Sa mga pasto pambayan ba naman kasi sa sabero na yung kaya, ng bayan ba naman ka na ng 45. Kakayan doon gatil yun, ang papali na lang. Ay,
magbakasyon bahay ba nung pumabay ba mo? Sa dere ka naman kung baba, may parang ano yung sa kanan mo. Buko ito, marami na, komprasan. Magdalay timbay tayo meron boss, parang sila pa ng 45 na. Liwas na boss, alam ka tuputan ko. Eh, tara, igastos sa kuning katuwag bilang ko paswel ba doon tali bakit mo? Alas 3 pa minulilo rin bisita ko bisa ba. Retang binaydang overstay hotel. Ala, wala pa. May reserva eh. Siyempre, yung mga talaga aripan dito. Ay, nako. Alam magkikita kayo. Mariwana, siya po. Maril. Yung bayo nga po kami, kapatid. Karang pagkakisalasan ito. Tama yan, no? Kapatid bayo ko. Kapatid natin, isa rin natin mataan mabalik. Pinagawa na yung usukan datang dakalakan, kampit eh. Pinagawa na kayo, ito, may kapalin bayo. Lili eh, bisa mapaka na gano'n. Tirana, puso. Pandemic 2021, kaya siya Abra, Abra, masira na rin. Nakailibay tayo pinutugyan ako naman kaya taking Mountain Province. Alam na ka na Nakalakang bago ito. Sa likod na na. Kung nakatingin sa likod, hindi ka pala ba? Alam ko na rin, at talaga nagkatuwa ka rin. Mountain Province. Hindi. Pag sa likod tayo ni. Dapat yun na. Pagkakin namin ha. Kaya tismak ba pa rin man ulan. Hindi mo ikaw gano'n ka rin. Hindi mo ano pa rin ikaw gano'n na. GB Florida. Abra. Daw. At ikaw papate, ano mo rin mo, pag siya po niya mo, ay pagkukurangan eh. Hanggang magbisigat ang pate eh. Yan bisa ka rin. Nakalingat ba kung doon ka rin? Kaya ang tawag sa kanila, dirty south. The dirty south. Lang naman. The dirty south, di ba? Parang ano kasi, meron siya, maangas sila, maangas. Sa mga sa mga schoolmate ko, mga ano sa Binil, marami nakatira sa Paranaque yan. Kasi mga siguro mga native province na yan, sa Laguna, Tangas. Pagkakas alam mo naman yung... Kasi ano, maangas. Baril na rin ngayon siya. Abang na rin. Dati 29 mo eh. Kasi na parang maangas talaga. Reng na mesa ko. Amalan na rin po kong pupo. Bisita ko kang makaman ng talbila ko kung gana. Alas 4 pa meron po. Kasi paano ka na matutod? Mag-enjoy na po kung malag ka. Ay napayak po ng bantang alaw. Alas 3 ka na po ito. Anong oras magdala ng balas, boss? At wag timba. Parang datang anak ko. Tama na naman siya ganyan. Meron po po. Magtatalo rin anak ko. Imbis na magsiyalan ng kulog, kilo ko ba rin? Hindi kasi kita tasa na yung mga yun eh. Saka datang na rin pulis eh. Yung barangay, kaya katawag, datang na rin barangay. Magdala kang 30, taray po na sa magaling yung gobernador. Enak ko si Chairman, pero kan po tanda na lang matino. Ay boss, aloy na muna, bisa. Patayon. Ano sinabi na ng Bigo na po, rin manon ng tauso. Hindi ko masali mo rin Cavite. Pisang pwede rin na biti. Hindi masali ni Cavite, liwala tao ka rin. Tawa Cavite, medyo Yung mga Tayo no kasi rin tao ka rin. kaya pala tawag dati, nagdadari ko, tawag sa dirty south, ganyan talaga pala. Gangster! Mga rebulya, mga rebulya. Yung mga Alam mo, galing ang ganyan yan. parang ganyan yung bakit sa ano, sa TV bakit, pero parang yung sila, parang yung California, yung gang-gang, kaya parang mga hari-hari. Di ba may pandemic ba? Tondo at saka Cavite, di ba? Magkalaban yung dalawa nga. Kasi kaya ba? pero ngayon magkana. Yung katawag na lahat, lumpa na. Pero ngayon, doon pa rin. Pero yung disaster na bula, Ang ganda ng dyan, itang baril. At yung pang narita, bibihisan din po yun, yung pang siya. Pag may abang dalawa eh, maganda rin ito. Pero kasi maganda kaya yung mahal. Mga bigla namin. Medyo, Medyo na, medyo hindi na ako masyado matinig sa bridge. Ano na na-start ka rin? Dapat kayo pagtera mo. kasi Ramon Villa Senior, ang dami anak eh. Baka namin yung datang yung pulis. Basta ka na natas na naging pa rin. Ako naman kasi yun eh. May tsura naman kasi nun po eh. Ating metong barangay. May tsura naman kasi siya. Kasi kailan mo pumunta? Kasi bago na, ediyag yung kaya eh. Ediyag yung abot troll eh, nagtao ka rin. May mas madakala pang balin kaysa rin pa rin. Verde na lang nagkatuwang ko kayo June 20. Ah, May pauna ako, may tanda ako kaya yung 17. May Pasko. Sabi ko, may schedule 27. Pero kung may pag-birthday.
Regal man dito na itong babi. Ang maglutong babae ka rin, boss. Manyaman naman magluto eh. Dito niya. Ano yung nga ng babae, lalaki lang na yung ipapanyaw, pero pa rin kasi ang tagal doon eh. Rin magluto lalaki na. Kaya ito ko reto niya si Margon. Pag ako mo tatay ko, busy ko ako, pero kakilala ko na eh. Pitala ko niya sa alma doon. Punta rin tala, ako masalis eh. Eh, mangyari ka rin. Magdala ka ng malay. Ako sa tingnan ba rin dahil, pagkaka ko, napuno at ilang papel. Ala naman taratag, pulisan niya ka Agaan kayo ang bungan. ay, liwas-liwas na. Bala mo, pero, limbawa, mungunan mo, tag-tag-tag-tag-tag-tag-tag-tag-tag. O, kung ganita, tinanamasyon, kaya tag-tag-tag-tag-tag-tag-tag. Manado nga isang damas, mong kalala itong batsa, kahit tinanaman mo ito, kaputang dala, may napauloy na rebisita pa dito. Ito sa banga siya, nandito, sugal talaga, mga sugal, no? Sugarol lang. Sugal, wow. Hanggang, wow! Weteng. Sabo. Ano? Pakan. Kalapate. Karena ka pag negosyo po ka, bulit. Bisa ka rin, kung ano, kung ano yung dalawa, no, mapapalin na. Hindi sa ano yan. Tayo eh, mga game ko pa rin eh. Alam ba naman yan? Nanon ba makabilis ka siya? Ano yung dala pa rin eh? Kaya nga mas may asenso yung ano yun eh. Ay, may senso niya magpalit lang. Kasi dati eh, sisikita rin naman rin negosyante ka rin eh. Kaya mga kalubiyas rin eh. Ano yung pinag-isip mo? Ngayon yung pinag-okay. Hindi rin siya. Kaya tayo na niya eh. Siguro kasi tingin ko ka, muna naman tako ito. Ating talagang mga dyan eh. Yung tatalang tingay. Yung balikan kami, wala, karang mayor na po, abi din rin drug lord. Kaya pa siya ito. Ating meron kita dyan eh, aman sila. Nadunas, meron natin nasita, pusher yan. Kaya pag natin po na ilalim, mag-driving kayo. Kung isa pang kinang mo, yung mismo mayor na, kaya gagamit. drug lord na. Hindi talaga. Si pagmeting maragap banda, halimbawa, Alaminos, kaya ning Alaminos sa pamilya. Ating maragap, boss, ito din gana. Punta kayo, siyempre po tayong interview na ng polis, may kuwaya banda Alaminos. Mukha na ako na, kaya mante nga. Ito din gana, niya pala, kanina yung kuwaya Duterte, simakere, kaya ito yung balik. Pagsalita yung palagi hospital. Ito natin, ha? Oo? Pag-iiran sila kayo na eh. Kaya kasi kaya. Ano ba yan? Yung parang gano'n. Hindi nga kalaban ng Duterte kanita. Kaya niya sumami. Oo, kaya tayo. Maruas. Wow. Basta ano, tama, nakikita kong balitalo. Nagsasaltalo, pinatay yung mic. Brown out. Brown out, no? Wala na gulong na naman. Mga putang ina natin. Ayan. Kikira ka naman kanya. Baka walang yan ka na. Uli nga kung bagya ko, ito ka hindi mysterious pin. Hindi siya nakuha. Ay, siguro. Dito, tayo na ako na ako. Ako anong may arte, nga naman ay mitskino ka rin. Ano ko namin, mitskino ka rin. Yung tagalinis eh. Kung mga naman ko yung bayo ko, hindi kaya naman. Kaya balo mo. Uling medyo lang ko. Balo na lang eh. Medyo lang ko na. Ano naman mami issue? Hindi ako muli kayo kasi English niya, ulit sobra na yung gamit. Mapatindi ka mo, ha? Ay, ikaw rin bukoy ka, babara ka. Kasi nanay ka ako. Uy, ikaw rin bukoy, mabuko. Ulit ka, babata. Napasira na ka ako. Paano mo rin buko? Sabog niya talaga. Oo, pasira na eh. Sumagin. Yan nga kapatay ah. Sinabi niya, kinuha niya siya mo. Ano siya mo banda? Oo, breakfast may bakanin eh. Wow! Yung pagkatakutan rin. Talagang kaya eh. May takutan niya. Nung yan may sundo-sundo niya, tapos masira yan. Si pagpinig ko, ano ba katapitan ng mga ito? Okay, sir. Gangster na eh. Ano ba makarating kang buret? Kasabat mo eh. At lumuli mo, abiking makamadal, Bisaya. Panganya na lang ito ko. Ang kasagay ang ratang mo na alang kaya. Tsaka kaya magbalo mo pa. Ibig sa nag-stop eh. Wah, sisipag eh. Kung dyan may nga puro, makamatayad ba? Ay, ka na rin. Ito pa yung mga, ano na yung kaguli ka rin ang puro libo. Huwag ka rin lang. Kapiling kaya ka rin. Oo, bisa ka mapili mo mo bisa ka kay lima dito. Dahil kung wala na yung puro libo,
Alam mo naman di ba? Sa 27 pesos ka na, hindi ko makadalaw. 54 nga na, matawag ko ito. Kung hindi mo isa dana, pero pang 99, anak ko talaga ako ako eh. Wow. Kinuwenta na yan, ano naman yung biyan ni tao, kinuwenta na ng balas, wala mo, sabi sa tinakaro, ako talaga ako ako. Wapi naman. O pero Yung mga ibo, hindi kakal na nga eh. Pag-uwi, kung wala na, 27 eh. man maruki, bulan ka nga rin mali. Bulan ka rin, bulan. Hello pare. Wah, lino lang yung titulo pare, at yun ay bukas. Ngayon, declare niya ako, tayo nagtabusan. Tingin assessor. Assessor, declare niya aking assessor Monday pare, yun eh. Dito nga dua, kung takay tagkambudo ka nita pare, ongoing na pare, okay mo pare, nung nabawasan na ng ibo, tagay din nga sa wala. Kubaw, marami. O uli, sabi ko, itigura na, kuling, kanaya nga lang ako, kailangan niya, mga patabirin niya na. Mandi pare, mandi bengi at sunor ang titulo. O dahil hanggang may release ng yun, group may declare na pambata po tang kain. Babay na ka namin yan. Aliwa, declare na mandi na sa. Subukan mo yung declare bukas. Ano nga declare na bukas pare? Bukas mo rin panapon at kumbeli. Okay pare na yan. Okay, taksing kambay siya naman yung sunod mo na kanina. Kita nga sa liraki niya sayang. O sige pare na, tamo, yang naus ko. Okay, wala. Nakapag siya mo, tapos ko siya sa salina. Kung tayo na buwan, ma'am, salita mo na, please, ya. Abang ka eh, nakalulog yan eh. Wala, uling ka din naman. Ito na halos mo kahapon may kanina. Yung pista na aking palakuha. Naman stable kasi yan eh. Makuha mo, tutano rin Honorable Marcos, 20 years lang nangyayari. May panahon daw. Ibalik namin eh. May napalit mo na rin. Oo. Yung hindi pa mo rin parang bisa na ito. Pero imagine mo, minsan parang wala silang business na eh. Nung Marcos, Magkano 300? Nasa, yes po ba? Naita. Apa natin? Kunin na ako ya. Wawa. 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 Magkano pa kano? Abiyan mo na ka nakitang bilhin ng hospital. Siya? Ako ko ito. Papabayaran. Hindi siya yung gawa. Kaya yung public, ala naman bayaran. Hindi ganyan. Yakin layan nga pakin yan. Hindi mamasin mo yan. Ito. Mamasin mo. Atsula ka Mario? Siya? Atsula mo sa pwede natin. Mamasin mo yan. Ito kanina. Ngayon, di ba, ganito, huling kandidato ko, o pinamanamig na alimandalan, ako mamayahan ka rin, yung solusyon natin. Bigit lang nga pakit dokumento. Palagay mo yung pilar ng asawa na chumeni lakal ka lang dyan yung computer, kaya system luto yun, yung pinyang active ang pilar ng po na. Mali tayo, Bisayang kayo yan, Bisayang rumakit. Wow. May ka na ako din. Wow. Kurang magkano pa talaga? Wawa nasabi na. Alay nga pagit kanya. Maya pagtepatan na kayo, Ika maling anak, mayapang mitdas yung muminas.
Kung ano yung kaya nila bago parlano, mga kanyang manya. Wala ka naman bayaran. Nanakwatan niya ka rin matara mo silyo. Wah, pintalaga ako. Alaya naman napalatay ng pintalaga ako. Loko, mga narosopan. Ganyan. Kung mag-desya mo, hindi na nako. Hindi naman na kampanya na ako. Wow. No, rin kaya chuka baryo. Karang minuli kaya na siya. Awa ka lang tatakas ka. Chuka simple. Mga potong bagyan mo dito. Sa kanya. Oh. Oh, ini hari ini oke ya sih. Nino ini ngabe na? Awat no kan nabe pe baca ka. Ano kanya? Nino yan. Nino yan. Ay, kaya eh. Oo, pare, para mo naman. Kung tangi ko papatis ka na gana. Siya kan ko. Kuha kasi. Palo ko kayo nagwa. Kabira-bira, kuha na ako. Ichong. Man, Sir. napin siya kay... O, kumusta naman? Kumusta naman din test? May mabasa naman siya. Dok, Baka bukas dadaanan daw. was... Ang alin? Kay niya po. Kaya ka nabalo rin yung sa ating matas. Dadaanan, ibibigay yung secretary certificate tapos Wah, kailangan din ang pagsak niya. Baka nito, kasi tumipas na niya, matas siya. mag-request ka na karela. Ano kayo, ikamari? Mars, patang bisa ka mag-guest kang puta, Green City, mamili ka rin na University Hospital. Ano siyempre, worry at wala rin. Ang kareng eskwela ating public, kareng eskwela ating university, kareng hospital ating public, kareng eskwela ating muna may university, kareng hospital. Ano ka? Papuntan mo na kapamo, papuntan mo na, bisa ka ganyan, may tanang kapital, papuntan mo yan, ninanapos. Kasi gano'n kanya kang... Ano yung ganyan natin? Ibas din na kasi ang kibalo ka rin net. O sige, ate, buti naman isko lang. Ay ka ng... Sige, nung bisa ka pala yan eh. Sige, paano nga chulo? Pagkapit mo nga, nga chulo siya. Thank you, Mars. Okay. Tsaka yung binayad na ito, ang area na mali. Naalaya yung coach niya. Oo. Kung i-open king bangko, hindi man mabilang para subdivided ang pena ng dati. Kasi bangko mag-double check yan. Check lang. Kalau ka naman din may function, eh? May function na Pero kita kung magigisa na. Kakabuli na niles. Tayo naman mag-isip, hindi na rin mga babiga pa. John ang babiga bigay. Taksa? Pero yung tayo sa NFS na rin, may po mark ka rin eh. List na rin ka rin. Wala lang for sale ka rin. Kung di Rockwell. Rockwell? Rockwell 1 eh. Mabisa sigurado yung Lopez na i-gagawin ka. Pero malatihan mo. Malatihan mo.
Sabi ko naman, lulog na yung kag-English. Kaya pa. Long term discipline. Every year pa naman, bakit sa English eh. Itang next generation mo, secure na lang. Hindi ko pa naman ng Sterling Ayala. Ayala Ayala makanya niya eh. After 50 years, kailangan ka eh. Datang kang building king Ayala ka rin. Kaya lang ganyan, hindi kaya. Pura ka po ang English. Borak na kaya. Borak. Parang mura na, si pagbitar ka ni Santia. Toyota niya nga lagi. Kata ko na rin kayo na rin. So ko rin. Mura, kailan rin lang yan. Yung isa ka rin. Anyara rin ito. Aki may hara talaga ng accessories ng galit. Aki may misa na. O inapi naman lumbog. O may nilalumbog. O kita Albera, kahit kanyang Albera kasi apin kaya ala. Yung aking gabit siya. May magabungkit. Kaya dahil natin ito pumuli GMA. Tripuler. Luli Aroy. Triple happy. Alimanya yata yung bago ko tribuler. Alimanya yung butang tribuler, kaya na rin. Pero iwakan ko na. Lito lapi. Linya Pirena. Dapat na yung gabungkit. Ano yung kanapit ko yun? Ano yung gabungkit? Nilunta ka lang gabon. May mamigay gabungkit ni Byron na punta dito. Siyempre. Ilang kita ka gabungkit. Pineda. Apa niya lirang mura. Ako takay. Elatrik ko lang. Inawi ko niya ka rin. Ali kasi kanitang, di ba? Atilapete ka rin King Hacienda. Ay, patay. Yung kumpanya talaga triple L, yung pinag-aasok. Pero atin talagang kumpanya triple L. Pati, wala yung inawi ko ka rin. Napag-consolidate lahat 200 hectares. Pero hindi ay alas ng ganda, hindi may 1,000 hectares ka rin. May bakit na boss. Dati 700, itang pa mag-merge na rin Ayala mo triple L. Yung sa 700, ngayon nagpas 1,000. Ilang magabong ka rin. Nyakin inabig ka rin ka rin. Siyempre naman nangyari lagi ko ng politiko na. Nagkita ka rin ka. Ilito lang, nagkita kayo wala ka mong pora. Anang Gloria yung presidente niya. Wali, nasa isang bulang pora na lapit. Mark, isang bulang. Robbery pora talaga. Kaya yung hometown na robbery. Picture tayo Gloria. Dito nga kasi sisigapin dito natin kay Jimmy. Samasan mo yung balay mo nga. Magpagandang pa pala siya. Masabi balay na may pasabi. Gusto niya siya pa. Hindi capital, hindi mo na-aray na may capital. Siya dyan na presidente niya. Balay mo ala. Samasan mo yung balay mo nga. Ipatulad na pala yung napunta bala na mo. Kasi masabi mo yung balay. Laging issue pa, hindi kayo yung Pampanga Museum, sitting kami ba yun? Dahil ano ang gaya ng narang dutong ka rin. Gawa ng Florentine Mansion na. Kaya hindi ang picture-picture ba rin na kasi itang dutong ka rin. Pwede ba tagyan? Yan mo na yung Paskuhan. Di ba? Kaya pabilis lang. Nagpunta, ba't di gobyerno pa? Pisya siya yatang na? Siya, may issue nga yali eh. Nag-SM. SMDC. Bisa niya, wala yun. Nga man nung kutupuya. Ang nga ng jelly, uling agyo na sa dana. Uling balo na yung na rin. Samasan mo yung balon mo man. Pasama-sa na siya pura, kita bilog na. Samasan na balon. Stemet na rin pasko. Something na rin ba rin na rin? So, yung burol, yung babo. Yung mga alumno ka rin, parang education. Yung tegawa ng Ronduga, pante din. Hanggang nung kwan yung tayo Amerika, marako na rin siya pong balik. Parang hindi. Yung right hand na kanya, kaya naglakad dito lagi. Yung talagang malibala ka rin dyan. Marisa. Yeah. Kasi ganito natin yung papasukan dati. Nilas ko ka rin eh. Kaya sabi niya, yung discarded yun yung babae. Uy, Marisa. Alam dito natin. Balik presidente yan. Wala yung sa tingin lalaki. Yun, maraming asawa. Maraming legitimate child. Wala pa yung mga artista dito sa Pampanga sa legitimate child. Uy, hindi kita itang Miss Universe. Ayaw na kanya. Yung mga kes. Bigyan na gano'n rin. Kasi corny eh. Michelle D, diba? Michelle D. Anak na yung Michelle D. Kasi yan si Ortega,
Yung sa ano yung artista ngayon, parang Si Voltes 5. Anak Wala niya yun, si Voltes 5. Parang ano, oo. Parang meron pala sirang bibili. Oo. Dito sa passion din pala yung sinasa. Wala nang balik. Eh, pa yes. Hindi na ganun din. May asin. Parang ano yun, ano, kasi ano yung, sa kanya ng term na governor district capital, hindi ka pinayos, hindi pinayos. At saka luwa, kasi nung kumakain pinadal siya po, politiko ko, wala tingin marama rin eh. Pinagagawad na rin kahit mabayad. May pinagawad na kanya pa rin mas. Dawin mo rin ka rin sa assistant mo mas kinug na ng pabulan. Meron mo 10,000. May requala lang kayo dito, financial assistance. Scholar, hanyang kang panlino. Maraming pang markapit, hindi ko natin pre-jawa lang mo rin yan. Meron man niya laboratory, hospital bill, ala. Hindi nga may video, kumadino na naman eh. Ano man niya malang panlino, dahil ko kayo ano, kasabak niya ang gamot ng sir. At talaga gusto ni si Drew. Talaga gusto ni si Drew. Pamilya ka. Oo, ilang ka na, family. Hindi paligos, hindi ka kapatid na lalaki na pa. Hindi, Amerika City siya nalagay ko ko, ay makasagit Amerika. Parang sa kalaban doon rin pinadari ka mag-anak. Nakalaga mo siya dito. Yaman niya nilang speaker, siya ni Rebari ko. Hindi ka susandyano man, hindi kasama ka eh. Kung kahit ang makapangilabot ang sosye-sye-da, kuling ginawa. Matititatamdaman may kamusa. Sino Mike ba? Andiyan mag-gobernador na po, tanay na ko. Wala na may gabon. Wala na may gabon. Ay, ba't ang tigas ko saan? Binaligtad yun eh. Ganang karin sinapo yun eh. Ano yung ganang ni Conde kasi puro na pagati. Oo, isang open. Open na kayo din eh. Itang metong linele, respeto nga na, makitayan galon kung di pala. Mga pasok ang dito, kaya kung di kaya public hospital mo. Anak po tayo may kagabi ng yung mga kumpanya. Pwede kita na naman tayo palengke. Magtanay ka nung Lepron. Magpanggalamali pag hindi na kayo puro po ko. Tutoy na pinari na! Dati niya wala kasagpuntan eh, kaya hindi ka babayo. Oh, may gusto-gusto niya siyempre. Apat na bumagal, may kita niya. Siya para matali. Matali na kapitor. Saka sino sa ano. Yung lalo ko po eh. Kaya ko yun, yung lalo ko. Una yung mas kupitang yung hasopan. Kanyang magpapagay ni ka pa rin. Nagtunanay kami ang ginera eh. Oo, basura yan. Ano may basaw. Pero panwari ko rin, bisa. Dahil pagkadir na kayo mo po nung sumampo ko pa. Pinari niya kayo pa. Kapag basta tingin tapos gulo na ng kaya. Wah, adik ka! Adik ka rin! Mali! Binalik niya kayo! Gagawin kayo na, kwento mo yan, tutong kwento eh, parang naman, Manila. Manila! Siguro sinobra niya na mga depresyon yung tao. Ang puta na ikalapit mo, luluntad yun! Oo. Babae. Luluntad yun. Anya kahit tugin nga naman nila lang, ayaw ko tayo, maraming hindi ka anxiety na, isa ng no problema. Ino na kaling neto nga mayor ng Manila. Ang kwento ng parang matutuloy ng mga ano? Magdala-dala, tapos niya kang mga kabiling niya, kaya ka magbabagay, mateka, hindi mo mga daging na level ng pagkain, kasi rana lang. Kung tero na rin, sasabay kang gulting. Kaya mabanto na yung alimento ng bitis. Kaya dalawa ko yung mga lalagyan. Salita ni Ngep, salita ni Mayo. Salita, pulis, Ngep, kinamano ko rin ang baging. Parang naman eh, ang panya ko nung matya. Nung nagyari, mama ko yung kita, baging, hindi pa yan. Aro, nang magugulo ni pare, di ba ni pare? Makahamang puti yan. Kung may pang mag-isa, hindi na. Ay, nga ano, ginilera. Hindi ka nung pare. Magtagalog mo, makipagsalita ako. Eh, pa managalog mo. Kinyana na. Ano yan ka nung makarandam? Ano yung tagal ni malulundag? Iki na yung makapamuti yan. Ano ka nung pare kaya? Diyos ko nga nakamukila niya. Ano? Kiro sa amin ba? Puta ni Dana, hindi pa yan mga yan. Siyempre, tinapulit ka yan. Siyempre, may alarmado ng tao. Pagod ng tali ka mga yan, siyempre. Panyatingan tali, masusura na. Mayor ni papagbabaling mo na. Si pulis, kung nalo na kan, dahil pamilya ng gay, yung bay. Diba? Eh, bisang matras. Ano?
Kauna mo ni Mayor. Ang poingepi, pinaplit sinawa pa babae bisa ka nagatua. Mayor po pulis. Kauna mo ang pamarkang may Bisaya. Pamarkang na mangyari kay tipa. Bakit nga naman yung interview, yung mga investigador? Kiro sana ko po sa matay. Pinaplit. Binatasya ako. Binatasya. Kaya nga na kamo. Nagmangyari nga matrasa na kamo. Kasama sa mga mga yan, masabi, sumuko yung gagawa yan. Wala si Panumeto, sabi pa makanya, meron ka walang tao. Wata ka nung kanari tasarap, hindi ka yan naman. Sabi, mapaganda pinipalipat na. Ha? Yung gaya ko. Kanya ka mudatan yan, yung musik, yung isang Manila, karang Manila. Makanila yung isang kababawan ng katedral. Magsalita niya naman kayo. May pagbisa. Kinagana ano? Binles na Wala! Kinagano! Binulong niya. Sa kwarne ba mo? Kwarne na. Imbestigan na rin kasi mag-attend ko mo ganyan. Ano nga pati pa na? Kinagana mo. Minatras ka nga na kamo. Mayor na nasabi. Ano rin yan? Siyempre, minayko po na. Hindi pwede na mamatay po ako. Ang tinuso ko pala. Tawa na pinapagay ako. Ano nga tutulong ko? Binatras siya. Ano nga mo? Kaya yan. Takot ka palang matay. Bakulod. Yan ba siya? Wala, may tambulan niya. Wala nga na si Simba. Wala yung kota natin turis niya. Mag-turis pa ko siya. Natambas. Nakapupunta. Kilog ng pabunan din mag-tourist kaya naman kaya ulibo na pupunta. Isang kaya mo? Wala man naman niya kaya wala isang kino, maniglo lang pupunta ka. O na nga team pala sa Badyao. Manya ko yung usaw para tinanakuha na. Piksali tayo siyempre. Piksali tayo. Kahit na puta. Manya tayo sao. Talaga na kami panuluna. Libo. O nang manalangin niya yan. Seryoso ka mo. Sisimpa siyempre. Alam niya may nagsisimpa siya. Kakamit ang isang gilyan mo. Kanina na kanuli. May pulis. Manununos siya. May mga tatambana. Kaya sisipon na. Sa ganyan kong panuling na ito. Sa gana naman ano. Ano naman na itang manya ligoso yaw. Kaya niya. Pinanya. Mahalabi. Sasabi niya. Pasal mata ano rin mami. Di na. Hanggang medyo malaki ng gano'n. O nang yung pulis. 300 lang. Eh, pasalamat yan. Kaya pututukin ko pa talaga. Kaya po at meeting law pa. May paglaw pa rin. Paglaw pa rin. Ano na galing ng mga labita? Kaya nung pa rin. Pulis po ito. Pulis na. Sabi niya. Pulis niya. Wala na. Wala na kinigil na na. Siyempre pasalamat yan. Para lumera at inyes mo. Siyempre, manuwala na. Kaya ba dyan? Wala kang sakit. Magtapat naman na naman man yung siya eh. Hindi dahil rin nga din po eh. Bingat niya ako. Tatang gusto lang kay pututuin mo pa dahil. Maghanap po tayo. Tanay po lang parang gagawa. Pinawag na yun eh. Yung isip niya ang patalimay dahil ta. May gigil na Isipan ng sigurita. Itang pulis sa sinin ba, makabaril niya, security there ng kaya, ng politiko. Masalamat niya sa pututukin natin pa, talagang parang pulis pakinig ko yung mimisip ko. O sinabi kita, gunin ako ka na sir eh? Makakahit eh. Hindi na nagtapan na magkarandaratan niya, mga pulis eh. Kaya kita. Mimisip ka pututukin. Kaya pututukin mo pa, talagang pulis ko pakinig ko. Mimisip ka ano ko, hindi maitaro ko dito. Hindi mo pa na din niya, no? Nagsinta pa yan, dyan sa check. Mga insulto ito eh, karapin sila. Kanya na naman ka. Kahit mo ito, right yan. Dapat ito ang salamat kay pututukian. Kaya ito yan, ito po pa talaga. Ano pa talaga yung pulis eh. Yung isip yung pang pulis sa yung kasalyan na yan. Isa nila siguro yung ano kaya. Salamat. Ano kayo tutuloy ko pa talaga.
Bibisip niya pagliwala ng dalan. Wala ng dalan ng pulis. Bibisip mo siguro na pagpagawa ng politiko ng pulis. Baka niya yung pulis na. Ayun po pa dahil ng pulis. Mula mga siguro pa manangat ang mga pero eh. Oo, Hindi na alam na kung ano ito. Ay, magkita magdalan po siya ko. Magdalan tayo. Kaya makabasta. Malam mo kung ako eh. Minsan may nahanapin ka mga basla. Bukas yung makabasta. Oo. Takal. Kaya pala nakal mo rin magtindan eh. Uy, hindi ko tinputo siya ko, tinputo, lalo na sa Domingo. Rin mag-retreat na po pa ng hospital at ang magalibawa yung estudyante ka. Field trip. Wow, recollection. At ang dadayo. Oo. Sabi niya naman eh. Wow. May babae, pero kaya pa muna eh. May tambulan eh. Pero tipuatan ba kung ito? Paano yung quality tipuatan dapat? Kasi nung ngayon nila aralan tayo niya ang kapitolyo. 8,000 na magbigay sa track natin ako. Kaya siya. First class yung Sige. 5,000 5,000 na ako. Ha? Magkano lang ako na rin yung gaya? Kapitulo pa rin. 5,000. Paano 400? 5,000 times may manakita niya mong kaya. 5,000 yung magbigay, manakita niya 400. Ilan walo ba kita niyo? Oo. Ang pagsisigan yan, yung taga-kanda ko. Siyempre, Kandabo. Dapat yung laray yan, padalag na Kandabo. Kandabo ko, sir? Kanina. Yung sa Kobya. Oo, kanina. Sa Kobya kasi, kanina lumayan. Oo. Bawal ko kung ganito ba sir? Siguro. Ano ba niya? Kaya sa Cristo. Aso ko sa Kalaki ka wala na parehas. Oo. Parang yung deterrence. Ang kapitan ng deterrence. Ay, kung kumain doon. Ali, kainin na ako malatong yun eh. Pero kung tumera ko eh. Oo, yan ko. May gara eh. Makasaya na kayo. Ibig siguro, pero May something yun yung ako. Lilipat na pang mayroong munisipyo ka na sa museo. Dalan sa masya? No, ano nun? Tambay dalan? Parang tapos ay pinahingat tayo. Wala ko yung divisoryado pag niya sa museng yun eh. Kasi tambay mo dami buklat daw. Ano ka rin ka na, style na ni Angeles. Ni Angeles, dati ganyan ka ba nila, ano nagagawang traffic? Wow. Pagkaya ka rin, kaya pagiging Marky. Marky, wow. Yan naman yung Marky. Dati niyang portrait Robert Blue. Hindi nakamaling ka po ka. Oo, pala mo. Ayala na lang. Ayala na ngayon eh. Kasama ng mayor ba dito, puro ka trace yung loading mo kaya. Pinagabutan ba rin ako, bakit? Naging marketplace. O marketplace mo, mukha tayo ng asawa na eh. Magkailang puro police. Nakita sir, na-divert ko talaga yung lahat kanita. Tanda ko, iwan, tanda ba swap yun? 144 square kilometer yata yun. Ang kakanda, tayo, ano yung ilagay yung isa ng tanda? Mga nagbuklaray kayo, mga nagbuklaray yung unit yan. Dati kasi, naka-plastic lang eh, na kung milon pakwan eh. Oo. Wala makaniting kaya na. Ano ngayon eh, medyo makaya. Pero may bumuling kaya na. Kaling hito kanita, hito, tilapia. Officially, hindi buro ka rin man. Maputing taglaw ka rin. Kahit di man din ka nakaputi. Oo. Banyahan mo rin tayo. Maputi. Maputi. Nakasanting taglaw ka, maputi. At yung kayong kabaryo, 4 na may ilang magbayad. 4 na. Ay namamangan ng karineta eh. Ay namamangan. Hanggang minumundan mo nila. Oo. Ay gana-gana nila. Kasi dyan na ka rin. Ang bawa, may paglanila hanggang butol pa ko na nila. Yan naman po, pag kimatin, namamangan na kasi mali. Opo, ating kaya ka rin. Kabaryo nila, gusto kong sinabi ng ilang mga gano'n, galangin na ibatan. Kabaryo, ano kaya ito? Balitak. Ating kaya mamang karimete. Hindi kayo pa nila, hindi kayo karimete. 15 years na, ano pa mga puto kayo bataya na. Una yung, yan, nakasabi ng Kandabo, may Marcel na Kandabo, makabike na, ratang mahal na rin bike. Kasi itong kandalo ni Maratang, taratang para ito ko rin mga ganyan. Nakas ka kareta? Carbon. Carbon, o? Carbon fiber. Big bike lang rin. Carbon fiber na. Wow, may bike na rin. Okay, matay ka nga siya, kalbunan ng mag-bike.
Tanay-tanay niya sigara susi. Sekarang pilihan dong bulik. Wah, bulik. Tsaka naging isang sibuyas. Wah. Magbuk. Wah. Naman cuma kira netitintaran teh. Tanya na makabaik na ako. Kaya bisa kita tinggal tinggalin gua. Lalu kami ada pameran putar darakan ngomong sa tingmeng. Karena bang kabalitan na nagkamamangan. Ngayon, ibipita ko. Siyempre, manong kulang. Nga, tingnan ng gawin mo. Yan ang doso. Pasalila ko. Karena yung dalaman lang yung mamangan. Itang balami, yung mga ganyan yung nara, ating mga. Kaya ano ba nakasa ebera? Basta sunod kaya batin na, kabalitan na mamangan. Wala yung yung hapag pagkunin ka rin kabali, kita ka mag-anak mo. Kaya mga ganyan mo, may mga sakal ko. Uy, totoo. Ito, naku, mitakit ang damang bihay kami. Hindi na kami kapag mo din yan. Hindi ka mo kapag samantalang yung neta, pintalang ka, neta yan. Uli ka mo rin may sira ka rin sinabi. Kaya pa pala, kanya mo daw may naparo. Ang namaring tagilo. Paano nga, may sira. Ano? Nakuta, may sira ko. Kanya ako. Paano nga, 10 years po. Hindi siya naman yung neta. Karas ka luwa rin, makapay ka naman pala, siyempre. Alang-alang mo, alam-alang daw, alang-alang mo rin na naman. Sigat ang basta kabalitan lagi kami, naman pinaman mama. Ito kuha na. Loko, may titinta lang bigla kailangan. Wala ka loko, kailangan lagi. Kaya makaburat, kailangan mo na, malaman na. Pero hindi ka namin. Tingin ko naka-prepare na lang. Si Bukdo ka rin. Nagluto lang, 10 years na yung bete. Na pa may una yung bisikleta na ka. Kaya mo na yung neta makipalo ka rin lang. Ayaw. Malang rin nakapat, kaya bakit pa nga. Kaya na mong pilitan. Pagdala mong Jollibee, bakit mga yung karas ka rin? Ikit-bulig ka. Ano ka nakabuling ngayon? Kaya tatsyo na naman ka. Ayan na ano. Nakabulig ka pong ito. Ako si puto ni kakang mama ka na. Pag ibata na ang sarili na. Yaman paano may namama ka? O di pinta ng dakar niya, tayo niya ka lang. Naku, tutuwa na. Hindi ka na ka na. Tingnan doon mo rin ito. Kanyaman ka rin ito. Ating kalong-pulong mo stress. Oo, masasa. Ako kanyaman na yun. Kanyaman ka naman talaga. Kasi pipilit ko, naman din. Ay, loko, kaya may puminta ka na. May sira ko, malamig ko ka dapat tingin. Nag-fight pa naman, may talagang gutom yan. Nag-fight na naman. Wala naman nga. Naked naman yaman. Kabalitan lang yung mamangan, tapos kagmengal na. Naliwain pa mga dahil, mayaman na talaga. Maputing tagiraw. Kasi, pinidigan na nila mga karimete. Una yung bisikleta na niya, tapit na nagdaan. Ang lahat nila, abak, hindi na sila. Siyempre, mapagal ka ba? Hindi na sila ng pangako yung tagal mga karimete. Kasi karanggan nga ng dosan kung kailan naman. Hindi pa niya, manigwento. Sige, bukas ka. Salamat eh. Ano sa boss ka? Wow. Thank you. Dapat dapat na yung kuya pa susi eh. Laging gulay, kaya mo naman yung gulay. Stepping on the leg. Dapat talaga hindi pa makain sa kanal pa rin. Borges ne tirake. Oo. Nang siya pa master. Wala pa sila Arvin? Patang ikip na niya kanya ni kaya mo, lalaot na eh. Patang ikip na yung, lalaot na yung kanya. Oo. Yan si Ari. Sino yan? Yan, Conchel Purong.
Barangay Councilor ng San Isidro. San Isidro kami? San Isidro ba? Bacolod. Medyo nakadikit lang ang gaya kay Mayor Dato eh. Dilaw na to. Ay, Manchester na kaya biming inuman doon eh. Ay, Ay, mayari. ay, tuknang. Mayari na ako. Sigurado. Nakadya kaya eh. Nakadya bakal. Oo, nakadya bakal. Ubusan eh. Oo, tayo naman nga. Oo. Chris, iuwi yan. Ay, si Ricay, may pagsara namang Alfred? Kaya kang kain. Ay ba? Dahil sir. Bukas mo tayo. Check kaya kung beres na-transfer. Yogurtan niya. Yogurtan niya mo. Problema kasi, pa-cancel mo yung final mortgage. Pa-cancel mo yung makano-take na share. Pag ako mo lang dito, ako balik mo ka na sa dito.